Lord. Palakpakan po muna natin mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? At hindi pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda at ang ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Magandang gabi po sa mga beloved children, sa buong beloved Almeda family, maging sa ating mga beloved elders natin pong kapiling, sa mga beloved pastoral worker, amen, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboynier, at sa kanila pong beloved daughter, beloved Ate Vinier, at sa ating pong mga minamahal mga bisita, amen, ating mga minamahal mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating pong lahat na narito, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ngayon po ay araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship at tayo pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli, mga minamahal, amen, tayo po ay binigyan ng dakilang pribileyo, pagkakataon ng ating dakilang Diyos na ating po siyang patuloy na mapapurihan, mapasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen? Dito po mga minamahal, sa aklat po ng mga awit, kamanatay 92, talatay 1 hanggang 2, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga pagpuri sa iyong pangalan o kataas-taasan upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Aklat po ng unang Tesalonica, kabanatay 5, talata ay 18, sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Nais ng ating dakilang Diyos, tayo po'y maging mapasalamatin, mga minamahal. Amen? Sapagkat ito po ay kalooban ng ating dakilang Diyos. Ito po ay utos ng Diyos sa bawat isa sa atin. Amen? Na tayo po ay patuloy na magpasalamat sa Kanya, mga minamahal. Amen? Bakit mga minamahal? Amen? Sapagkat mga minamahal, ano ang ating maigaganti sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal? Amen? Na tayo mga minamahal sa dinami-dami ng tao sa buong mundo, billions ang bilang, mga minamahal, isa tayo sa pinili, tinawag, hinirang ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? Hindi lahat, mga minamahal, ay binigyan ng ganitong pagkakataon. Hindi lahat binigyan ng pribileyo katulad ng ibinigay sa atin, mga minamahal. Amen? Kaya anong ating maigaganti sa kabutihan ng ating dakilang Diyos? Sinasabi ng banal na kasulatan, isang mabuting bagay ang magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? Merong pagpapasalamat na hinihingi sa atin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, na hindi lamang sa labi na mumutawi, mga minamahal. Hindi lamang sa bibig lumalabas ang salitang salamat. Ito po ay may kalakip na gawa, mga minamahal. Amen? Kailangan, mga minamahal, bilang pasasalamat natin sa ating dakilang Diyos, tayo po ay dadalo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. Na sinasabi ng banal na kasulatan na huwag nating pabayaan yung ating pagkakatipon, mga minamahal. Amen. Lalo na nalalapit na ang araw ng pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Kaya tayo patuloy na mga aralan sa bawat isa. Amen. Pag-aaralan natin, mga minamahal, kung ano ang mga kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Pag-aaralan natin yung mga ikabubuti natin, mga minamahal. Amen. Kaya't mga minamahal, bilang pasasalamat sa ating dakilang Diyos, tayo po'y dadalo 3 times a week. Hindi po tayo a-absent. Yan ay bilang pasasalamat natin sa ating dakilang Diyos na tayo, mga minamahal. Amen. Yung ating mga buhay, binagong lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Diyos. Na dati-rati tayo, mga minamahal, ay punong-puno ng bisyo, manginginom, sugarol, mga minamahal. Amen. Naninigarilyo, mga minamahal. Amen. Gumagamit ng mga pinagbabawal na gamot, nagnanakaw. Amen. Kumikitil pa ng buhay, mga minamahal. Amen. Subalit,
pinagpala tayo ng ating dakilang Diyos. Yung ating buhay, inayos ng ating pong pinakamamalapeng Diyos. Dati-rati tayo mahirap, halos walang makain, mga minamahal, isang kahig, isang tuka, mga minamahal. Amen? Yung ating mga karamdaman, pinagaling ng ating dakilang Diyos. Mga bulag, nakakita, pipi, nakapagsalita, bingi, nakarinig, pilay, pinalakad, mga ketong nilinis ng ating pong pinakamamalapeng Diyos. Higit sa lahat, tagapagmana ng buhay na walang hanggan sa piling niya, mga minamahal. Amen? Kahit bilang pasasalamat, mga minamahal, amen, na sinasabi ng banal na kasulatan, aklat ng mga awit, kabanata 100, talatay 1-2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain, mga glingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Amen. Laging may papuri, mga minamahal. Amen. Hindi mawawala ang pagpupuri sa mahal na Panginoon. Sapagkat sa langit, hindi tumitigil ang mga anak ng Diyos sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Kahit isang segundo lamang hindi tumitigil, mga minamahal. Amen. Kahit kung tayo magkakaisa sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Bababa sa ating kalagitnaan ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Amen. Tayong lahat, mga minamahal, ay pupuspusin ng kanyang santong espiritu, mga minamahal. Amen? Na siyang ating, mga minamahal. Amen? Na siyang ating, ito yung ating inaasam-asam lagi. Ito yung ating tagumpay, mga minamahal. Amen? Na ating maramdaman ang kanyang matamis at banal na presensya. Alalahanin po natin, mga minamahal. Amen? May kapangyarihan sa pagpupuri, mga minamahal. Anumang problema meron tayo, anumang mga pagsubok ating pinagdaraanan, anumang karamdaman meron tayo, mga minamahal. Amen? Gaano man kalala yung karamdaman, gaano man kalaki, mga minamahal. Amen? Ang mga problema natin, gaano man kabigat ang mga pagsubok nating pinagdaraanan, iisa lamang ang kalutasan dyan, mga minamahal, si Jesus ang kalutasan. Amen? Kahit kung tayo magpupuri, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos gagawa sa ating buhay. Amen. Mararamdaman natin ang kanyang dakilang kapangyarihan. Amen. At bago po tayo magpuri sa ating pong pinakamamahal na Jesus, mga minamahal, ang lahat po ay inihiling na tumayo. Tayo po, mga minamahal, amen, tumayo o kayo lumuhod, itaas po natin ang ating dalawang kamay, ipikit natin ang mga mata, mga minamahal. Sama-sama po tayo manalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilaan mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, maraming pong salamat, Malapinoon, sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin. Kami po'y maluwalhating nakarating sa dakong ito, Malapinoon. Sa dakilang pagkakataon, prebeleo na pinagkakaloob mo sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, Malapinoon, nagsisisi sa lahat ng aming mapagkukulang, saan man kami nasumpungan, Malapinoon, sa aming mga nagawa, sa mga bagay na hindi kalugod-lugod sa iyong banal na harapan, sa aming makahinaan, namin po na pagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po ang bawat isa, Malapinoon, lalo na po ang ibang lingkod. Kami iyong patawarin, hugas na linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, Malapinoon, bawat yugto na yung banal na gawain sa araw na ito. Mga congregational singing, joyful solemn, langisan mo po ang mga beloved song leader, Malapinoon, mga beloved assist, langisan mo po ang mga magte-testify, langisan mo po ang mga beloved testimony leader, i-guide mo po ang kukuha ng magpapatutuo, Malapinoon, langisan mo po ang mag-a-assist sa magpapatutuo, langisan mo po, Malapinoon, hallelujah, ang mga espesyal na papuring awitin na iaalin mga pinagpalang mga awit sa araw na ito, langisan mo po, Malapinoon, ang kupunan ng beloved youth and single choir, and beloved adults kuan, Malapinoon, na patuloy kang kumilos sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos ang matamis at banal na presensya. Puspusin mo po kaming lahat ng iyong santong espiritu, Malapinoon, hallelujah. Langisan mo po, Malapinoon, hallelujah, ang mag-e-exalt ng giving sa araw na ito, Malapinoon. Na ibalik mo po ng billion-trillion times magpapaala sa matatapat mong mga anak, Malapinoon. Pagpalain mo po kami physically, materially, at higit sa lahat sa spiritual, Malapinoon. Langisan mo po, Malapinoon, ang iyong pinagpalang mga ral sa araw na ito, Malapinoon, hallelujah. Lakipan mo po ng kapangyarihan, hallelujah, ang iyong banal na salita, Malapinoon, hallelujah. At Malapinoon, ko pong magbigay ng mensahe
na magsilbing pagkain ng aming nagugutom na kaluluwa, malapit noon. Ingatan at buksan mo po malapit noon, hallelujah, ang aming pangunawa kaisipan sa ebanghelyo ng kaligtasan, na ito'y aming maunawaan malapit noon, hallelujah. At ingatan mo po ang aming mga minamahal mga kapatid sa kanilang paglalakbay patungo sa banal na gawain malapit noon. I-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan, through the earned prayer of our dear and beloved honorable evangelist Pastor Weldy Israel Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ating awitan, ating pinakamamahal na Jesus. As we gather, may your spirit within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our heart began to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. As we gather, may your spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as the heart began to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di magmamaliw. Biyaya niya ay hindi magwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di magmamaliw. Bigaya niya ay hindi magwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos,
dakila sa lahat, dakila sa lahat. O Diyos, Ikaw nga ay kamangha-mangha, kay ganda ng iyong mga gawa. Mundo'y puno ng iyong pagpapala, sa iyong salita nagmula. O hindi nagkukulang biyaya mo sa akin, kaya't pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod mo ay makakamtan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin nagbigay buhay. O hindi nagkukulang mga biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita, utos mo'y aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. O Diyos, Ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa. Mundo'y puno ng iyong pagpapala, sa iyong salita nagmula. O di nagkukulang mga biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod sa'yo'y makakamtan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin ay nagbigay buhay. O hindi nagkukulang mga biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita, utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Kung ang buhay mo ay puno ng problema at kapatid, gusto mong makalaya, huwag mong isipin wala ng pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat siyang tanging
sagot sa suliranin. Ilaw niyang landas mong madilim. O maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo siya, mahal ka niya. Kung sa pagsubok ikaw ay hapong-hapo, pagod ngang puso, isip ay litong-lito, huwag mong isipin, wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw niyang landas mong madilim. O maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo siya, mahal ka niya. Masakit man ang sugat, dulot ng kahapon, di mo matanggap, pilit kang bumabangon. Huwag mong isipin, wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw niyang landas mong madilim. O maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya, pagkat siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw niyang landas mong madilim. O maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Walang kasing saya itong aking nadarama, mula noong makilala kita, Jesus. Walang kasing ganda ang araw ko sa tuwi-tuwi na, Panginoon, ngayong kapiling kita. Ikaw lamang ang nagbigay ng pag-asa sa buhay kong ito. Dati-rating walang sigla, at sa bawat sandali ang puso ko ay may ngiti. Panginoon, ngayong kapiling kita. Kung walang sigla ang iyong buhay, at para bang paikot-ikot lang, ang pangarap mo'y walang katuparan. Ilagak mo kay Kristong paanan, kay Jesus ilagak, ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagak, nabigong pangarap, pusong wasak, ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagak, lungkot mo'y papalitan niya ng galak. Di niya sinabing
laging may araw, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payapa, pagsubok man at hirap ay magbanta. Kay Jesus nilagang ibigay ang lahat, kay Jesus nilagang nabigong pangarap, pusong wasak, ibigay ang lahat, kay Jesus nilagang lungkot mo'y papalitan niya ng galak. Come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord, our God, our Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord, our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just a sheep of His hand. Come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord, our God, our Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord, our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just a sheep of His hand. You laid your hands, mighty Lord, on the reins. Laid your wonderful hand on the prairie. Lord, you poured forth the fountain, raised up the mountain. Oh Lord, keep your mighty hand on me. You touched the clouds, made them rain. From the rain you made the sea. From the sea poured the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You laid your hand, mighty Lord, on the reins. Laid your wonderful hand on the prairie. Lord, you poured forth the fountain, raised up the mountains. Oh Lord, keep your precious hand on me. You touched the clouds, made them rain. From the rain you made the sea. From the sea pour the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You touched the clouds,
made him rain. From the rain you made the sea. From the sea formed the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Give ear to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For unto thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. My there is Lord in the morning. Will I direct my prayer and to thee and will look up. Give ear to my words, O Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For unto thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. My there is Lord in the morning. Will I direct my prayer and to thee and will look up. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel, who only doeth wondrous thing, only doeth wondrous thing. Blessed be his glorious name forever. Oh, let the whole world be filled with his glory. Amen. Amen, amen, and amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel, who only doeth wondrous thing, only doeth wondrous thing. Blessed be his glorious name forever. Oh, let the whole world be filled with his glory. Amen, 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 and amen. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of his holiness, a beautiful situation, the joy of the whole earth. Is Mount Zion, the stars of the north, the city of a great king. Is Mount Zion, the stars of the north, the city of a great king. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of his holiness, a beautiful situation, the joy of the whole earth. Is Mount Zion, the
sides of the north, the city of a great king. He's Mount Zion, the sides of the north, the city of a great king. Oh, when I counted all my blessings, and I named them one by one, too many things, I just can't count him all. How he saved my soul and he made me whole and made me a brand new soul. Just walking with him makes me feel like he's victor. I love him more today than I did yesterday. Love him so much more than tongue or dick can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say I love him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day his love grows sweeter than the day it did before. Lift me up when I'm down, that's the only he can do. Thank you so much, Daddy Jesus. I love him more today than I did yesterday. Love him so much more than tongue or dick can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say I love him more today than I did yesterday. On my way to heaven with my Savior by my side, never known a friend would be so kind and true. Each day his love grows sweeter than the day it did before. Lift me up when I'm down, that's the only he can do. Thank you so much, Daddy Jesus. I love him more today than I did yesterday. Love him so much more than tongue or he can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say I love him more today than I did yesterday. If you ask about my portion and would like to hear me more, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, he's my brother, he is my King. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for him grows stronger day by day, every day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. And I stand there on that morning, and my journey is complete. When I see the face of Jesus, and I bow down at his feet, maybe I will not be able to say much to him as speech, but there's just one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for him grows stronger day by day, every day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves
I first fell in love with Jesus, I gave Him all my heart, and I thought I couldn't love Him more than I did right at the start. But now I look back over the mountain and the valley where we'll be, and He makes me know I love Him so much more than I could give. And I keep falling in love with Jesus over and over and over again. I keep falling in love with Jesus over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. Oh, what a love between my Lord and I keep falling in love with Jesus over and over again. There's a hand that I could hold on through each valley and each night. There's a shoulder that I'll lean upon as I face another mile. There's a love that I can depend on, expressing you each day. And with the love my heart is overflowing, that's what I say. And I keep falling in love with Jesus over and over again. I keep falling in love with Jesus over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. What a love between my Lord and I keep falling in love with Jesus over and over again. There's a hand that I could hold on through each valley and each ride. There's a shoulder that I'll lean upon as I face another mile. There's a love that I can depend on, expressing you each day. And with the love my heart is overflowing, that's what I say. And I keep falling in love with Jesus over and over again. I keep falling in love with Jesus over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. What a love between my Lord and I keep falling in love with Jesus over and over again. I keep falling in love with Jesus over and over again. I keep falling in love with Jesus over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. What a love between my Lord and I keep falling in love with Jesus over and over again. Oh, Jesus is the way, the truth, and the life, and His banner over me is love. Jesus is the way, the truth, and the life, and His banner over me is love. Jesus is the way, the truth, and the life, and His banner over me is love. His banner over me is love. My beloved is mine, I am His, and His banner over me is love. Beloved is mine, and I am His, and His banner over me is love. My beloved is mine, and I am His, and His banner over me is love. His banner over me is love. He lifts me up to the heavenly place, and His banner over me is love. He lifts me up to the heavenly place, and His banner over me is love. He lifts me up to the heavenly place, and His banner over me is love. His banner over me is love. He took me into His banqueting table, and His banner over me is love. He took me into
into his banqueting table and his banner over his love. He took me into his banqueting table and his banner over his love. His banner over me is love. Oh, one way to visit the power of the Lord and his banner over me is love. One way to visit the power of the Lord and his banner over me is love. One way to visit the power of the Lord and his banner over me is love. His banner over me is love. He's still working on me to make me what I ought to be. It took him just a week to make the moon and the stars, the sun and the earth and Jupiter and Mars. How loving and patient he must be. He's still working on me. He's still working on me to make me what I ought to be. It took him just a week to make the moon and the stars, the sun and the earth and Jupiter and Mars. How loving and patient he must be. He's still working on me. His love for me, he suffered from agony. His love for me, he died upon the cross. My Lord, I believe in you, I trust in you, and I love you. My Lord, behind the tears, I always long for you. Behind the tears, there is a blessing. Behind the tears, there is a light. Behind the tears, there is the Spirit of the Lord. Behind the tears, there is a blessing. Behind the tears, there is a light. Behind the tears, there is the Spirit of the Lord. I surely do know that I've been born again. I surely do know that Jesus lives within. There are some things that I do not know, are those something that I play. But this one thing I surely do not know, that I've been born again. Yes, I surely do know that I've been born again. I surely do know that Jesus lives within. There are some things that I do not know, are those something that I play. But this one thing I surely do not know, that I've been born again. Salamat po, Panginoon ko, mga biyaya ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ng ko, tunay na kanakila mo. Inipin ko ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na, gabi iyong kukunin na. Amin ka nang makikita, tayo magsama-sama. O lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Matay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, gabi iyong kukunin na. Amin ka nang makikita, tayo magsama-sama. O lahat ay ibinigay mo,
pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang magaganti ko? Oh, Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos, purihin ka. Binago mo ang buhay ko, karamdam ay pinagaling. Kapayapaan at kasiyahan ay nakamtan ko. Oh, Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos, purihin ka. Habang ako ay nabubuhay, paglilingkuran kita. Habang ako ay may lakas, aawitan kita. Oh, Jesus, napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos, purihin ka. And when I think of where you brought me from, how you lead me all the way, and when I think of where I have been, I just got to stop and pray. Oh, there is Jesus, you are so good to me. Oh, there is Jesus, you are so good to me. Oh, there is Jesus, you are so good to me. You've been good, I praise your name. Give me the strength to hold on my faith through the trials each day. This be a good place in every day. I give thanks unto thy name. Oh, there is Jesus, you are so good to me. Oh, there is Jesus, you are so good to me. Oh, there is Jesus, you are so good to me. You've been good, I praise your name. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto His name. For it is blessed and for it is blessed and praise His wonderful name. Hallelujah. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto His name. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto His name. For it is blessed and for it is blessed and praise His wonderful name. Hallelujah. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto His name. Papuring awitin ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Papuring awitin ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Awit ng pasasalamat ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Awit ng pasasalamat ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig. Awiting makalangit, sabay-sabay humihimig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Papuring awitin ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Papuring awitin ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Awit ng pasasalamat ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Awit ng pasasalamat ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig.
awiting makalangit, sabay-sabay humihimig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hands and raise my voice. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hands and raise my voice. You set my feet to dancing, you fill my heart with song. You give me reason to rejoice, rejoice. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hands and raise my voice. You set my feet to dancing, you fill my heart with song. You give me reason to rejoice, rejoice. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos, sapagkat hirapan, lungkot ay naglalaho. May awit, may sayaw, na pagpupuri para sa Diyos, na hatid ng pusong pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong napapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos, sapagkat hirapan, lungkot ay naglalaho. May awit, may sayaw, na pagpupuri para sa Diyos, na hatid ng puso, pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong napapagal. Ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Walang imposible sa ating Diyos, kayang-kaya niya gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kung kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya totoo, sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. Walang imposible sa ating Diyos, kayang-kaya niya gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kung kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay
pagkat pangako niya totoo. Sobrang pagpapalay, tanggapin na. I search for Him, and I know not what I'm searching for. I long for Him, and I know not what I'm looking for. When I found Jesus, and I know that I could search no more, that filled my longing down in my soul. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around to find something worth living for. Well, I found Jesus, and there's no doubt about it. He's everything I wanted Him for. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. For such a long time I tried to find just a little peace of mind, but nothing I tried kept me satisfied. No lasting joy could I find. When I found Jesus, something inside said the searching is finally over. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around to find something worth living for. When I found Jesus, and there's no doubt about it, He's everything I wanted Him more. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. Such a long time I tried to find just a little peace of mind, but nothing I tried kept me satisfied. No lasting joy could I find. When I found Jesus, something inside said the searching is finally over. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. And no more searching, no more looking around living for. Well, I found Jesus, and there's no doubt about it. It's everything I wanted Him more. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. Oh, hey, I'm a believer now. This Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now. Everything gonna be fine. Oh, hey, I'm a believer now. Everybody's going to see. Oh, yes, I'm a believer now. Since Jesus set me free. Oh, hey, I'm a believer now. Since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now. Everything gonna be fine. Oh, hey, I'm a believer now. Everybody's going to see. Oh, yes, I'm a believer now. Since Jesus set me free. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause You promised me to give my new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. Amen, hallelujah, I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give my new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed, you're blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause You promised me to give my new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life.
I'm blessed, and I know that I am, cause you promised me to give my life. I'm blessed, cause you walk with me, and you lead me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, great friend? You're blessed, you're blessed, you're blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, cause you promised me to give my life. I'm blessed, cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, Christian? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, and I say, the name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, and I say, for the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the world of the enemy. In a deep evil tower, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Oh, glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord, the Most High. Glory to the name of the Lord. Hallelujah. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord, the Most High. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, and I say, the name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, and I say, for the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the world of the enemy. In a deep evil tower, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Oh, Jesus is the name of the Lord. Amen. Hallelujah. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. Thank you, Jesus. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad He reached out before me. I'm glad He looked down and He chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him on my mind. I give to Him on my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Amen. Hallelujah. To be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. Thank you, Jesus. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Let the heaven rejoice. Let the earth
the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. All those in the mountain top land, shout for joy. Rise up and praise Him. He deserves our love. Rise up and praise Him. Worship the Holy One with all your heart, with all your mind. Rise up and praise Him. Let the heaven rejoice. Let the earth be glad. Let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. All those from the mountain that be glad, shout for joy. Rise up and praise Him. He deserves our love. Rise up and praise Him. Worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. Come on and shout from the mountain top. Proclaim it on the street and street. Sing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come out and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Of peace on earth, goodwill towards men, singing angels long ago. And they proclaim the Son of God to the shepherd down below. Oh, Jesus came and went away that were with Him. I meant to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it on the sinner's street. Singing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. There was a crowd gathered around from all over town and came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost been poured out. It sounded just like the roar of a mighty wind. It fell on every one of them, and the wind that blew at Pentecost, praise God, blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet said it will do, will be the same from the day of Pentecost. It's for you and His children too, to open up your heart and let the wind go in. You'll never, never be the same again. And the wind that blew at Pentecost, it's blowing and blowing again. The wind is blowing again. Amen. Hallelujah. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Kami ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman, ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. O tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong inyong narinig, ibig na hinaawit, sana kayong lahat ay lumapit kay Jesus.
Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig niya'y ialay. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong inyong narinig, ibig na hinaawit, sana kayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig niya'y ialay. O tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran, at doon ay di naluluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. O kay lapit ng mangyari, at bago maging huli, kaya't siya'y iyong tanggapin. At sa araw na yun, iyong makapiling. Sa araw na yun, tignan mo ang langit na kay ganda. Amen, hallelujah. Masdan mo at naroon siya, liwanag niyang tanglaw. Siya'y sisikat magpakailanman, hindi na masasayang ang lahat ng kapaguran, at doon ay di na luluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. O kay lapit ng mangyari, at bago maging huli, kaya't siya'y iyong tanggapin. At sa araw na yun, iyong makapiling. Sa araw na yun, tignan mo ang langit na kay ganda. Amen, hallelujah. Masdan mo at naroon siya, o liwanag niya'y tanglaw. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yun, tignan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya, o liwanag niya'y tanglaw. Siya'y sisikat magpakailanman. Make a joyful noise unto the Lord, all ye land. Serve the Lord, serve with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. It is He that hath made us, and we are not ourselves. We are His people and the sheep of His pasture. And they'll into His gates with thanksgiving, and into His courts with praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For
the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth endureth, and do it to all generations. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, there is Jesus. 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 Make a joyful noise unto the Lord. All ye land. Serve the Lord, serve with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. It is He that hath made us, and we not ourselves. We are His people, and His sheep is our joy. And enter into His gates with thanksgiving, and into His courts with praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth endureth, and do it to all generations. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, there is Jesus. Thank you, Jesus, thank you, there is Jesus. Thank you, Jesus, thank you, there is Jesus. Thank you, Jesus, thank you. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went through the water and I've been baptized. My soul got happy and now I'm satisfied. I wouldn't do nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went through the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay hiwaksi, sapagkat langit ang tulo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Amen, hallelujah! Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay hiwaksi, sapagkat langit ang tulo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify Jesus. Amen. Hallelujah. Glorify Jesus. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. He's the coming King. Oh, Jesus Christ our Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ our Lord. Buhay
buhay, buhay kailanman. Si Jesus ay buhay, buhay kailanman. Buhay, buhay, buhay kailanman. Si Jesus ay buhay. Tayo umawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailanman. Tayo umawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailanman. Amen, hallelujah. Buhay, buhay, buhay kailanman. Si Jesus ay buhay. Tayo umawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailanman. Tayo umawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Amen. Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. God's not dead, He is alive, amen. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel Him all over me. I can feel Him in my head, I can feel Him in my mind, I can feel Him in my heart, I can feel Him all over me. Oh, God's not dead, He is alive, amen. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel Him all over me. I can feel Him in my head, I can feel Him in my mind, I can feel Him in my heart, I can feel Him all over me. Mine, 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 Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm teary. Mine, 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 Jesus is mine. Mine all the time, yes, is mine. Every verse in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I am trusting in His word divine. Every promise in the Bible is mine. Oh, mine, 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 Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm teary. Mine, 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 Jesus is mine. Mine all the time, yes, it's mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I am trusting in His word divine. Every promise in the Bible is mine. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of the Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have a sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of the Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have a sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of the Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have a sure victory. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. Amen, hallelujah. There's power in the name, there's power in the name of my, there's healing in the name, healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. There's healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my, how I love the name. Oh, how I love the name, how I love the name of my Lord. How I love the name, oh, how I love the name, how I love the name of Jesus is the name, Jesus is the name, Jesus is the name, Jesus is the name of my Lord. Jesus is the name, oh, Jesus is the name, Jesus is the name of my Lord. Oh, there is power
power, wonder working power in the bloody man of the Lamb. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. Oh, there is power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. Oh, what a mighty God we serve. Yes, He is. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Oh, let us clap and praise the Lord. Amen. Hallelujah. The Lord. And praise the Lord. What a mighty God we serve. Oh, let us sing and praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us jump. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us shout. Hallelujah. Let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. What a mighty God we serve. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. Amen, hallelujah. And that's alright, and that's alright, alright. I feel the Spirit clapping. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright, and that's alright, alright. I feel the Spirit singing. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright, and that's alright, alright. I feel the Spirit dancing. I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright, and that's alright, alright. I feel the Spirit jumping. Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright, and that's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah! Shouting, and that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright, and that's alright, alright. Oh, rejoice, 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 you children of the Lord. Oh, rejoice, oh, rejoice. Oh, rejoice, you children of the Lord. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Say amen. Say amen. Children of the Lord. Say amen. Say amen. Say amen. You children of the Lord. Shout praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah! Praise the Lord, you children of the Lord. Shout praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. Oh, rejoice, rejoice everybody. Rejoice, you children of the Lord. You rejoice, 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 you children of the Lord. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands. Clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Say amen, say amen everybody. Say amen, you children of the Lord. Amen, say amen, say amen, you children of the Lord. Shout praise the Lord, hallelujah. You children of the Lord, shout praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. This is the day, man. This is the day that the Lord has made. That the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. And be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day. This is the day that the Lord has made. This is the day. This is the day. This is the day that the Lord has made. That the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day. This
This is the day that the Lord has made. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah! This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah! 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 Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up. Hallelujah! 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 Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up. Hallelujah! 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 Minsan pa. Hallelujah! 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 Hallelujah, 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 praise the Lord. It's the Holy Ghost in my life, keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive, hallelujah. My Jesus, keeping me alive, hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. Hallelujah! My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah! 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 Praise the Lord! It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. All over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up. Hallelujah! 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 Praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Amen. Hallelujah. All my soul. And all that is within me. Bless His holy. Hallelujah. Oh, bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul, and all that is within me. Bless His holy. Hallelujah. Today, bless His holy name. Amen. Hallelujah. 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 Thank you so much, Dear Jesus. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. At dito po nagtatapos ang ating mga joyful song. Palapakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah. Atin na po binibigay mga minumahal ang buong pagkakataon sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. Praise the Lord. God bless you, beloved all. Bago po tayo magpatuloy
Sa mga huling dumating, tayo po muna manalangin upang tayo po'y samahan na ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. At magandang gabi sa lahat ng minamahal na ibig na mga kapatiran. Ating mga beloved live webcast viewers sa YouTube at Facebook. Sa ating dearly beloved Honorable Pastor Evangelist Wildy Estrada Almeda, Assistant Pastor Lina C. Almeda, their beloved children, great-grandchildren, children-in-law, sa ating mga beloved workers, beloved elders of the church, minamahal mga kapatiran. Tayo po'y manalangin na ginat mapagpala naming Diyos. Ama namin sa langit, aming napakabait, pinakamamahal na Panginoon Jesus, muli. Sa gabing ito, ang aming tao sa puso't marubdub na pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsambay, aming pinapaabot sa iyo. Sa iyong kadakilaan, Ginoo, sa aming buhay, nakarating kaming maluwalhati upang sama-samang sasamba sa iyo sa Espiritu at katotohanan. Salamat sa unang yugto, madalang gawain nilang isan. Salamat sa iyong mga anak, nakarating na maluwalhati, at sa mga daan pa, ingatan na makarating na maluwalhati sa aming mabay sambahan sa buong kapuluan dito sa bansang Pilipinas hanggang sa bayong dagat. Pagpalain mo kami sa buong magdamag na ito, Manang Panginoon. Samahan mo kami sa aming mga pagsasagawa ng abot ng aming makakaya na ikay aming mapasalamatan, maluwalhatin, mapasamba, masambahin sa Espiritu at katotohanan. Aming sinasaway ang mga demonyo ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, samahan mo kami, Manang Panginoon, sa aming mga papuring awit. Hallelujah, glory to the Lord Jesus. Tayo po'y patuloy na umawit na minamahal. G. As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begins to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begins to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never comes to an end. They are new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begins to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come. New every morning, great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness.
They are new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. You give me time, no but time of day. You look deep inside while the rest of the world look away. You smile at me when there were just from every world. You give me love when nobody gave me a friend. You give me laughter after I cried all my tears. You work my dreams while the rest of the world close its ears. I looked in your eyes and I found such that there is there. You give me love when nobody give me a prayer. That's why I call you Savior. That's why I call you friend. You touch my heart and you touch my soul all over again. Oh, that's why I love you, Jesus. That's why you give me love when nobody gave me a friend. You give me time when no one gave me time of day. You look deep inside while the rest of the world look away. You smile at me when there were just from every world. You give me love when nobody give me a friend. That's why I call you. That's why I call you friend. You touch my heart and you touch my soul and help me start all over. Oh, that's why I love you, Jesus. That's why I always say you give me love when nobody give me a friend.
You give me laughter after I cried all my tears. You heard my dreams while the rest of the world closed its ears. I looked in your eyes and I found some tenderness there. Oh, you give me love we nobody give me a prayer. That's why I call you saint. That's why I call you friend. You touch my heart and you touch my soul and help me start all over again. Oh, that's why I love you, Jesus. That's why I always care. You give me love when nobody gives me a prayer. You told me long ago, one day I'll come back home. But I turned my back and walk away from the one who loves me most. Seasons come and go, like the river meets the sea. I finally come into my own. There's been a change in me. You were there all along, just like a song, somewhere in the back of my mind. They're all along, leading me on. Now my eyes can see, standing there, waiting to set me free. Like a whisper of the wind, you touch my heart again. For every story that begins, there's one will never end. For every day my skies are aglow, and I owe it all to you. If you weren't there to stop the rain, oh Lord, what would I do? You were there all along, just like a song, somewhere in the back of my mind. They're all along, leading me on. Now my eyes can see, standing there, waiting to set me free. You were there all along, just like a song, somewhere in the back of my mind. They're all along, leading me on. Now my eyes can see, standing there, waiting to set me free. Hallelujah. You told me long ago, one day I'll come back home. But I turned my back and walk away from the one who loves me most. But like the season come and go, like the river meets the sea, I finally come into my own. There's been a change in me. You were there all along, just like a song, somewhere in the back of my mind. They're all along, leading me on. Now my eyes can see, He's standing there,
waiting to set me free. You were there all along, just like a song, somewhere in the back of my mind. They're all along, leading me on. Now my eyes can see. He's standing there, waiting to set me free. Huwag mo sanang isipin, hindi kita natatanaw. Huwag mo sanang isipin, iniwanan na kita. Lagi kang nakikita sa paglipas ng araw, at aking nalalaman ang iyong pagturusa. Huwag mo sanang isipin, hindi kita naririnig. Ang iyong dalamhati, ang iyong mga daig. Di mo ba nalalaman na kita'y iniibig? Bawat patak ng iyong luha ay aking nababati. Magpakatatag ang bawat isa, at tayo'y kukunin na. Si Jesus ay magbabalik na sa isang kisap mata. Huwag mo sanang isipin, nalimutan na kita, dahil ang iyong pangalan sa palad ko'y sinulat na. At kung ako'y kailangan, kung ako'y hinahanap, tumawag ka't manalangin, at ako'y mangungusap. Huwag mo sanang isipin, hindi kita pinapansin. Huwag mong kalilimutan ang inalay ko sa'yo. Kahit ang aking buhay ay muling ihahain, tulad ng ginawa ko sa cross para sa'yo. Magpakatatag ang bawat isa, at tayo kukunin na. Si Jesus ay magbabalik na sa isa kisap mata. Magpakatatag ang bawat isa, at tayo, hallelujah, hallelujah, kukunin na. Si Jesus ay magbabalik na sa isa kisap mata. Hinahanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabik akong muli, sa puso ko'y maranasan ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay.
sa aking pag-iisa. Naisip ko tuwina, bakit ko nagawa ang magbago pa? Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa bang panahon, mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko pagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakain. Iyong iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit, unang pag-ibig ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagpapalit. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Na ngayon hanggang doon sa langit, kahit na lumalayo, lumalamig pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandaling kailangan kita, litong-lito at nag-iisa, naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko pagpapalit. Ang maningas na di ko rin ipagpapalit. Iyong iyo ang puso ko, ngayong sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit, unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagpapalit. Iyong iyo ang puso ko, ngayong sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit, mula ngayon hanggang sa langit. Tulungan mo ako ngayon at sa oras ng pangangailangan ko. Aking itinataas, aking kamay panghawakan mo, gawing matibay sa lahat ng bagay. Bawat hakbang ko mayroong sumasabay, problema at paghihirap sa akin. Ngunit alam ko, sa bawat takbo ng buhay ko, dahil sa iyo, Jesus, ako'y magtatagumpay. Noong Jesus, ako'y sa'yo, hindi magbabago ang pag-ibig ko sa'yo. Mananatili, pagyayamanin ko ang pag-ibig mo na sa aking
puso. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin. Jesus, tulungan mo, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, sa iyong pagbabalik. Panginoong Jesus, ako'y sayo. Hindi magbabago ang pag-ibig ko sa'yo. Mananatili, yamanin ko, ibig ko na sa aking puso. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin ako'y tuwan. Pakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa iyong pagbabalik. Alam kong malapit ka sa akin, kahit na malayo ang damdamin, nariyan ka sa akin ay nagbabantay, upang ako'y hindi maagaw ng kaaway. Alam kong malapit ka sa akin, kahit na malayo ang nariyan ka sa akin ay nagbabantay, upang ako'y hindi maagaw ng kaaway. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nanlulumo, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang aking. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ang kasama, higit sa kanila, kailangan ka. Ikaw, Jesus. At ngayon, muli akong nagkamali. Nariyan ka, kahit na anong mangyari. Patawad mo, sa akin ay laging laan. Pag-ibig mo sa akin ay walang hangganan. At kung dumarating ang aking, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Pag ako'y nanlulumo, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga
kaibigan ko. Higit sa kanila'y kailangan ka, ikaw, Jesus. I can hear the sound of His coming everywhere. In the headlines, resounding by the score, it may be another earthquake or just another war, but to every child of God, it's something more. And when I hear the sound of marching and the sound of battle cry, then I know my Lord is coming. Maybe now, it may be not. Oh, I can hear the sound of His coming everywhere. They're getting louder and louder each day. And the crescendo, we hear that great and final sound when God's trumpet shall call me away. I can hear the sound of piglets wrestling in the summer breeze, as I say, the Lord restore Jerusalem. And I can hear the sound from heaven as a rushing mighty wind, as God pours the Spirit all upon all flesh. I hear revival sound, not just here, but everywhere. Then I know it's almost over. I can feel it in the air. Oh, I can hear the sound of His coming everywhere. It's getting louder and louder each day. On the crescendo, we'll hear that great and final sound when God's trumpet shall call me away. Did you ever talk to God about the prayer to love? Pray in Jesus' name, believing that God answers prayer. Have you told Him
all your cares and woes, every tiny little fear. He knows you can always know He's near, and He will answers prayer. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. You can whisper in the crowd to Him. You can cry when you're alone to Him. You don't have to pray out loud to Him. He knows your thoughts. On a lofty mountain peak, He is there in the middle by the stream. He is there anywhere on earth you go. He's been there from the start. Find the answer in this word. It's true. You'll be strong because He'll walk with you. By His faithfulness, He'll change you. God answers prayer. You can whisper in the crowd to Him. You can cry when you're alone to Him. You don't have to pray out loud to Him. He knows your thoughts. On a lofty mountain peak, He's there in the meadow by the stream. He's there anywhere on earth you go. He's been there from the start. You can whisper in the crowd to Him. You can cry when you're alone to Him. Out loud to Him. He knows your thoughts. On a lofty mountain peak, He's there in the meadow by the stream. He's there anywhere on earth you go. He's been there from the start. Muli akong sumasamo, bigo sa nais mo, Panginoon. Nais kong magtago sa iyong harapan, ako'y tuluyan lalayo. Kung minsan may katanungan, kahit kailan pang ika'y aking saktan, di ko maunawaan, ngunit alam ko di ko kaya sa'yo ay mawalan.
mahal kita, Panginoong Yesus, mahal na mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, alalahanin turuan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay, kailangan ko hanggang sa pagharap sa iyo. Kay hirap na mawala ka, kahit saglit man lang, huwag mo akong pababayaan. Pagkat sa iyo ko lang nadama pag-ibig sa aking buhay. Kung minsan may katanungan, aking saktan, di ko maunawaan, ngunit alam kong di ko kaya sa'yo ay mawalay. Mahal kita, Panginoong Yesus, mahal na mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, turuan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay, kailangan ko hanggang sa paglalaro sa'yo. Mahal, Panginoong Yesus, mahal na mahal kita. Kukulang sa'yo, paalalahanan, turuan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay, kailangan ko hanggang sa'yo. Muli akong sumasamo, bigo sa nais mo, Panginoon. Nais kong magtago sa iyong harapan, ako'y tuluyang lalayo. Kung minsan may bakit kailangan pa ika'y aking saktan? Di ko maunawaan, kaya sa'yo ay mawalay. Mahal kita, Panginoong Yesus, mahal na mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, turuan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay, kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Mahal kita, Panginoong Yesus, mahal na mahal kita. Paalalahanan, turuan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay, kailangan ko hanggang sa pagharap sa iyo. Napapagod ka na nga ba sa iyong buhay? May mga sandali, isip mo'y gulong-gulo, kaibigan. Nais kong iyong malaman na may Diyos na pwede mong malapitan. Ano mang kalagayan ang iyong sinusuot, huwag kang matakot, lumapit
kay Jesus. Lahat halos ng paraan ay ginawa mo upang kalungkutan ay maibsan. Hanggang ngayon, hindi ka maligaya kahit pa lahat ng nais mo'y makamtan. Ang hinahanap mo tunay na kapayapaan, kay Jesus makakamtan. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag oras at pagkakataon, nais ni Jesus na ika'y maligtas. Mahal ka ng Diyos nais ni Jesus na ika'y maligtas. Papagod ka na nga ba sa iyong buhay? May mga sandali isip mo'y gulong-gulong. Kaibigan, nais kong iyong malaman na may Diyos na pwede mong malapitan. Ano mang kalagayan ang iyong sinusuot, lahat halos ng ay ginawa mo upang maibsan. Maligaya kahit na lahat ng nais mo'y makamtan. Ang na mong tunay na kapayapaan ay kay Jesus masumpungan. Mahal ka ng Diyos at siya'y nais ni Jesus na ika'y maligtas. Ligaya ng buhay na kung kilala mo si Kristo. Ligaya ng buhay kung siyang manunubos mo. Babaguhin ang iyong kung siya'y makamtan mo. Ang maglingkod kay Kristo ay tunay na ligaya ng buhay. Ligaya ng buhay kung kilala mo si Kristo. Ligaya ng buhay kung siyang manubos mo. Babaguhin yung ligaya ng buhay.
napakaligaya, kahanga-hanga, pagmasi, yung sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, minsa'y wala kang di ba't naging masaya? Laging may galak sa tuwina, napakaligaya, nagbabatian, di nag-iingitan, di nagmamahalan. Punya tayo sama-sama, napakaligaya, tayo'y nagbabatian. Iwasan ang tampuhan kung di nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawit sa Diyos nating masalangit. Inipon niya tayo na magkapatid, magkasama-sama. I will give Him glory, I will give Him praises, I will shine His light, I will give Him glory, I will give Him glory, I will give Him praises. I've been from houses, diamond from dust. He has the new heart. He has my trust. I used to shame Him, Now I proclaim it and tell my story. Yes, I will give Him glory. Glory, I will give Him glory, I will give Him praises. Every song I sing, I just want to bring glory to my King. I've fallen head over heels in love with Jesus. I've fallen head over heels in love with Him. For He has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I'm fallen head over heels in love with Him. I thought I knew what love was all about. God's love and family. But when I meet the one who I found out that His love was love I never thought could be. I've fallen head over heels in love with Jesus. I've fallen head over heels in love with Him. For He has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I've fallen head over heels in love with Him. Love was all about. Oh, really love someone like me. And just to know that He is mine and I am His makes me want to live my life. Soul can say I've fallen head over heels in love with Jesus. I've fallen head over heels in love with Him. For He has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I'm fallen head over heels in love with Him. Kung nag-iisa, buhay ko'y magulo. Umaalala, walang gumagabay. Hirap
at suliranin ang aking taglay. Sinikap kong lutasin, ngunit bigong kunay. Ngayon kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin, mating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla ng buhay. Binigyan mo ako ng awit, awit na at ang lumbay iyong pinawi. Kaya ang awit ko ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit na pag-asa, pag-ibig ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo. Aking Jesus, huwag ka nang mangamba kung si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat niya'y maya-maya mala sa'yo. Maging sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan, dahil siya ang nangako na di iiwanan. Manampalataya, iisang Diyos lang himala. Walang bagay hindi niyang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso, kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawiin sa'yo. Ngayon nga'y kaguluhan laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso itong siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lamang ng pagbabalik sa mundo. Glory! Manampalataya sa nag-iisang Diyos lang himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso, kaluluwa. Sa puso, ganyan na papawiin sa'yo. So here I am again, willing to be opened up and broken like a flower in the rain. Tell me what am I to do to die and then be raised to reach a flower in the rain. So here I am again, willing to be opened up and broken like a flower in the rain. Tell me what am I to do to die and then be raised to reach beyond the pain like a flower in the rain. You are the one, there's no one else who lifts me up and give me water from the once again I'm living in fear and doubt. With all my strength he's crying out. So here I am again, willing to be opened up and broken like a flower in the rain. Tell me what am I to do to die and then be raised to reach beyond the pain like a flower in the rain. Magagawa natin ang lahat, alakalan sa Panginoong Jesus. Isang bagay ay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay
langit, handa ka na ba? Kasalanan na iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gitbuktanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. But Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's a love for me that's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's a love for me that's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. I'm singing and shouting, Jesus made me whole. Some people don't understand it, Jesus saved my soul. It's bubbling out, it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. I'm singing and shouting, Jesus made me whole. Some people don't understand it, Jesus saved my soul. It's bubbling out, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Pinapunta sa pagbuburi, paglulahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At saka paidulutan po natin, beloved Order Preacher, Kyo Buboy Near. Ako po ay nagpapabot ng dobleng paggalang, pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At lagi po natin inaalala ang mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor World Estrada Alameda. At ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po bumabati sa kanilang beloved children sa buong angkan ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor World Estrada Almeda. At ganoon din ako bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved Ordained Preacher, Kyo Buboy Near, sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Banzir, sa ating mga beloved elders, na ating kapitin po natin ngayon minamahal, hallelujah. Sa ating mga minamahal na bisita, kung mayroon man po tayo minamahal sa ating mga beloved viewers, hallelujah. Sa ating mga minamahal na kapatiran, hallelujah, hallelujah. Isang pinagpalang gabi po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tunay minamahal tayo lubos sa pinagpala ng dakilang Diyos na tayo muling binigyan ng pagkakataon na upang magsama-samang lulahatin, purihin, pasalamatan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay minamahal talagang tayo mapalad sa lahat ng mapalad minamahal sapagkat sa karamihan sa mga tao ngayon, napakahihimbing na po ng kanilang mga tulog minamahal. Ngunit tayo minamahal, gising na gising, lumuluwalhati sa ating buhay na Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah.
Tunay na grabing pagpapala na naman ito, minamahal, sapagkat sa tuwing pinupurit, niluluwalhati natin ang dakilang Diyos, minamahal, dadaloy sa atin ang grabing pagpapala, nagbubuhat sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang yan ay ang nature na ho sa ating patuloy na paglilingkod, minamahal. Sabi nga, pag inuna mong kalooban ng Diyos, lahat ng bagay idaragdag sa iyo. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, minamahal. Hallelujah. Kaya sa ating mga minamahal, kung meron mang po tayong bisita, minamahal, patuloy nating lulahatin ang dakilang Diyos. Ano man meron kayong mga problema na iniisip nyo sa inyong mga tahanan, iwanan nyo na doon, minamahal. Huwag nyo nang intindihin niya, minamahal. Ang mahalaga, purihin natin ng Diyos sa buong magdamag na ito, minamahal. Tunay, minamahal, talagang grabing pagpapalang abot. Mga problema nyo, pag uwi nyo niyan, minamahal, nilutas na po yan ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At minamahal, tayo po idadako na po, minamahal, sa paghahayag ng mga buhay na patotoo, minamahal. Ito pa rin, minamahal, ay pagpupuri pa rin. Kung paano ang ating ginawa, minamahal, lumipas po ang pag-awitan ng mga joyful at mga solemn song na talagang ating inaawitan ng dakilang Diyos. Yan po ay pagpupuri. Maging ang pagpapatotoo, minamahal, isa pa rin pagpupuri at pagdulhati sa Diyos. Sapagkat dito, minamahal, walang ibang pangalan na itinatas dito, walang pangalang itinatanyag dito, kundi ang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah. Tunay, minamahal, hallelujah. At grabing pagpapala. Dahil sa totoo lang, minamahal, ang mga pagbuhayag ng mga buhay na patutuong ito, minamahal, talagang makikita nyo kung grabe lubos na pinagpala ng dakilang Diyos. Kaya, minamahal, maaaring yung isipin, minamahal, baka ang mga bagay, lalo po sa ating mga beloved viewers, hindi po yan scripted, minamahal. Yan po ay talagang purely himala ng ating dakilang Diyos. Na talagang nandun, minamahal, na lubos na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung ating isipin, minamahal, sapagkat marami sa amin, talagang dati-dati na talagang napakagulo ng buhay. Grabe ang aming mga karamdaman. Nag-aantay na lamang po kami ng kamatayan, minamahal. At doon napakagulo ng buhay. Ang iba, magpapakamatay na lamang. Ang iba, minamahal, talagang grabe ang bisyo. Grabe mga, nandun, minamahal, talagang yung mga kanilang mga burden sa buhay, minamahal, nandun talagang halos di na makayanan, minamahal. Ngunit salamat sa dakilang Diyos nung kami kinahabagan ng dakilang Diyos, hallelujah, tunay na binago ang aming mga buhay, pinagaling ang aming mga karamdaman, mahal. Imagine, mahal, nag-aantay na lamang kami ng kamatayan, ngunit ilampung taon pa ang lumipas hanggang sa ngayon. Buhay na buhay pa rin kami, pinagpala ng lubos ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Tunay, minamahal, maging sa rin mga minamahal na kapatid, sa pagbabahagi po ng buhay na patuto, huwag po natin tipirin nyo ang ating pagpalakpak. Kapag ka nakakapuntos po ang ating dakilang Diyos, huwag nating ipagkait yung ating mga palakpak, minamahal, sapagkat ang ating mga kamay na yan ay gagamitin ng ating dakilang Diyos sa pagliligtas din ng iba. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Tunay tayo lubos sa pinagpala, minamahal, hallelujah. Kaya sa hindi ko na po kahabaan, minamahal, ating pong pinaghahanda ng ating mga minamahal na kapatid na nakatala po dito. First 5 po sa ating mga beloved brothers at first 5 din po sa ating mga beloved sisters. Una po ang ating beloved brother Sandro de los Santos. Pangalawa po ang ating beloved brother Norman Entrada. Ang pangatlo po ang ating beloved brother Tarel Tawaran. Ang pang-apat po ang ating beloved brother Arnold Dodado. At ang panglima po ang ating beloved brother Pedi Castillo. Sa ating beloved sisters naman po, ang una po ang ating beloved sister Nida Bakuyag. Pangalawa ang ating beloved sister Hannah Villarus. Ang pangatlo po ang ating beloved sister Trixin Bigaong. Ang pang-apat ang ating beloved sister Jonalyn Milan. At ang panglima po ang ating beloved sister Gemma de la Cruz. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Yung sa ating mga minamahal na kapatid na nabanggit po, maghanda po minamahal upang talagang kayo palubos sa pagpalain ng dakilang Diyos. At sa hindi na po magtatagal minamahal, atin na po binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Sander de los Santos. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Nida Bakuyag. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, tang sa ating pinakamamahal na pinag-Islam. Hallelujah, praise the Lord. Doble galang po sa ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida. Gayon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lynn Almeida na ating inalala ang kanilang turo't aral po mga minamahal. Gayon din po
pagbati at paggalang po sa lahat po ng Almeida family, sa lahat po ng bisita, sa inyo po mga minamahal na nanonood sa live webcast viewer, sa lahat po ng pastoral worker, gayon din po sa ating beloved gayon din po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bob Winir, gayon din po sa ating beloved Sister Vine, sa mapagpalang hallelujah, gabi po sa inyo po mga minamahal na kapatiran, hallelujah. Talagang mga minamahal, God is good all the time God is good mga minamahal, sapagkat sa araw na naman to mga minamahal, ako'y pinagkalooban ng kahabagan ng mahal na Panginoon upang makadalo muli sa ating banal na gawain mga minamahal. Sa ganang sa akin yan ay hindi ko magagawa mga minamahal, hallelujah. Ako po'y nakakilala mga minamahal sa pamamagitan lamang ng TV program mga minamahal. Aking maalala nun, ako'y magka-college nun mga minamahal. Talagang walang magawa sa bahay mga minamahal. Ako'y wala akong ginawa kundi manood ng TV mga minamahal. Ang isa mga minamahal, talagang sa aking paglipat ng channel mga minamahal ay ang banal na gawain ay yan ay nadadaanan ko mga minamahal sa aking paglipat ng channel mga minamahal. Ang isa mga minamahal, isang araw mga minamahal, ako'y nagka-interest mga minamahal na manood sa banal na gawain mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, hindi ko namalayan mga minamahal sa araw-araw mga minamahal. Yun ay aking inaabangan na ang banal na ating banal na gawain mga minamahal. Hallelujah. Ang isa mga minamahal, naalala ko rin doon mga minamahal, may gawain po tayo sa TV, ay sa radio program mga minamahal dito sa Dagupan mga minamahal. Yun mga minamahal, matagal din akong nakinig doon mga minamahal sa ating banal na gawain mga minamahal sa radio program mga minamahal. Ang isa mga minamahal, talagang ako'y kinabagan ng mahal na Panginoon mga minamahal. Talagang mga minamahal, hinanap ko po ang banal na gawain mga minamahal. Talagang nakita ko ang banal na gawain dati mga minamahal dyan sa may Lukban mga minamahal. Talagang ako'y mga minamahal, tuwang-tuwa mga minamahal nung ako'y dumalo mga minamahal. Talagang pagpasok ko pa lang dyan dati sa may papasok lang mga minamahal, talagang nagsitayo ng aking balahibo mga minamahal, na hindi ko mawari aking nararamdaman mga minamahal, na para bang may malabing na bagay na pumasok sa aking katawan mga minamahal. Talagang hindi ko lubos maunawaan mga minamahal. Ang isa mga minamahal, talagang sa aking unang pagdalon mga minamahal, talagang ang bautismo mga minamahal ay tinanggap ko agad mga minamahal. Talagang kagalakan sa aking puso mga minamahal, hindi ko mapaliwanag mga minamahal. Ang isa mga minamahal, talagang gawa ng kabataan nun mga minamahal, talagang mag-isa ko lang dumadalo mga minamahal. Talagang hindi rin ako nagtagal sa banal na gawain mga minamahal. Kung aking maalala nun, buwan lang siguro akong nakadalo mga minamahal. Talagang hanggang sa ako'y nag-college mga minamahal, na nandyan na mga minamahal, nakalimutan ko ang banal na gawain mga minamahal. Talagang hindi na ako nakadalo hanggang sa mga minamahal, nandyan na sa aking pag-college, natuto ng magbisyo mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal, nung ako'y matutong magbisyo mga minamahal, sa aming pagpasok mga minamahal, talagang upper subject namin mga minamahal, talagang sa inuman pa mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal, halos araw-araw ganun ang aking ginagawa mga minamahal. Hanggang sa yun, sa pagtitik ng marijuana mga minamahal, kaya sa loob ng classroom mga minamahal, talagang nagtitik kami mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal, sa aking pagka-college na yan mga minamahal, ako'y napabarkada mga minamahal. Talagang hindi na ako nakapagtapos ng pag-aaral mga minamahal. Siguro third year lamang po ako mga minamahal. Third year mga minamahal, talagang hindi na ako pumasok sa school. Pumapasok po ako mga minamahal, ngunit ang ginagawa ko na lang ay tumatambay mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal. Hanggang sa nung time na yun mga minamahal, ako'y napaisip na maghanap na ng trabaho mga minamahal. Talagang ako'y napadako sa lugar ng Cavite mga minamahal. Akala ko trabaho lang aking mahanap doon mga minamahal, ngunit doon nadagdagan aking bisyo mga minamahal. Talagang doon natuto na akong gumamit ng shabu mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal. Halos pagkatapos ng aming trabaho magiinom, tapos pagkatapos kami malalasing mga minamahal, talagang kami maghanap, babiyahe mga minamahal upang mag-take ng drugs mga minamahal. Talagang halos siguro mga minamahal, halos ganun ang ginagawa ko sa aking buhay. Trabaho, bisyo mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal. Ang isa, napakagulo ng aking isip mga minamahal sa pagbibisyo na yan. Talagang nandyan, pumapasok na sa aking puso ang kalungkutan, depression mga minamahal. Talagang
Grabe mga minamahal, talagang hindi ko mapaliwanag ang aking sarili mga minamahal sa aking kalungkutan na nadarama mga minamahal. Ang isa, nung time na yun mga minamahal, talagang ako'y napaisip na mga minamahal na umuwi na dito sa ating lugar mga minamahal, dito sa Pangasinan. Year 2012 mga minamahal, talagang ako'y umuwi na dito mga minamahal. Akala ko ang bisyo na yan mga minamahal ay aking matatakbuhan doon sa lugar na yon mga minamahal. Pag uwi ko dito, ngunit yan ay nagpatuloy mga minamahal ng pagbibisyo na yan. Hanggang sa mga minamahal, nung time na panahon na ni Duterte mga minamahal, talagang hallelujah, talagang nandyan dire-diretsong pagbibisyo na yan. Hanggang sa mga minamahal, nung presidente si Duterte mga minamahal, yung mga kasamaan ko mga minamahal na nagtitik ng drugs, yun ay pinagtutukhang ng mga minamahal. Yung mga pinagkukuhanan namin ng drugs mga minamahal, yun ay pinaghuli na mga minamahal. Ngunit mga minamahal, napakabuti ng mahal na Panginoon. Bagamat nung time na yun mga minamahal, kinalimutan ko siya mga minamahal. Talagang hindi po ako napasama sa tukhang na yun mga minamahal. Ang isa mga minamahal, talagang 2 beses na nangyari yun mga minamahal. Talagang gabi na yun mga minamahal, ako'y sabog sa drugs mga minamahal. Talagang hindi ako makatulog mga minamahal. Ngunit mga minamahal, nung time na yun mga minamahal, hindi ko alam ba't naalala ko ang banal na gawain mga minamahal. Talagang pumasok sa aking isipan mga minamahal. Talagang ako'y nanood ng YouTube mga minamahal yun. Mga minamahal, napanood ko ang banal na gawain. Kahit na ako'y sabog sa drugs mga minamahal, na talagang yung luha ko mga minamahal, yan ay ako'y napaluha mga minamahal. Talagang nung time na yun, simula nun mga minamahal, talagang sabi ko, nagkaroon ako ng mga minamahal ng hallelujah, na dumalo sa banal na gawain mga minamahal. Ayan ay mga minamahal, talagang hinanap ko muli ang banal na gawain mga minamahal. Nung time na yun mga minamahal, ako'y pumunta dyan sa may lugban mga minamahal. Ngunit hindi ko nakita mga minamahal ang banal na gawain. Hanggang sa ako'y dumiretso dito mga minamahal. Yun mga minamahal, talagang nakita ko ang logo dyan sa may labas mga minamahal. Talagang ako'y tuwang-tuwa na umuwi mga minamahal. Praise the Lord. Talagang Hallelujah. sabi Hallelujah. ko, talagang magbabalik loob ako ulit ako sa aking nakilala na banal na gawain mga minamahal. Hanggang sa nung time na yun mga minamahal, year 2016 mga minamahal, September 2016 mga minamahal, talagang mga minamahal, bagamat nung time na yun, ako'y dumalo na mga minamahal. Nung time na yun, dala ko pang pagbibisyo, pag-inom ng alak, paninigarilyo, pagtitik ng drugs mga minamahal. Yun mga minamahal, ako'y dumalo na mga minamahal. Talagang hindi ko na namalayan mga minamahal nung time na yun sa aking pagdalo. Ang bisyo na pag-inom ng alak, pagdadrugs mga minamahal, talagang inalis na ng pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Napakabuti Hallelujah. ng mahal na Panginoon mga minamahal. Sa aking sarili mga minamahal, hindi ko kayang alisin ang bisyo na yan mga minamahal, sapagkat gayang sabi ng sanglibutan mga minamahal, na nagbibisyo ang alak, talagang drugs, napakasarap mga minamahal. Ngunit wala nang ibang sasarap mga minamahal, kundi ang maramdaman natin ng banal na presensya ng ating pinakamamahal Man, na praise the mga Lord. minamahal. Hallelujah. Napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal. Nung time na yun mga minamahal, talagang aking isipin mga minamahal, napakatagal na panahon na ako'y napahiwalay. Ako'y nakakilala mga minamahal, kung di ako nagkakamali, magka-college ako noon 1999 mga minamahal. Hanggang sa ako'y dumalo noon year 2000 nang ako'y napahiwalay mga minamahal. Hanggang sa ako'y nanumbalik year 2016. Hindi ako, talagang napakatagal na panahon mga minamahal. Nung time na yun mga minamahal, siguro kung walang ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida mga minamahal, na yan po ay bunga ng unang panalangin niya po mga minamahal. Right, Kung bakit amen. ako ay nandito mga minamahal. Kaya sa ngalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, na napakabuti mga minamahal. Kaya mga minamahal, aking pinapasalamatan ng pinakamamahal na Panginoon sa ganyang pagbabago sa akin mga minamahal. Ang isa mga minamahal, sa aking pagdalo mga minamahal, gawa ng pag-iinom, pagdadrug siguro mga minamahal, talagang may nararamdaman ako mga minamahal na iniindang sakit mga minamahal sa aking tagiliran mga minamahal. Gawa siguro sa aking pagbibisyo mga minamahal, sapagkat sa aking pag-inom mga minamahal, yan ay umagang-umaga mga minamahal, talagang wala nang kain-kain, diretso yan hanggang sa gabi, pagtitik ng drugs mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal,
siguro doon ko nakuha ang sakit na yan. Ilang buwan kong dinala yan, mga minamahal. Hindi ako nagpa-check up sapagkat ako'y natatakot, mga minamahal. Nung time na yon, mga minamahal, talagang sa aking nung ako'y manumbalik, dala-dala ko ang pananakit na yan, mga minamahal. Ngunit, mga minamahal, ang ginawa ko na lang, mga minamahal, dumalo, 3 beses sa isang linggo, mga minamahal, hanggang sa yun, mga minamahal, hindi ko na namamalayan. Gradually, pinagaling na ng pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah, Napakabuti hallelujah. ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Hallelujah. Gayun din, mga minamahal, aking pinapasalamatan ng pinakamamahal na Panginoon sa mga minamahal. Nung time na ako'y napahiwalay, mga minamahal, talagang yung mga disgrasya na aking naranasan, mga minamahal, talagang nandyan, naranasan ko, mga minamahal. Nung ako'y napahiwalay sa mahal na Panginoon, mga minamahal, talagang sa aming pag-iinom, mga minamahal, talagang 2 beses na yan, kami lalabas, mga minamahal, po pang maghanap ng pag-iinuman, mga minamahal, aking sinasakyan na motor, mga minamahal, 2 beses na sumimplang yung mga minamahal sa gitna ng kalsada. Ngunit gaano kabuti ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Siya'y tapat, mga minamahal, bagamat nung time na yung kinalimutan ko siya, nandyan pa rin ang kanyang pag-iingat, mga minamahal. Kaya aking pinapasalamatan ang pinakamamahal sa kanyang pag-iingat. And ganyan din, mga minamahal, naranasan ko rin madisgrasya, mga minamahal, ulit sa motor, mga minamahal, yung hallelujah, yung tricycle na yun, mga minamahal, talagang nabangga ko, mga minamahal, sapagkat yung driver na yun ay isang lasing, mga minamahal. Ngunit, nung time na yun, mga minamahal, wala na rin ako sa banal na gawain. Ngunit, muli akong iningatan ng pinakamamahal na Panginoon. Walang nangyari sa akin, mga minamahal. Gasgas lang Amen. ang Praise the aking Lord. natamo, mga Hallelujah. minamahal. Ang isa, mga minamahal, talagang grabe, mga minamahal. Nung time na ako'y napahiwalay, mga minamahal, naranasan ko rin, mga minamahal, na aking pinsan, mga minamahal, nung kami kukuha ng drugs, mga minamahal, kami tinutukan ng sumpak, mga minamahal, sa kanto na yun, mga minamahal. At ngunit napakabuti ng mahal na Panginoon, hindi niyaan, mga minamahal, na iputok ang sumpak na yun, mga minamahal. Talagang ako'y pinag-ingatan, mga minamahal. Kaya napakabuti ng mahal na Panginoon, mga Man, minamahal. praise the Lord. Hallelujah. Napakaraming disgrasya, napakaraming panganib na aking naranasan nung time na ako'y napaiwalay, mga minamahal. Ngunit, aking isipin, mga minamahal, talagang may kalooban pala ang ating pinakamamahal na Panginoon, na kaya pala ako'y iningatan palagi sa aking sa mga panganib na yan. Yun pala, mga minamahal, talagang ako po ay kakahabagan ng pinakamamahal ng mahal na Amen. Panginoon, Praise the Lord. manumbalik, mga minamahal. Yan lang po, mga minamahal, ay bunga ng unang panalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Wilder Estrada Almeida sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, na napakabuti, mga minamahal. Ngayon din, mga minamahal, naranasan ko ulit, mga minamahal, ang madisgrasya. Itong November lang, mga minamahal, 2025, mga minamahal, talagang nung ako'y pauwi na sa aming bahay, mga minamahal, upang mananghalian, mga minamahal, galing trabaho, mga minamahal, talagang yung naka-parking na kotse, mga minamahal, yan ay hindi ko inaasahan na yun pala ay biglang mag-U-turn, mga minamahal. Yun po, mga minamahal, ang takbo ko siguro, mga minamahal, nasa 60. Hanggang sa, mga minamahal, yun talagang grabe. Kitang-kita ko na, mga minamahal, na yan ay ang motor na aking sinasakyan ay sasalpok na sa kotse na yun, mga minamahal. Nakapag-brake po ako ng paunti-unti hanggang sa nag-50 yung takbo ko, hanggang sa, mga minamahal, yung sumalpok yung motor na aking sinasakyan, mga minamahal. Ngunit wala akong nagawa, mga minamahal, wala akong tanging naisigaw, mga minamahal, kundi hallelujah, hallelujah, mga minamahal. Yun, mga minamahal, pagsalpok ng aking motor, mga minamahal, hanggang sa pagbagsak ng motor, yung mga minamahal, tinayo ko, pinakiramdaman ko aking sarili, mga minamahal. Gasgas lamang aking natamo, mga minamahal. Gaano kabuti ang pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoon. Hallelujah, Ako'y hallelujah. iningatan, niligtas ng pinakamamahal na praise the Panginoon, Lord. mga minamahal. Akala ko, yung mga patutuo ng mga yung mga beloved brethren, mga minamahal, na yun, pag ikaw ay nasa kapamakan, isigaw mo lang ang hallelujah. Talagang mga minamahal, yun din, mga minamahal, hindi ko akalain na sa akin din pala mangyayari. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoon, mga Praise the Lord. minamahal. Hallelujah. Talagang mga minamahal, hallelujah. Aking pinupuri ang pinakamamahal na Panginoon sa kanyang kahabagan, kabutihan sa akin, mga minamahal, hallelujah. Ganyan din, mga minamahal, itong ng pandemic, mga minamahal, isa rin po ako sa na-lay off, mga minamahal, sa aking trabaho, mga minamahal, sapagkat talagang ang aking pinagtatrabaho na nagbawas po, mga minamahal.
talagang isa po ko sa nali-off mga minamahal yun, di na ako pinapasok mga minamahal. Yung pandemic na yun mga minamahal. Ngunit ginawa ko na lang mga minamahal, bagamat nung time na yun, walang kasiguraduhan mga minamahal. Ngunit gaano katotoo ating pinakamamahal na Panginoon. Ako'y nagtiwala sa Kanya mga minamahal. Ang ginawa ko na lang nun mga minamahal, dumalo ng dumalo kahit pandemic yun mga minamahal. Ako'y nagtiwala sa pinakamamahal na Panginoon mga minamahal na ang trabaho na yan, yan po ay hiningi ko sa Kanya. Siya rin po ang magbabalik mga minamahal. Talagang grabe. Nung time na yun mga minamahal, araw ng Miyerkules gawain mga minamahal. Biglang may nag-text sa akin mga minamahal yun sa HR na aming agency mga minamahal. Ang sabi sa akin mga minamahal, maghanda daw ako. Yun hanggang sa nag-reply ako, nagpasalamat ako. Hanggang sa muli mga minamahal, araw ng gawain na naman ulit mga minamahal. Miyerkules noon, nag-text sila sa akin mga minamahal. Ang sabi sa akin, pumasok na daw ako kinabukasan. Kaya grabe Praise the totoo Lord. ating Hallelujah, pinakamamahal hallelujah. na Panginoong Hesus. Isang buwan akong nawalan ng trabaho. Ang pinapasok mga minamahal yung kasama ko na kung hindi ako nagkakamali, 5 taon na sa aming agency mga minamahal. Ako ay 1 taon pa lamang mga minamahal. Ganon mga minamahal, nabaliktad ang sitwasyon mga minamahal. Siya yung natanggal, ako yung binalik mga minamahal. Kaya grabe mga minamahal, Praise ito the Lord. ating Hallelujah. pinakamamahal na Panginoong Hesus. Mga minamahal, talagang ang gawin lang natin 100% na magtiwala sa Kanya mga minamahal. Amen. Talagang hindi tayo pababayaan sa ating kahilingan sa Kanya mga minamahal. Ang sa noong time na yun mga minamahal, talagang nirequired din ako sa aking pagpasok sa trabaho na yun ng vaccination mga minamahal. Ngunit ako po ay tumanggi sa kanila mga minamahal. Talagang yun, ang sabi sa akin mga minamahal, kapag ako'y kinakausap, mag-isa tinatawag ako mga minamahal. Yun, sabi magpabaksin daw ako kung hindi mawawalan ako ng trabaho. Ginawa ko ulit mga minamahal, nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Mga minamahal, 100% nananampalataya na hindi ako pababayaan. Bagamat sa kanilang sinasabi na ako'y magpapabaksin yan ay talagang hindi ko pinapansin mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, yun, mga minamahal, hanggang sa ako'y in-record na magpa-anti-gene. Every week mga minamahal, talagang ako'y pinag-anti-gene. Hanggang sa yun, every second week na lang, hanggang sa isang buwan, isang bisis na lang. Hanggang sa noon mga minamahal, talagang hindi na ako ni-record mga minamahal. Yun, walang nagawa. Hindi po ang puso ng aking mga boss mga minamahal na ako'y magdiri-diretso sa aking trabaho mga minamahal. Praise the Nung time Lord. na yun, Hallelujah, hallelujah. Wala akong vaccination. Ako lang mag-isa mga minamahal na walang vaccine. Gaano katotoo ating Praise pinakamamahal the na Lord. Panginoon mga minamahal. Totoong-totoo talaga mga minamahal. Talagang aking pinupuri, pinapasalamatan ng pinakamamahal na Panginoon sa Kanyang kagandahang loob sa akin mga minamahal. Bagamat ay hindi man ako perfecto, madalas na nagkakamali si Kanya, nagkukulang, ngunit aking napakabuti ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon mga minamahal. Gayun din mga minamahal, naranasan ko rin mga minamahal nung ako'y napadako mga minamahal sa isang ibang bansa mga minamahal. Naranasan ko ang mga himala ng pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Nandun mga minamahal siguro, kung isipin ko mga minamahal, ito'y maliit na bagay, ngunit mga minamahal, ito'y napakalaki. Para sa akin mga minamahal, napakalaking bagay na himala ng ginawa ng pinakamamahal na mga minamahal, sapagkat doon mga minamahal, naranasan ko mga minamahal, gawa ng hindi maiwasan pagdating ng katapusan yan, mawawala na ng budget mga minamahal. Talagang naranasan ko mga minamahal, isang last, kumbaga, kinagabihan, last saing ko na sa bigas na yun mga minamahal. Talagang kinabukasan, wala akong pera mga minamahal, walang pambili mga minamahal. Talagang ginawa ko mga minamahal, talagang ang turo ng ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida, magpuri, manalangin mga minamahal. Yung ginawa ko mga minamahal, talagang ako'y nagpuri mga minamahal, nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal na siyang magpo-provide mga minamahal. Talagang walang alinlangan yun mga minamahal. Panatag aking kalooban na ang ating mahal na Panginoon ay sasagot sa aking kahilingan mga minamahal. Talagang kinabukasan mga minamahal, talagang grabe mga minamahal, talagang totoo ating pinakamamahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Yun din pala mga minamahal, aking kasamaan sa accommodation namin mga minamahal, na Pilipino rin mga minamahal. Yun ay naubusin din ng bigas mga minamahal. Yun mga minamahal, nilapitan niya ako mga minamahal.
Sabi niya sa akin, mga minamahal, bili tayo ng bigas, sabi niya sa akin, mga minamahal. Ngunit, ang sabi ko, mga minamahal, naubusan ako ng budget, sabi ko ganun, mga minamahal. Ngunit, ang tugon niya sa akin, mga minamahal, sige, ako nang bahala, sabi niya ganun, mga minamahal. Talagang, grabe, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Himala ng ating pinakamamahal na simpleng panalangin, mga minamahal, tayo tinutugon agad, mga minamahal. Doon din, mga minamahal, naranasan ko rin, mga minamahal, napakasimpleng bagay, bulong sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Nandun, mga minamahal, nung time na yun, mga minamahal, kung di ako nagkakamali, may sinasagawang anniversary dito sa atin, mga minamahal. Yun, doon ko naranasan din, mga minamahal, na bagaman hindi ko alam kung paano mag-ayuno, mga minamahal. Talagang ako'y nag-ayuno rin doon, mga minamahal, sa lugar na yun. Ngunit, mga minamahal, talagang grabe, mga minamahal, napakainit sa lugar na yun, mga minamahal. Talagang, nung time na yun, hapon na, mga minamahal. Talagang, pagpasok ko sa aking pinagtatrabuhan. Ngunit, nung ako'y nasa labas, ang bulong ko lang sa aking isip, mga minamahal, sapagkat talagang ako'y nauhaw na, mga minamahal. Talagang, sabi ko sa aking isip, bulong na nanalangin, mahal na Panginoon, nauhaw ako, sabi kong ganun, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal yun, pumasok ako sa aking pinagtatrabuhan, mga minamahal. Nandun, mga minamahal, may nadaanan akong isang Indiano, mga minamahal. May daladalang tubig siya, mga minamahal. Yan ay talagang tubig na yun, mga minamahal. Talagang hindi ko lubos maunawaan, mga minamahal, kung bakit yun ay inaabot niya sa akin, mga minamahal. Talagang pinagpipilitan na inaabot sa akin, mga minamahal, ang tubig na yun, mga minamahal. Ngunit yun ay hindi ko tinanggap, mga minamahal. Ang isa, mga minamahal, talagang iniwan ko siya, mga minamahal, sa kanyang kinaroroonan na pinagdaanan ko sa kanya. Ako'y pumunta sa aking pinagtatrabaho. Ngunit sumunod siya sa akin, mga minamahal. Talagang tubig na yun, pinagpilitan na binigay sa akin, mga minamahal. Yun pala, naalala ko, mga minamahal, aking panalangin na sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, ako'y nauhaw. Yun pala, mga minamahal, ginamit siya ng ibang lahi, mga minamahal, Praise upang the Lord. bigyan ako ng Hallelujah, tubig, mga hallelujah. minamahal. Gaano katotoo ating pinakamamahal na Panginoon, gaano mag-provide siya, mga minamahal. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Hallelujah. Gayun din, mga minamahal, aking pinapasalamatan ng pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, sapagkat hindi man ako karapat dapat, mga minamahal, madalas magkulang sa kanya, mga minamahal. Ngunit, mga minamahal, isa na rin po ako sa ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoon na bilang mga awit, mga minamahal. Sapagkat Praise the Lord. dati, mga minamahal, talagang ayan ay pinagsasabihin ako, mga minamahal, na yun, mga minamahal, ako'y magpagamit na sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Ngunit ang tugon ko lang, mga minamahal, loobin, mga minamahal. Ngunit ang sagot nila, mga minamahal, yan ay kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ilang beses po, mga minamahal, na ako'y sinabihan, mga minamahal, nun. Hanggang sa, mga minamahal, nung time na yun, mga minamahal, palaging pumapasok na sa aking isip, sa aking pagtulog, sa aking pagiga, mga minamahal. Talagang halos araw-araw, mga minamahal, nakikita ko dito sa stage, mga minamahal. Para bang biglang nagpa-flash sa aking isip, mga minamahal, na wala mang mukha aking nakikita, ngunit ang nakikita ko, mga minamahal, naka-uniform. Yun ay kulay blue, tsaka kulay puti, mga minamahal, dito mismo sa stage, mga minamahal. Yun palagi, mga minamahal, ang kahit sa bahay ako, may ginagawa ko, biglang talagang pumapasok sa aking isip ang uniform na yun, mga minamahal. Talagang hanggang sa, mga minamahal, talagang yun, mga minamahal, ang ginawa ko na lang, mga minamahal, sapagkat talagang siguro kalooban na rin talaga ng pinakamamahal na mga Isus sa kanyang kahabagan sa akin, mga minamahal, upang gamitin na rin, mga minamahal, na bilang mga awitin. Hanggang sa, mga minamahal, yun, ako'y, mga minamahal, sa awat habag ng pinakamamahal na Isus, ako'y tumugon, mga minamahal, yun. Ang sa mga oras na to, mga minamahal, bagamat ako'y baguhan pa lang ng mga awit, mga minamahal, ngunit yun ay isang mga minamahal, yun ay isang napakalaking pagpapala para sa akin, mga Amen. Praise the minahigit Lord. sa lahat. Hallelujah. Yun na yung mga minamahal. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang dito na lang po, pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, tanging sa ating Diyos na napakabuti, ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan muna natin pinakamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay napakabuti ng ating dakilang Diyos. Minamahal. Hallelujah.
God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved brother Sander De Los Santos sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tuwalin napakabuti ng ating lakilang Diyos sa buhay nating beloved kapatid. Hallelujah. Nandun minamahal. Grabe mga pagpapala sa kanya minamahal. Talagang Diyos natin minamahal ay talagang hindi nagtatanging ng tao minamahal. Kapag umibig talaga ang Diyos minamahal, talagang tayo man minamahal, minsan talagang pilit nating nilalayo ang ating sarili minamahal. Ngunit talagang pag-ibig ng Diyos talaga nagsusumiksik para sa atin, manmahal. Kaya ang ating mahal na kapatid, kahit napawalay, pilit, lumayo, manmahal, talagang ibinalik siya ng ating dakilang Diyos. At sa patuloy na paglilingkod, manmahal, talagang hindi po ang puso ng ating mahal na kapatid upang maglingkod ng ito na hanggang sa kasalukuyan, lubos siyang pinagpala ng ating buhay na Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya manmahal, hallelujah, ganyan napakabuti natin pinakamamahal na Panginoon. Tayo grabing mapalad sa lahat ng mapalad minamahal dahil tayo kinahabagan ng dakilang Diyos. Isa tayo sa pinili ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tignan natin minamahal, napakaraming tao dito sa buong paligid natin minamahal. Pero tignan nyo, isa tayo minamahal. Napakalit na porsyento lang natin na pinili ng Diyos. Kaya atin talagang pahalagahan ito minamahal na ibinigay sa atin ng dakilang Diyos. Ganito tayo kapalad sa lahat ng mapalad. Minsan, tingin natin sa para tayong mahirap, pero tignan nyo, napakaraming dapat mga matatalinong tao, mga mayayaman manamahal. Ngunit tayo minamahal, isang mahirap lamang, isang napakaliit na tao na mahal. Ngunit tayo lubos na pinagpalat, pinili ng ating buhay na Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tayo po ituloy-tuloy na po manamahal sa pagbabahagi po ng buhay na patuto. At yan na pong nagkakalubong buong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved sister Nida Bakuyag. Amen, praise the Lord. At sunod na po siya ng ating beloved brother Norman Entrada. Amen, praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Dobling paggalang po sa ating magulang natin sa mahal na Panginoong Yesus at sa di natin malilimutan ng mga turo-taral ng ating kalagalang-galang na mahal Pastor Valdez Estrada Almeda at sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at nagpapabot din po ako ng pagbati sa lahat ng buong Almeda family at sa lahat ng beloved preacher, beloved workers, sa inyong mga kapatiran na magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko po ang mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Sariwain ko na naman po ang ginawa ng mahal na Panginoong Yesus sa aming buhay dahil nandyan po mga minamahal na noon po mga minamahal, talagang hindi po ako naniniwala sa mga ganitong gawain, napakahirap ko pong akayin. Andyan po mga minamahal na talagang napakatigas din po ang aking puso. Alam niyo po, isang araw na nagkaroon ng karamdaman ng aking beloved kong anak na siya po'y dinapuan ng matinding karamdamang galis sa kanyang buong katawan. Mga 1 year old pa lang, 1 year old pa lamang po mga minamahal nung siya po'y dinapuan ng ganitong karamdaman galis sa kanyang katawan. Dati po mga minamahal, dinala ko po ito sa doktor po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, maraming mga gamot, antibiotic, maging yung ointment po mga minamahal na binili ko noon po mga minamahal. Ngunit ito po'y pansamantalang kagalingan lamang po ang natamo ng aking beloved kong anak. Alam niyo po mga minamahal, nandyan na ginawa ko po ang lahat upang gumaling ang aking mahal kong anak. Alam niyo po mga minamahal, sa paghahanap ko po ng lunas po sa karamdaman ng aking anak, nandyan po, nabigo po ako mga minamahal. Ngunit napakadakila ang Diyos dahil alam niyo po mga minamahal, nung wala na po talaga akong magawa, naalala ko po yung kapatiran na masugid na siya po ay magbahagi ng kabutihan ng Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, yung oras na yun, yung araw na yun po mga minamahal na talagang kinalangan ko na talagang ang mahal na Panginoon na po ang hanapin ko po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, araw ng linggo nun, pumunta po ako sa kanila. At ako po mga minamahal ay nagsabi na kung pwede po akong sumama po sa araw na yun. At ansa naman na hindi po talagang karakaraka po na sige, sumama ka, sabi po sa akin po mga minamahal. Hanggang po mga minamahal, araw ng linggo yun, sa dako po ng Marikina po ang banal na gawain.
Alam niyo mga minamahal, tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat nung unang dalo ko po, mga minamahal, hindi ko po alam na ganito po, mga minamahal, na may mga pagpupuri po, mga minamahal. Ngunit sa mga pagpupuri lamang po, mga minamahal, talagang yung mga inaawit po, mga minamahal, ay nandiyan natagos sa aking puso. Grabing nararamdaman ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga oras na yun. At alam niyo mga minamahal, sa pagpupuri lamang po mga minamahal, hindi ko namamalaya na bakit tumutulo ang aking mga luha. Pagkatapos po mga minamahal sa mga patotoo, talagang nandiyan nakinig po ako ng mga patotoong mga ganito po mga minamahal. Lumangha po ako sa mga patotoo ng ating mga kapatiran sapagkat yung patotoo nila po talagang namamangha po ako mga minamahal dahil ang cancer po mga minamahal na tinanggihan ng hospital, doktor po mga minamahal, nung sila po'y dumalo sa banilang gawain ito at nagpabautismo sa tubig, sila po'y pinapagaling ng mahal na Panginoon. Right, amen. Praise the Lord. At ang mga sarit-saring mga karamdaman na pinagagaling ng mahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Praise Praise the the Lord. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, sa aking pagkikinig ng mga patotoo, ansan po mga minamahal, bagamat first time ko lang po mga minamahal, ngunit dahil nagkaroon po ko ng pananampalataya, tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon bilang Diyos at Ari ng aking buhay. At pagkatapos po na pagtanggap ko po sa mahal na Panginoon, tumanggap din po ako ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus. Alam niyo mga minamahal, sa patuloy ko pong pagdalo ng 3 beses sa isang linggo po, mga minamahal, mula nung ako po'y tumanggap ng bautismo po, mga minamahal, wala pa pong 1 buwan sa aking pagdalo. Nung napansin ko na lang po yung balat ng aking beloved kong anak na talagang ito po mga minamahal, talagang nagnanaknak na po itong mga minamahal, ngunit sa kahabagan ng mahal na Panginoon at sa bungat panalangin po ng ating mahal Pastor Welde Estrada Almeda, ito po ay nilinis at pinagaling po ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Hallelujah, Panginoon Jesus. hallelujah. Alam niyo mga minamahal, sa patuloy ko pong pagdalo po sa panlagawain ito, ako rin po mga minamahal, mayroon din po akong karamdaman na mahina po ang aking baga mula nung ako pagkabata po mga minamahal hanggang sa aking ako po nagdalaga hanggang sa ako nakapag-asawa. Ngunit alam niyo mga minamahal, simula nung ako'y nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng malapinis ng karamdaman na yan, ito po rin po ay pinagaling po ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Alam niyo po, year 1997 po, dahil dati po nasa Maynila po kami, dumating po kami dito sa dako ng Pangasinan po mga minamahal. 1997 po mga minamahal, dumating po yung grabing pagsubok sa buhay namin. Hallelujah. Minsan yung mga paalala ng mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Sapagkat yung mga time na yun po mga minamahal, nung dumating po ako dito, hallelujah, nandiyan yung mga sa financial po mga minamahal, talaga sinubukan po kami sa lahat ng bagay, maging ang financial po mga minamahal, talagang wala po kami noon po mga minamahal, hanggang sa bihira na po akong nakadalo. Nanlamig po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Noong una po mga minamahal, nakakadalo pa po ako. Noong bandang huli na po mga minamahal, andyan na dumating na po na paisa-isa na lang po mga minamahal sa isang buwan. Holy Supper na lang po ako nakakadalo noon. Hanggang nandyan na dumating po ang paalala ng mahal na Panginoon sa sakit buhay. Hallelujah. Praise. Ginamit po ang aking beloved kong anak na panganay, 7 taon pa lamang po mga minamahal noon. Hallelujah. Alam niyo po, nagkaroon po siya ng di ko po talaga in-expect na mangyari po sa kanya yun. Gabi po mga minamahal, bigla na lang pong sumigaw ang aking anak. Nandiyan na po mga minamahal na yung kanyang mga paa po mga minamahal, hindi na niya po maigalaw. Hallelujah. At sabay po mga minamahal na demon possess yung aking mahal kong anak. At saan po mga minamahal na
Sana nagpadala po ako ng mga manggagawa po sa amin, ngunit wala pa rin po mga minamahal. Praise the Lord. Ngunit saan po mga pinamahal na ang hinahanap pala ng malapahinan, kahit na ilayas ng mga manggagawa yan, hallelujah, yung nanggagaling sa iyong puso na magsisiyan. Manalangin ka sa Kanya, manumbalik ka lang sa Kanya, mga minamahal. Yun lang yung inantay ng ating pinakamamalapay na nagawin ko po, mga minamahal, yung time na yun, hallelujah, dahil yung Amen. aking Praise anak, the Lord. hallelujah, hindi na po makatayo, hindi na po niya makabangon, hallelujah, hallelujah, Jesus. Alam niyo mga minamahal, isang araw po, mga minamahal, nansana, yung aking anak po, mga minamahal, binuhat ko po siya, mga minamahal, at pinaupo ko po sa isang ganyan pong upuan na 3 patong po yun, mga minamahal. At ako'y nanalangin, hallelujah. Doon po ako sa sulog na nanalangin na nagtaas ang aking mga kamay. Sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin niyo po ako. Sabi ko, alam ko, marami akong pagkukulang. Hindi na po ako nakakadalo sa iyong banal na gawain. Mahal na Panginoon, narito yung aking anak. Sabi ko, ano man ang mangyari, mahal na Panginoong Isus, patawarin niyo po ako, mahal na Panginoong Isus. Sabi ko po, mga minamahal, gagawin ko po ang lahat. Ibabalik ko po yung pagdalo ko po ng 3 beses. Sabi ko po, kung kailangan maglakad ako, gagawin ko. Pagalingin niyo lang po ang anak ko, sabi ko. Patayuin niyo siya, palakarin niyo ulit. Sabi ko po, mahal na mahal, dahil nakikita ko po yung aking anak. Hirap na po, mami na mahal. Butot balat na po, mami na mahal. Alam niyo, mami na mahal, anong pagtaas ko po ng aking mga kamay, alam niyo po, mga minamahal, biglang may pumasok sa aking katawan po, mga minamahal, na pinuspos po ako ng banal na espiritu, na talagang nanginig po ako na parang nakuryente po ako ng ilang voltahe po, mga minamahal, at iyak na po ako ng iyak na hindi ko po mapigilan yung pag-iyak ko po, mga minamahal. At grabe talagang kapuspusan ang naramdaman ko po. Alam niyo po, bigla po, mga minamahal, himala ng mahal na Panginoong Isus. Yung aking anak po, mga minamahal, na nandiyan nakaupo sa upuan, bigla po siyang bumaba at tumayo po, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Sabi ko po, mga minamahal, na anuin ko po siya, mga minamahal, hawakan ko po siya, sabi ko, anak, sabi ko sa kanya po, mga minamahal, baka matumba ka, sabi ko po, mga minamahal, yung aking anak, dahil nga, hindi na nga po siya nakakatayo ng time na yun, hindi na po nakakalakad po talaga. Subalit po, mga minamahal, sabi niya sa akin, pupunta ako sa iyo, mama, sabi niya, pinalakad na ako ni Papa Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Alam niyo mo, mga minamahal, napakabuti ng malapahin na Jesus. Kaya yung mga time na yun po, mga minamahal, doon po yung simula na kapag kami wala pong mga pinansyal, basta makadalo po kami, mga minamahal, maglalakad po kami mula sa aming barangay hanggang dito po sa banal na gawain. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, habang naglalakad po ako sa daan, walang tigil po ang tulo ng aking luha sa pasasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo, mga minamahal, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, dahil yung anak ko na yan po talaga napakabait naman ng Panginoon, kasi po, mga minamahal, insan po talaga siyang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, taon 2004 po, mga minamahal, ako rin po, mga minamahal, nung ako'y nakunan po, mga minamahal, talagang nag-bleeding po ako ng 1 linggo na po, mga minamahal. Ang pitos po, mga minamahal, ay bulok na po sa aking sinapupunan. Hindi po ako nagpadala sa ospital. Hindi pa ako nagpa-doktor po, mga minamahal. Talagang ang ginawa ko lang po, nanalangin, nanampalataya, nagtiwala. Ibinigay ko po ang 100% ko pong pananampalataya sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Dumalo po sa banal na gawain. Alam niyo po, mga minamahal,
Tunay na napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus dahil yung sa pananalangin ko, pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tunay na ang ating Diyos ay buhay. Dahil po, yung pitos na yan po, mga minamahal, ito po ay pinalabas po ng ating pinakamamahal. Praise the na Lord. Hesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at maging po mga minamahal, yung aking anak po, mga minamahal na bunso, talagang nandyan na kuryente yan, mga minamahal. Hallelujah. Tunay po, mga minamahal, kung wala ang Diyos. Kung hindi totoo, Diyos natin pinaglilingkuran ng ang aking anak na yan ay talagang nalitson na po yan, mami na mahal. Ngunit buhay ang ating Diyos. Right, Hallelujah, amen. praise Praise the the Lord, sapagkat nung siya po'y nakukuryente mo, mga minamahal, talagang nakita ko po ang aking anak talagang nangingisay na po ang mga minamahal. Nung siya po'y nakahawak sa isang lahat pong kuryente po mga minamahal, na wildingan yan mga minamahal, kung saan po mga minamahal, sinaksak po nila yan sa napakataas na voltahe po mga minamahal. Ano talaga napagkapuit na mahal na Penesus. Nung pagtingin ko sa kanya na siya pinangingisay na po kasi sabi ng may-ari ng wildingan, yung anak po na kukuryente. Nung pagsampit ko po ng Hallelujah Jesus name po mga minamahal, hinawakan ko po yung aking anak talaga. Tunay na ang ating Diyos ay buhay sapagkat ang aking anak ay nakabitaw po mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Pinakamamahal na Jesus. Napakabuti ng mahal na Jesus. And praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Penesus. Alam niyo mga minamahal na pagkabait ng ating pinakamamahal na Penesus. Alam niyo po, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagpuprovide ng lahat ng aming pangangailangan financial, material, physical, lalo digit ang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Nida Bangkuyag sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Grabe minamahal, grabe mga himala minamahal. At maging mga pagpapalang yun, grabe mga karamdaman minamahal. Akala natin minamahal, hallelujah. Akala natin mga ganyan, nung lalo nung nandun pa tayo minamahal, na talagang wala pa tayo sa ministeryo ito. Kapag may nagpapatotoo ng akala natin minamahal, parang gawa-gawa lang minamahal. Ngunit doon minamahal, atin na-experience minamahal ang mga bagay na minamahal, kagaya ng ating mahal na kapatid. Akala niya mga sa mga patotoo, akala niya minamahal, hindi totoo minamahal. Ngunit talagang siya mismo pinatunayan sa kanyang dakilang Diyos na totoo at buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Siya mismo nakaranas ng grabing himala minamahal, grabing pagpapala ng dakilang Diyos. Turin na sa ating dakilang Diyos, walang imposible. Gaano mang kalalahi ang iyong mga karamdaman minamahal, lahat ng bagay ay kayang-kayang gawin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At bago po tayo magpatuloy minamahal, tayo muna tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to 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 my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me you can stand before. In the mighty name of Jesus, we had a victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we had a victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we had a victory.
Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had been bound, and Jesus set me free. The devil had been bound, and Jesus set me free. The devil had been bound, and Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. God's not dead, He's alive. God's not dead, He's alive. God's not dead, He's alive. I can feel Him all over me. I can feel it in my hands, I can feel it in my mind, I can feel it in my heart, I can feel Him all over me. God's not dead, He's alive. God's not dead, He's alive. God's not dead, He's alive. I can feel Him all over me. I can feel it in my hands, I can feel it in my mind, I can feel it in my heart, I can feel Him all over me. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Palakpakan mo tayo pinakamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tayo po tuloy-tuloy na pagmahal sa pagbabahagi ng buhay na patuto. At atin na po pinagkakalobang buong pagkakaroon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Norman Trada. At sundan po siya ng ating beloved Sister Trixon Bigal. Amen, praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati, pagdadakila, pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At Amen, praise the Lord. dobleng paggalang at pagbati sa ating pong minamahal na beloved mahal na Pastor Will Estrada Almeida, at ganoon din po sa mga hindi malilimot ng alturo ng ating pong ginagalang minamahal na Assistant Pastor Lenas Almeida. Buwabati din po ako sa beloved Almeida Children, ganoon din po sa ating pong mga minamahal na manggagawa, sa ating pong beloved Order Preacher, maging sa kanya pong mahal na anak, beloved Divine Steer. Sa lahat po ng ating mga minamahal na beloved elders, sa lahat po ng mga minamahal na kapatiran, sa pong mapagpalang hating gabi na po. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat po sa pinakamamahal na po Jesus dahil sa gabi din po ito, ako po akin din pong mapasalamatan pinakamamahal na po Jesus. Isang pagpapala ang patuloy po na nabibigyan ng pagkakataon na makapagpahayag ng patutuo. Tunay po mga namahal na nung araw din po mga namahal talagang napakagulo din po ng aking pamumuhay sapagkat talagang broken family po kami mga namahal. At andyan po na talagang nagpalipat-lipat po kung mga mahal ng matitirhan sa lahat po ng aking mga mahal sa buhay, sa mga tiyahin, tiyuhin, mga inamahal. At tunay po na talagang ano po yung natutong magbarkada hanggang sa po natutong magbisyo. At tunay po mga inamahal na talagang habang tumatagal talagang lumalala po yung aking pagbibisyo mga inamahal. At hanggang sa nung ako po talagang sa edad po na 21 mga inamahal, talagang tunay po ako po may karamdaman na po mga inamahal. May high blood na po ako mga inamahal. Diyan po yung
kidney trouble, ang daming tawag nila mga namahal sa kanong karamdaman mga namahal, may kidney disease, kidney trouble, at andyan po mga namahal na talagang andun po yung nakitaan din po kami namahal ng sa sakit sa puso mga namahal. At tunay po mga namahal na talagang ilang hospital din po yung aking napuntahan mga namahal. Talagang puro admit po yun mga namahal. At andyan po yung talagang napalagi po ng gastusin. At tunay po mga namahal nung talagang tumagal mga namahal ay talagang hindi na po ako talagang nakakapunta ng ospital. Hindi ko na po nabibili yung mga gamot na talagang kailangan ko pong inumin mga namahal. At ako po talagang nalungkot na husto mga namahal. Nawalan ng kapayapaan sa puso't isipan sapagkat talagang nais ko pong gumaling sa aking karamdaman mga namahal. At tunay po mga namahal na talagang andyan na talagang ako po'y natuto na rin pong manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan na ako po'y nagsisimba na ng mga time na yan mga namahal. Tunay po mga namahal na talagang pag dumaranas pala ng problema yung tao, doon po talagang doon po nila naalala yung Diyos mga namahal. At tunay po mga namahal na talagang ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na bagamat ako po'y hindi po ba nakakilala sa Kanya mga namahal. At tunay po mga namahal sa unang dalangin ng ating pong ginagalang na mahal na pastor ako po'y naabot ng Kanya pong mga panalangin. Tunay po mga namahal na sa kahabagan natin pinakamamahal na Panginoong Hesus, nasumpungan ko po itong ating banal na gawain sa TV. At tunay po mga namahal na ako po yung nagpupuri at nagpasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang minarapat niya mga namahal na yung mga patutuo na aking napakinggan, yung pangaral ng ating pong ginagalang na mahal na pastor, yan po yung aking sinampalatayanan sa tulong at habag nating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat talagang kung ako po hindi kinabagan natin pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang hindi ko po talaga paniniwalaan yung mga patutuo na aking napakinggan. Subalit talagang ating pinaglilingkuran na siya po'y Diyos na buhay, mahabagin, at tunay po minamahal na talagang ako po'y nagkaroon po ng pag-asa nung aking pong napakinggan yung mga patutuo mga minamahal dahil yung mga patutuo na talagang may mga karamdaman mga minamahal na kagaya nung sa akin, yung aking napapakinggan na patutuo, sila po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At tunay po minamahal nung ako po'y dumalo na sa ating pong banal na gawain. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nagawa ko pong lumuwas pa ng Maynila mula Southern Leyte. Doon pa lamang po mga namahal talagang doon na po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat napakahina pa ng aking physical na pangatawan ng mga panahon na yon. Subalit ako po'y kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay po mga namahal ng aking pong tinanggap ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpabautismo sa pangalan natin pinakamamahal at nagpatuloy po mga namahal sa pagdalo sa ating pong mga banal na gawain. Tunay po mga namahal, hindi ko namalayan mga namahal, pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ganun din po yung aking talagang mga pagbibisyo, yan din po inalis mo ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Hesus. the Lord, hallelujah. At salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil mula noon hanggang sa mga oras na ito, sa kahabangan natin pinakamamahal na Panginoon Hesus, sa unang dalangin nating mga ginagalang na mahal na Pastor Will Estrada Almeida, katuwan ng mga minamahal na magagawa, beloved children, talagang patuloy pa rin pong nakapaglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Salamat sa maging sa pinasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Tunay po mga naman na talagang hindi po kami pinabayaan ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Tunay po mga namahal na talagang lahat po ng
pangangailangan namin talagang provide po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat ang iyo bang lingkod, mga mahal, talagang ang aking hanap buhay nung araw, mga minamahal, ay talagang pamamasada po ng jeep, mga mahal. At tunay po, mga mahal, na talagang napakabuti po natin pinakamamahal na Panginoon. Talagang totoo po yung pagbibigay. Alam niyo po, mga mahal, talagang kagaya po ng patutong ating mahal na kapatid kanina, mga mahal, talagang siya po'y humiling ng bigas, humiling ng tubig, talagang yan po yung pinagalob na ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, mga mahal, na nung araw talagang dahil hindi po kalakihan yung kita ng isang jeepney driver, mga mahal, talagang hindi ko po makita, mga mahal, hindi ko maisip na mapag-aral ko po yung aking anak sa ganong hanap buhay, mga mahal. At tunay po, mga mahal, na talagang sabi ko nung araw, mga mahal, talagang subukan ko kayang mag-apply po, mga mahal. Mag-apply po ako dahil may tiyuhin po ako, mga mahal, na talagang nagtatrabaho po sa dako ng Saudi, mga mahal. Inaalok niya po ako na talagang siya daw po bahala mag-backer sa akin, mga mahal. At tunay po, mga mahal, na talagang nais ko pong subukan, mga mahal, dahil sabi ko kailangan paghandaan ko po yung anak ko, mga mahal. Dahil kung ako po'y talagang asahan ko po yung kita ko sa pamamasada, talagang napaka-imposible po, mga mahal. Alam niyo po, mga mahal, talagang naiisip ko rin, mga mahal, dahil meron akong talagang binitawan na pangako sa ating pinakamamahal na Panginoon nung ako po'y nakakilala sa Kanya, mga mahal, na talagang ako po'y maglilingkod sa ating pinakamamahal, basta ako'y pagalingin sa aking mga karamdaman, mga minamahal, at ibalik ko yung aking kalakasan. Talaga ako po'y talaga maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kahit hindi ako makapag-aral noong panahon na yun, mga minamahal, kahit simpleng trabaho lang mayroon ako, ang importante sa akin, mga minamahal, ako'y makakadalo sa ating banal na gawain, mga minamahal. Yun po yung binitawang pangako ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay pong minamahal, talagang sabi ko, mahal na Panginoon, nais ko pong magtrabaho. Siguro hindi muna ako dadalo dahil mag-a-apply ako, ganun, tatrabaho ko. At tunay pong minamahal, talagang hindi pala yun ang kalooban natin pinakamamahal na Panginoon. Tunay pong minamahal, na habang nag-uumpisa na po akong maglakad ng mga requirements, mga mahal, na kakailanganin ko. Alam niyo, mamaya talagang biglang sumasama po yung aking pakiramdam, mga mahal. Parang bumabalik po yung aking mga karamdaman nung araw, mga mahal. Kaya talagang ano po yung takot ko, at talagang sabi ko, hindi ko nagagawin yung di bali na hindi po ako talaga makapagtrabaho, mga mahal. At dito na lamang po sa pamamasada. At least talagang ako po'y nakakadalo sa ating banal na gawain. At alam niyo po, mga mahal, talagang totoo po ating pinakamamahal na Panginoon, dahil yun po talaga yung aking naging hanap buhay lang, yung pamamasada, hanggang sa talagang yung aking pong anak ay kailangan na pong mag-college, nakatapos na po ng high school, mga mahal, kailangan na pong mag-college. Subalit talagang sabi ko sa anak ko, talagang hindi ka namin kaya pag-aralin, talagang hanggang doon lang ang kaya namin, sapagkat talagang wala po talaga, mga mahal. At alam niyo po, ang ginawa ko, mga mahal, talagang ako po'y nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nanalangin ako, pinalangin ko po yung anak ko na yun, mga mahal, na sana kahit high school lang po yung kanila pong natapos, hindi po yun maging hadlang upang hindi po sila makahanap ng trabaho, hindi magkaroon ng magandang buhay. At talagang nanalangin ako, na talagang naalala ko kasi, mga mahal, nung araw, mga naman, na siguro kung tinuloy-tuloy ko yung pag-apply ko na yun, baka sakaling mapag-aaral ko yung anak ko na yun, mga mahal. Subalit alam niyo po, mga mahal, talagang napakabuti po natin pinakamamahal na siya po'y totoo sa Diyos na buhay, mga mahal. Alam niyo ba, mga mahal, pagkatapos kong manalangin, ilang araw ang lumipas, mga mahal.
biglang may tumawag sa akin, mga inamahal, na aking mahal sa buhay, mga inamahal. At alam niyo po, sabi niya, ang tanong niya sa akin kung ilan daw yung anak ko, mga inamahal. At ang sinabi ko kung ilan po yung anak ko, mga inamahal. At tinanong niya kung ilan yung tinanong niya yung mga edad nila, kung ilang taon na, anong grade na, mga inamahal. At alam niyo po, anong sinabi ko na talagang yung anak kong panganay, kaka-graduate lang po ng high school. At sabi niya, nag-aaral ba siya? Sabi niya, sabi ko, hindi po, dahil hindi po namin kayang pag-aralin sapagkat talagang yung aking kita sa pamasada ay talagang sapat lang po, mga inamahal. Ano po, mga inamahal, talagang napakabuting ating pinakamamahal na Panginoon dahil talagang sabi niya, sige, ako nang bahala sa pag-aaral ng anak mo. Praise the Lord, hallelujah. Kung anong tanungin mo, kung anong gusto niya. At talagang tunay po, mga inamahal, talagang totoo ating pinakamamahal na Panginoon. At grabe, mga inamahal, talagang sino ako, mga inamahal, para talagang maalala nila, mga inamahal, ng aking mga mahal sa buhay, na talagang wala ba akong binigay, mga inamahal, kundi sakit ng ulo sa kanila. Subalit talagang nung nalaman nila, mga inamahal, na talagang ako po'y nakakilala na sa ating pinakamamahal na Panginoon, talagang parang talagang bumalik yung tiwala nila sa akin. Kaya talagang ako po'y nagpupuli ng kapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, maging sa talagang sa mga araw-araw naming talagang pamumuhay, talagang tuloy po, may naman talagang yan po'y pinasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, yung pag-iingat niya sa bawat araw, yung kalakasan namin. At tunay po, may naman na maging sa akin pong pagdadrive, tunay po, may naman na talagang last Sunday lang po, mga inamahal, pinasalamatan ko at pinakamamahal na Panginoon dahil talagang nagulat po ako, mga inamahal, na talagang iba na po yung nung umexit na pa pala kami, mga inamahal, doon sa Skyway, mga inamahal. Hindi ko na malayan, mga inamahal, talagang parang nalipungatan po ako, mga inamahal. Dahil kabisado ko naman po yung daan na yun, mga inamahal. Subalit talagang siguro hindi ko alam kung na-blackout pa ako, mga inamahal, pero pag dilat ko, mga inamahal, pababa na pala kami, mga inamahal, doon sa papuntang sa Puti, mga inamahal. At talagang sabi ko sa isip ko, siguro nakaidlip siguro ko, nablangko ako. Subalit talagang salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil kami po ay pinag-ingatan ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Talagang hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati, dakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved brother Norman Entrada sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at totoo yun, mga minamahal, na talagang ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na talagang siya ang gagawa ng paraan, mga minamahal, na talagang sa ating buhay, anuman ang ating kahilingan, na talagang may pananampalataya, mga minamahal, ang Diyos, God will make a way, mga minamahal, anuman ang ating problema, mga minamahal, ang Diyos ang gagawa niyan, mga minamahal. Imagine, yun ang naging problema ng ating beloved kapatid, at talagang salamat sa ating dakilang Diyos dahil yung kanyang problem ay talagang may hinipo ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya tunay na talagang salamat sa ating dakilang Diyos dahil through this ministry, Jesus Miracle Crusade International Ministry, and through the earned prayer ng ating beloved Pastor Willis Raja Almeida, lahat ng
ating mga panalangin, mga minamahal, ay talagang tinugon ng ating dakilang Diyos. Imagine, lahat tayo, mga minamahal, ay may kanya-kanyang problema. May kanya-kanyang karamdaman, at sa mga karamdaman na yan ay dyan tayo tinawag ng ating dakilang Diyos upang makita natin na sa ministeryong ito ay totoo at buhay at makapangyarihan ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise God. At tayo mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Hannah Villaruz. At siya po ay sundan ng ating beloved brother Tariel Tawaran. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglulhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako rin po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati at sa pag-aalala din po ng hindi malilimutang turut aral ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda at sa ating din pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay nagpapaabot ng paggalang at pagbati sa ating beloved, sa buong Almeda Children, sa ating buong beloved pastoral workers, sa inyo rin po mga manamahal na kapatiran. Ako po nagpapaabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Ako po nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gininto ang pagkakataon upang mapasalamatan ko po siya sa pagpapalang ipinagkaloob niya po sa aming buhay. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagpapala po na nitong katapusan lamang po ng March 31 ay dyan po na kami po ay nagdiwang ng amin pong senior high school graduation at pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal Panginoon sa pagpapala po na kinahabagan niya rin po ako na makasama po bilang academic awardee na with honors, kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal Panginoon. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal Panginoon sa pagpapala niya po na kalakasan dyan po sa tuwing kape po ay nag-aalay ng pag-aayuno. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal Panginoon sa lagi niya pong pag-iingat, panubay at paggabay po sa amin sa pagpunta at pag-uwi po namin papunta po rito sa kanyang banal na ubasan. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal Panginoon sa walang sawang panubay at paggabay niya po sa aming beloved mother na nasa ibang dako ng bansa. Diyan po na pinagkakaloban niya po ng guidance and protection at pinapalay niya po sa ating, ang aming beloved mother sa mga kapahamakan. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal Panginoon sa pagpapala niya pong pinagkakalob sa aming magkakapatid sa wisdom, knowledge, and understanding sa lahat-lahat po ng pagpapala mula sa maliit hanggang sa malaking pagpapala sa pag-provide po ng aming daily needs. At pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal Panginoon sapagkat hindi man po ako karapat-dapat, ngunit ako po'y kinahabagan at ginagamit niya po sa kanyang banal na ubasan kasama po ang aking mga beloved na kapatid bilang mga awit. At pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal Panginoon sa lahat-lahat po ng pagpapala mula sa pagpapalang physical, financial, material at higit-higit sa pagpapalang spiritual. Kaya ang pinakamata sa pagpupuri, pagluluhati at pagdadakilat ay tanging sa ating pinakamamahal Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved Sister Hannah Villaruz sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at salamat sa ating dakilang Diyos dahil talagang tunay na ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay talagang siya lahat ang nagpo-provide ng ating mga pangangailangan, mga minamahal, lalo na sa ating kalusugan at kalakasan, mga minamahal, dahil sa ating buhay kung wala ang
ating kalakasan at ang ating kalusugan na talagang nagmumula sa ating dakilang Diyos. Talagang napakahirap ang ating buhay. Kung mayroon tayong karamdaman, hindi tayo makakilos, hindi tayo makapag-trabaho, makapaghanap buhay ng maayos, mga minamahal. Kaya tunay na salamat sa ating dakilang Diyos na bagamat sa bawat isa sa atin ay talagang pagod sa ating maghapon na gawain, sa ating mga trabaho, ay talagang andito rin tayo na talagang nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At yan ay talagang napakalaking pabor na talagang bigay ng ating dakilang Diyos sa ating mga minamahal. Kaya sa mga pagpapalang yan, mga biyayang yan, mga minamahal, ay ating palagpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bago natin ibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved brother Tariel, atin munang tawagin, mga minamahal, maghanda ang mga sumusunod na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. At nabanggit kanina ang first 5 sa ating beloved brother. Atin pong pinaghahanda po ang mga sumusunod from number 6 up to 10. Atin pong pinaghahanda ang ating beloved brother June Sabangan, beloved brother Mario Fernandez, beloved brother Heherson Marquez, beloved brother Janjan Aquino, and beloved Elder Alvin Reyes. At sa ating beloved sisters naman po, from number 6 up to 10, atin pong pinaghahanda po ang ating beloved Sister Martha Tamundong, beloved Sister Norma Binluan, beloved Sister Abilina Rosario, beloved Sister Mian Baguyag, at ang panghuli po ating pinaghahanda ang ating beloved Sister Abigail Villaros. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Tariel Tawaran, at siya po ay sundan ng ating beloved sister Trixie Ann Bigaong. Praise the Lord, hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Bago po ang lahat, ang pinakamataas na pagpuri, pagwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakalapit sa po lamang. Amen. Praise the Lord. Andyan din po na pag-alaala sa mga iniwang aral sa atin ng ating parents in the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Sa ating gagana-gana mga pastor, Evangelist Will Estrada Almeda, Praise the Lord, hallelujah. Paging sa ating assistant pastor, Lina Kumon Almeda, Praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At pagbati din po sa buong Almeda family, hallelujah, praise the Lord. Ako din po bati sa ng siwa dito, hallelujah, praise the Lord. Sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bovinir, hallelujah, praise the Lord. Sa kanilang mahal anak, Ate Divine Sneer, hallelujah, praise the Lord. Sa elder of the church, hallelujah, praise the Lord. Sa mga webcast viewers, at sa inyo po mga ginigiliw na kapatiran, baguhan madatian, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakalang Jesus kasi nabigyan ulit ako ng pagkakataon para alalahanin at ipahayag ang kanyang kamangamanghang gawa. Hallelujah, Lord. Alam niyo po mga minamahal, kung sa akin lang, hallelujah, Lord, hallelujah. Ang masabi ko lang po, hallelujah, Lord, hallelujah. Totoo, ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay Diyos na buhay, hallelujah, Lord. Jesus Miracle Said, hallelujah. Kasi mula nung sa aking nung nakasaksihan ko dito nung araw, hallelujah, Lord, andyan na dumadalo kami sa dambuhalang relihiyon, hallelujah, Lord, pero walang pagbabago, hallelujah, Lord. Andyan na magulo yung pamilya, andyan na sakitin kami magkakapatid, hallelujah, Lord. Andyan na isang araw, hallelujah, Lord, sa unat dalangin nating kagalang-galang mga pastor, hallelujah, Lord, sa dako ng Lipanto, andyan na liblib na lugar yan, hallelujah, Lord, minahan ng ginto, hallelujah, Lord, andyan na naabot kami ng Ebanghelyo ng Kaligtasan.
andyan na yung kawork ng aking father, andyan na sinira niya aking beloved ama. Sabi niya, ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade ay nagpapagaling, Lupus Lord, tumutugon ng panalangin, nagliligtas at nagpapala, Lupus Lord. Andyan na sabi na aking beloved ama sa kanyang isip, isa lang ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Imposible na kakaiba sa inyo, Holy Lord. Alam niyo po mga minamahal, patuloy na andyan na paghayo ng ating beloved kapatid na yan, Holy Lord. Isang araw, Holy Lord, dumalo po ang aking beloved ama, Holy Lord. Pinaunlakan yung paanyaya ng ating mahal na kapatiran na yan, Holy Lord. Alam niyo po mga minamahal, yung nadatnan na aking beloved ama nung during that time, Holy Lord, tatatlong pamilya po mga minamahal, Holy Lord. Noong time na yun, sabi na aking beloved ama, bakit gawain pa ba to? Kasi tatatlong pamilya yung nadatnan niya nung during ng time na yun. Andyan na sa kakaunting bilang na yan ng Holy Lord, hindi po naging hadlang para kumilos ang banal na Espiritu ng ating dakilang Diyos, Holy Lord, sa kalagitnaan ng solemn song, Holy Lord. Andyan na naramdaman niya ang malamig na bagay na pumasok sa kanyang katawan ng Holy Lord. Diyan po na nakaramdam siya ng kaginhawaan sa buhay, Holy Lord. Na wala yung kabigatan na kanyang nararamdaman ng Holy Lord. Alam niyo po mga minamahal, sa pag-uwi niya, Holy Lord, andyan na sobrang saya niya. Sinama niya kami, Holy Lord. Nung time na yun, 4 kaming anak niya during that time, Holy Lord. Ako yung pangatlo, Holy Lord. Alam niyo po mga minamahal, andyan na sinasama niya kami na aking ate, aking beloved kuya. 3 kami sinasama na sa panalagawaing to. Andyan na tatalon-talon kami, sumisigaw kami ng Hallelujah Lord. Pag-uwi namin, sobrang saya namin na Hallelujah Lord na mag-aama. Andyan na nagtataka aking beloved ina na yan na Hallelujah Lord. Sabi niya, bakit anong nangyayari sa aking mag-aama? Kasi sobrang saya namin na Hallelujah Lord. Ang dating sakitin na mga anak nila, Hallelujah Lord, andyan po na binigyan ng kalusugan ng ating pinakamalapit sa Hallelujah Lord. Praise the Lord, Hallelujah. Para na aking ina na, bakit pag nagtataka siya kasi sa mura naming edad, pag sumakit ang ngipin, Hallelujah Lord, andyan, pinapatong namin ang aming kamay, nililihans namin yan, Hallelujah Lord, pinapagaling ng ating dakilang Diyos na buhay, Hallelujah Lord. Andyan isang araw, sabi niya, sweetheart, pwede ba akong sumama sa iyong dinadaluan? Sabi, sobrang saya na aking ama, andyan na, sige, sumama ka. Alam niyo po mga minamahal, ang aking ina, siya mismo nakawitness ng pagbabago sa kanyang sarili kasi dati-dati yan, boycott po yan, Hallelujah Lord. Sa kanyang pagkadalaga, may pagkabuyish po aking ina. Pag may pinag-chichismis sa kanya, andyan na hindi magdadalawang isip niya, susugurin niya yan, Hallelujah Lord. Pero nung panahon na tumanggap siya ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, andyan na nagpabautismo sa tubig sa pangalan nating pinakalapit sa Hallelujah Lord. Alam niyo po, yung binihisan ng ating dakilang Diyos ang aking ina, Hallelujah Lord, ng may kabanalan, Hallelujah Lord. Humaba po ang kanyang buhok, Hallelujah Lord, andyan po na nawala po yung pagiging, niya po, Hallelujah Lord, yung pagiging, kung may nang aaway sa kanya, dyan na nagkikwento sa kanya, dyan nasusugurin niya, Hallelujah Lord. Pinala po nating dakilang Diyos, Hallelujah Lord. Di lang po yan, mga minamahal, ang aking ama nung makilala sa panalagawaing to, may taglay na acute ulcer po yan, matagal na panahon, Hallelujah Lord. Sa history ng aking pamilya, Hallelujah Lord, kung hindi ako nagkakamali, ang aking mga ninunuan dyan na yung kinamatay din nila, ulcer, Hallelujah Lord. Ang aking ama nung araw, dyan na sabi niya, pag nung andun sa farm, Hallelujah Lord, andyan na hinahanap niya kung may sugat ang kanyang paa kasi may dugo, Hallelujah Lord. Pero wala naman siyang makitang sugat, hindi niya alam na yung pag nagdura siya, may kasama ng dugo, mga minamahal, Hallelujah Lord. Andyan na hanggang sa lumabas kami yung kanyang mga anak, andyan na iniinda niya ang sakit na yan, Hallelujah Lord. Nung napaka-counsel sa mga beloved manggagawa, ang sabi sa kanya, Brad, mag-alay ka ng ayuno, Hallelujah Lord. Sabi na aking ama sa kanyang isip, bakit ako mag-alay ng ayuno? Ibawal akong malipasan ng gutom, Hallelujah Lord. Andyan po mga minamahal sa panalagawaing to, taliwas po sa turo ng tao, tinuruan tayo naman ng palataya, Hallelujah Lord, magtiwala sa ating dakilang Diyos na buhay, Hallelujah Lord. Sumunod mga minamahal, Hallelujah Lord. Alam niyo po sa kanyang pagtalima, hindi lang po kagalingan ng pinagkaloob ng ating dakilang Diyos. Inalis po ang kanyang mga bisyo, Hallelujah Lord. Salamat sa ating pinakalapit susunod. Praise the Lord, Hindi lang po hallelujah. yun mga minamahal, yung mga manggagawa na tumatayo sa banal na pulpito, Hallelujah Lord. Ang sabi nila sa amin, sa kabila ng kahirapan, Hallelujah Lord, huwag kayong
Huwag kayong mawalan ng pag-asa mga minamahal. Magtapat kayo sa pagbibigay, patuloy na dumalo, isang araw, pagpapalain din kayo ng ating dakilang Diyos na buhay, Hallelujah, Lord. Alam niyo po, sa pangangaral na yan, pinanghawakan po na aking beloved parents, mga Hallelujah, Lord. Sa palayo ng banal na gawain, nandyan na, naglalakad po kaming buong pamilya, papunta sa banal na gawain na Hallelujah, Lord. Hindi namin namalayan, taon po yung lumipas, mga minamahal, sa kabila ng kahirapan na Hallelujah, Lord. Hindi sa pagbaba ng sarili po, para sa kapurihan lamang na ating dakilang Diyos na buhay. Di namin namalayan na kapag tapos kami ng kanya-kanya pag-aral, may kanya-kanya ring trabaho, Hallelujah, Lord. Alam niyo po mga minamahal, ang inyong abang likod, Hallelujah, Lord, isa po kong alagad ng batas bilang pulis, mga minamahal, Hallelujah, Lord. Way back 2018, Hallelujah, Lord, ang marching order ng ating mahal na Pangulong Duterte, Hallelujah, Lord, during that time, Hallelujah, Lord, lahat ng baguhang pulis, isa lang sa mobile force company, Hallelujah, Lord. Hindi kami pwedeng ma-direct sa police station hanggat hindi kami dumaan sa mobile force company yung against internal security operation para sa panlaban sa mga NPA, mga minamahal, Hallelujah, Lord. Na-assign ako sa dako ng Mountain Province, Hallelujah, Lord. Nung time na yun, dumating yung time, Hallelujah, Lord, na sa pagod sa trabaho, andyan na lamig ako, mga minamahal. Sabi ko, maintindihan, siguro ako nating dakilang Diyos kasi di muna ako dadalo kasi pagod ako. Hanggang sa dumating yung time na wala na yung gana ko sa paglilingkod, Hallelujah, Lord. Wala na akong kasiglan sa paglilingkod, mga minamahal. Ilang beses na paalala kasi kung maalala ko, tumawag ang aking beloved ina. Sabi niya, kumusta ka anak, dumadalo ka ba? Kumusta yung spiritual mo? Hindi nagtagal, ilang buwan lumipas, tumawag ang aking beloved kuya, pinakumustahan ako kung dumadalo ako, Hallelujah, Lord. Alam niyo po mga minamahal, dumating yung point na andyan na nakatulog ako, paggising ko, na malayan ko na lang na lumuluha ako, Hallelujah, Lord. Andyan na yung naobserbahan ko sa aking sarili, nakatulog ako na nagpupuri ang aking katawan, Hallelujah, Lord. Andyan na uhaw ang aking spiritual, Hallelujah, Lord. Hanggang sa dumating yung matinding paalala sa akin, mga minamahal, Hallelujah, Lord. Isang ikinasa na operasyon na positive yung pinakamataas na commander ng NPA sa dako ng Mountain Province, Hallelujah, Lord. Andyan na nung time na yon, gabi lumakad kami, mga minamahal, Hallelujah, Lord. Kinaumagahan, hindi namin alam na yung area na pupuntahan namin, Hallelujah, Lord. Andyan na invested po yan ng mga NPA, Hallelujah, Lord, na nakahanda na sila para sa ambush position. Nagtataka din ang inyong abang likod, mga minamahal, sa pinakaunang pagkakataon, Hallelujah, Lord, na naobserbahan ko na napakatahimik ang paligid. Wala na yung mga ibon, Hallelujah, Lord. Para na malinis, nakahapaghanda na. Totoo po, mga minamahal, yung aking hinala, Hallelujah, Lord. Nung time na yun, Hallelujah, Lord, na ambush kami, mga minamahal. Nag-start ng 9:40, pag di ako nagkamali, natapos ng clearing ng alas 12 ng tanghali, mga minamahal. Nagkakaubusan na yung baril, nagkakaubusan na yung bala, mga minamahal. Isa na yung namatay sa amin, 10 na yung sugatan. Tumawag kami sa nakakataas sa amin na Hallelujah, Lord. Humingi kami ng tulong ng air support o backup man lang, Hallelujah, Lord. Nabigo kami sa tulong ng tao, mga minamahal. Pero sa ating dakilang Diyos na buhay, Hallelujah, Lord, sa turo ng ating kagalang-galang na malapastor, sa oras ng kagipitan, Hallelujah, Lord, tumawag tayo sa ating dakilang Diyos na buhay, hindi tayo bibiguin, mga minamahal. Tumawag ako sa aking beloved wife, tumawag sa dako ng pastoral house natin, mga minamahal. Karakadaka, wala pang isang minuto, natigil yung putukan na yan, Hallelujah, Lord. Andyan po na nakauwi kaming ligtas, mga minamahal, Hallelujah, salamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Di lang po yung mga minamahal, yung kasamahan ko yung team leader ko during that time, Hallelujah, Lord. Mainit na Kristiyano na kapatiran natin sa palagawain to, Hallelujah, Lord. Pinahintulutan man nating dakilang Diyos na matamaan siya ng sniper na bala, Hallelujah, Lord. Napamalaki po yung sniper na bala, mga minamahal. Alang-alang sa mga baguhan, sa walang kaalaman sa bala ng sniper. Pag tinamaan ka po niyan, Hallelujah, Lord, tatagusin ng iyong katawan, pwedeng tatamaan yung nasa likod mo. Ganun po kalakas yung baril na sniper na yan, Hallelujah, Lord. Malayo po yung marating yan, mga minamahal. Pero nung time na yun, mga minamahal, Hallelujah, Lord,
At bagamat pinapunta sila sa ospital kasi requirement po yan mga minamahal. Pero siya po yung pinakunang lumabas. Ang pinagtataka ng Dr. Halipis Lord, yung bala na tumama sa kanyang likuran, Halipis Lord, na yupi po yung bala na yan. Bagamat ang kanyang buto, pinatibay ng ating dakilang Diyos na buhay, Halipis Lord. Praise the Lord. Mga Hallelujah. minamahal, di lang po yun, ma'am, Halipis Lord. Sa aming magkakapatid, dalawa po kaming lalaki, Halipis Lord, at nakapasok kami bilang alagad ng batas. Ang aking kuya, isa din pong pulis, mga minamahal. Nung time na yun, sa dako ng Kamtangwa, nagsusunog po sila ng locker, Halipis Lord, mga luma na locker. Andyan po na sa kanilang pagsusunog, siya po yung pinaka mababa yung ranggo, kaya naggalisan po yung mga kasama nila. Kasama niya, mag-isa niya pong naiwan, sabi niya, sige, tatapusin ko na lang po to. Alam niyo po mga minamahal, hindi niya alam na yung isang locker na panghuling sinusunog niya, mga minamahal, ay may laman na rifle grenade, Halipis Lord. Yung rifle grenade na yan, katumbas po yan ng granada, Halipis Lord. Nung sumabog yung rifle grenade na yan, Halipis Lord, wala pong nagawa aking kuya, Halipis Lord, kundi sumigaw ng Halipis Lord. Sa lakas po ng impact, Halipis Lord, nabingi po ang aking beloved kuya, Halipis Lord. Napapikit po siya. Sa pagmulat niya, pagtingin niya sa kanyang paligid, yung pine tree po, butas, mga minamahal. Yung concrete na simento, butas po yan, mga minamahal, Halipis Lord. Yung bakal, Halipis Lord, wasak po yan, mga minamahal. May naramdaman siyang mainit sa kanyang tagiliran na ang akala niya dugo, Halipis Lord. Pag hawak niya po, mga minamahal, mainit na bagay na matigas. Pagtingin niya po, mga minamahal, sharp nail. Butas ang kanyang damit, pero ang kanyang tagiliran pinatigas ng ating dakilang Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Andyan po natotoo, Halipis Lord, ang ating Diyos na pinaglilingkuran sa unat dalangin ating kagalang-galang mahal pastor, Halipis Lord. Kabalikat na mga manggagawa, Halipis Lord. Marami pa pong pagpapalat, himala ang aming natanggap mula makakilala kami sa panlagawa ito. Hanggang sa mga oras na ito, nagtatamasa kami ng pagpapalang material, financial, physical, at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Kaya lahat ng papuri, pasalamat ay tayong sa ating dakilang Diyos na buhay lamang, Halipis Lord. Sabay-sabay natin palakpakan mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved brother Tariela Tawaran sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at tunay na kahanga-hanga at dakila ang ating dakilang Diyos. Imagine mga minamahal ang nature ng work ng ating beloved kapatid na yan ay talagang hindi birong mga minamahal. Totoo yun ang kanyang sinabi mga minamahal na ang bala ng sniper mga minamahal na talagang kahit yung semento, yung hollow block mga minamahal ay kayang-kayang butasin yan mga minamahal. Ngunit ang ating dakilang Diyos may pangako mga minamahal. Ano ang pangako ng ating dakilang Diyos? Walang almas na ginawa laban sa iyo ang pakikinabangan. Amen. Kaya totoo ang salita ng ating dakilang Diyos na ang ating beloved kapatid ay talagang tunay na pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tunay na salamat sa ating dakilang Diyos dahil totoo at buhay ang kanyang salita mga minamahal. Imagine mga minamahal, dito sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan mga minamahal, 40 years mga minamahal, 40 years signs, wonders, and miracle mga minamahal na talagang patuloy hanggang ngayon na talagang kumikilos, talagang gumagawa ang himala ng ating dakilang Diyos sa ating mga buhay. Kung maalala natin yung sinabi ng ating beloved pastor na darating ang araw na lahat ng sumusunod sa kalooban, sa panukala ng ating dakilang Diyos na darating na ang sabi na tayo ay mag-harvest na mga minamahal. Andito na ngayon mga minamahal, una, ang ating natanggap, ang ating na-harvest, pinagaling tayo sa ating mga karamdaman. Amen! So ano ang kailangan nating gawin mga minamahal upang yung ating pag-harvest ay tuloy-tuloy mga minamahal? So ang kinakailangan na gagawin ng bawat isa, gagawin ng isang Kristiyano, we have to keep
moving mga minamahal sa ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bago tayo dumako sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, tayo muna ay umawit sa ating dakilang Diyos at magpuri at ating ipagpag ang ating inaantog na diwang mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgive me a song. Though storm cloud darken the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord. I'll just keep trusting my Lord, forgive me a song. Though storm cloud darken the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Though storm cloud darken the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. Kung isipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na, at kami iyong kukunin na, at aming ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na, kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ano ang may gaganti ko? Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tunay na napakasarap umawit at magpuri sa ating dakilang Diyos, dahil ang mga papuring awit na yan, mga minamahal, ay talagang nagbibigay galak sa ating mga puso, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Trixie Ana Bigaong, at siya po ay sundan ng ating beloved brother Arnel Nodado. Praise the Lord. Hallelujah.
Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the At Lord. Ako din po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal at ginagalang na magulang sa Panginoon na ating patuloy na inaalala ang bawat ginintoang aral at turo ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, ganun din po sa ating pong binamahal na Assistant Pastor Lina Kumon Almeda, at buong pagbati rin po sa beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved preachers, beloved workers, beloved elders, and beloved brethren. At sa inyo rin po mga beloved kapatiran, ako po'y bumabati po na isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Tuloy nga po muli, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gininto ang pagkakataon na ito, sa pribilehiyo po na may bahagi ko muli mga kabutihan ginawa na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Una ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang patuloy niya pong pagkatiwala sa kaisa-isang buhay na ito sa iyong abalin ko. Tunay nga po na ma-share ko lamang po, sariwain ko lamang po na bata pa lamang po ako, nang dapuan po ako ng karamdaman ko pong asthma. Sa tuwing sinusumpong po ako ng karamdaman ko pong asthma, dumarating po sa point na nangingitim na po ang aking bibig, pati na rin po ang aking kuko dahil po kulang po yung nasasagap na oxygen ng aking katawan. Tunay nga po, dahil nga din po sa hindi ko po makayanan ang karamdaman ko pong yan, sumanggunin na rin po, dinala na rin po ako ng mga magulang ko po sa doktor at pinainom na rin po ako lahat ng mga gamot na nireseta sa akin ng doktor, at pinagamit na rin po ako ng mga equipments po para lamang po maibsan po yung nararamdaman ko po ng mga oras na yun. Ngunit pansamantala lamang pong kaginhawaan ang nadama ko po ng mga oras na yun. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil tunay nga po, isa rin po ang inyong abalingkod at aking pamilya na makover ng panalangin ng ating kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda, dahil isa rin po ang iyong abalingkod na kinahabagan natin pinakamamahal na Panginoon Hesus na makarinig ng mga banal na salita ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Tunay nga po nang malaman po namin na meron po palang Diyos na nagpapagaling dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hindi po kami nagatubiling subukan lamang po ito sa isang beses. Hanggang sa isang beses na po yun, nasundan na po ng pangalawa, pangatlo, hanggang sa nagtuloy-tuloy na rin po ito at mabautismohan na rin po ang iyong balingkod sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At lubos ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil sa bawat pagdalo po pala namin na pagpupuri namin sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, unti-unti na po palang inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus ang karamdaman ko pong asthma. Tunay nga po, magmula po noon hanggang ngayon, tunay nga po hindi na po pinahintulutan natin pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sa kahabagan lamang po natin pinakamamahal na Panginoon Hesus na madama ko po muli yung karamdaman na yan. Kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, at sariwain ko rin po ang kamanghamanghang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa buhay po ng aking beloved mother, ang aking beloved mama po. Nagkaroon din po siya ng bukol sa kanyang maselang bahagi ng katawan. Tunay nga po na sa bawat magbubuhat lamang po, kahit isang tabo lamang po ng tubig, andyan na karakadaka may lalabas na pong likido dyan sa parte ng katawan ng aking beloved mother. Tunay nga po, dahil nga po, andyan na may nangyari sa aking beloved mother. Sinabi na po ng doktor sa amin na kinakailangan na po operahan ang aking beloved mama dahil kung hindi man daw po ito maoperahan, maaari ito yung maging mabulok daw po at maging masanhi po ito ng kanyang kamatayan. Ngunit kami patuloy na nampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, nagpuri at humingi ng habag sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Tunay nga po, a week before po ng operation ng aking beloved mother, tunay nga po na muli pong sumangguni ang aking beloved father at beloved mama para magkaroon po ng pagsusuri sa aking beloved mother para malaman po kung ano po bang tatanggalin, saan po bang parte ang tatanggalin. Ngunit tunay ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na pinaglilingkuran sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, dahil nagulat na lamang po kami, maski din po yung doktor na tumingin sa kanya, nagulat na lang po kami nang i-announce na po sa amin na hindi na po pala kinakailangang operahan na aking beloved mother dahil yung bukol po pala na nakita po nila nung
Nang dati, tunay nga po, hindi na po nila makita, hindi na po nila ma-locate ng mga oras na yun. Tunay nga po, tinunaw ng ating pinakamamahal, Praise the Lord. ang bukol na yan, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po sa unang panalangin natin, ginagalang na Pastor Will Estrada Almeda, tunay nga po, andyan po yung gradual na kagalingan na ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking beloved mama. At lubos ko rin po panapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang pagbabago niya rin po sa aming buhay. Tunay nga po, hindi po sa pagbababa sa aking beloved father, ay andyan po na sa tuwing mga espesyal na okasyon, holidays, andyan po sa mga birthday po namin, dati-rati, bago po kami makikilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, andyan po talamak na manginginom din po aking beloved father. Tuwing nga po, nakikita po namin sila na aking beloved mother na nag-aaway sa tuwing nalalasing ang aking beloved father. Ngunit nagpapasalamat po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nang makakilala din po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus through Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunay nga po, unti-unti na rin po binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang aking Praise beloved the Lord. father, at kasama na rin po namin siya sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po, magmula po sa pagpapala, napakaraming pagpapala, siksik, liglig at umaapaw ang pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming buhay. At magmula po sa pagpapalang financial, physical, material, at lalo't higit po sa pagpapalang spiritual na sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Isa rin po ang inyong balingkod at ang aking beloved ate na magamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya lubos ko po pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister Trixian Bigaong sa pinagpalang patutuo na yan. Grabe po. Kahanga-hanga po ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus kapag tayo po ay sumunod at makita niya na tao sa puso po yung ating pananampalataya, pagpupuri sa kanya mga minamahal, ating mahal na kapatid na grabe po pinahirapan siya sa kanyang karamdamang asma noon mga minamahal. Ngunit nung tinanggap nilang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamahal na Panginoon Jesus, unti-unti siya po'y pinagaling na ating pinakamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus, maging sa kanyang mahal na ina na na-diagnose po mga minamahal na nagkaroon po ng breast cancer mga minamahal na dapat ito ay operahan na. Habang inaantay nila ang araw para operahan, schedule sa araw na para operahan yung kanilang beloved mother, wala silang ibang ginawa kundi nagpakainit na dumalo sa ating banal na gawain, nagpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus at nag-aayono ang himala nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Nung po sila ay pumunta na sa ospital para sa araw na yon, i-general laboratory at para isagawa ng operasyon mga minamahal. Ngunit nagtaka ang doktor dahil nung sinuri nila para operahan yung dibdib sa kanilang mahal na ina, ang himala nating pinakamahal na Panginoon Jesus, wala na nakita ang doktor na bukol sa kanilang magkabilang breast. Palakpakan po natin ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ganon kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Mga minamahal, kailan maghanda po ating beloved brother Arnel Rodado at basahin ko na po mga minamahal para makapag-ready po ang naka-line up ditong magpahayag ng kanilang buhay na patutuo. Sa ating kasunod po ang ating beloved brother Arnel Rodado. Panglima po ang ating beloved PD Castillo. Pang-anim ating beloved brother June Sabangan. Pampito ang ating beloved Mario Fernandez. Pangwalo ang ating beloved brother Hihirson Marquez. Pangsiyam ang ating beloved brother Elder Janjan Aquino. At pangsampo ang ating beloved elder beloved brother Alvin Reyes. At sa mga beloved sisters po, mga minamahal, maghanda po ang ating beloved sister Junalyn Milan. At panglima ang ating beloved sister Gima de la Cruz.
Pang-anim po ang ating beloved Sister Marta Tamundong. Pang-pito ang ating beloved Sister Norma Binluan. Panlima po ang ating beloved Sister Abilina Rosario. At pang-siyam po ang ating beloved Sister Mian Bakuyag. Pang-sampo ang ating beloved Sister Abigail Villaros. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ang ating beloved Brother Arnel Lodado. Pakinggan po natin sila mga minamahal kung paano sila pinagpala na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At maghanda po ang ating beloved Sister Junilyn Milan. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinamataas na pagpuri, pagsamba, pagkaparangal, pagluluhati ay aking pinaabot sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At ako ay nagpapabot ng dubling paggalang at pag-alala sa mga ganitong turo at aral ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. Hallelujah. Beloved Assistant Pastor Mama Dear Lina C. Almeida. Hallelujah. Na ang kanilang mga turo at mga aral ay ito'y manatili sa ating puso't isipan. Hallelujah. At ako'y nagpapabot at pagbati sa kanilang mga buting mga anak, mga apo, at sa inyong mga mahal, mga kapatiran, at sa lahat ng ginagamit sa uwasan na ating pinakamahal na Panginoon, sa ating beloved ordained preacher, at sa kanilang minamananak. Hallelujah. At sa lahat ng nanonood ng webcast, Facebook and YouTube. Hallelujah. Ako nagpapabot ng isang magpalang hating gabi po sa ating lahat. Hallelujah. Aming mahal, lubos ang pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon at muli namang sariwain ang kabutihan niya sa aming buhay. Hallelujah. Una kong pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ang patuloy niyang kahabagan sa aming buhay, ang patuloy niyang pag-iingat, pagkapala na aming nakakamtan. Hallelujah. Ang kapayapaang katiwasayan ng aming buhay. Hallelujah. Ito'y lubos kong pinapasalamatan sa punang aking mahal sa buhay. Hallelujah. Aming mahal, sariwain ko lang kung paano kami nakilala sa misteryong ito, mahal. Hallelujah. Na tunay at dakila ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa aming buhay, mahal. Hallelujah. Na aming nakakamtan, mahal. Hallelujah. Hanggang sa kasukulukuyan, mahal. Dahil sa mga pagpapahal at panalangin ng ating beloved pastor, mahal, kung kahit kami narito, mahal. Hallelujah. Aming mahal, una nakilala dito, mahal, sa ministeryo ito, ang aking beloved Lula nung araw, mahal. Hallelujah. Na sa kanyang buhay, mahal, ang aking beloved Lula, mahal, ito yung masasabi kong maka-Diyos, mahal. Hallelujah. Bakit mahal? Dahil sa kanyang buhay, mahal, nakita ko, mahal, bagaman nung araw, mahal, ito'y wala pa sa katotohanan, mahal, talagang makita ko sa kanyang buhay, mahal, yung kaayusan, maging sa pangungusap, pamuhay, mahal. Hallelujah. Na sinasabi niya, mahal, na may Diyos daw, mahal. Hallelujah. Ganun ang kanyang buhay, mahal. Ngunit sa kanyang buhay, mahal, ang aking beloved Lula, mahal, tila may hinahanap niya, mahal, sa kanyang buhay, mahal. Tila may kulang pa, mahal. Hallelujah. Dahil ang kanyang karamdaman, sakit sa puso, mahal, ito hindi gumagaling-galing, mahal. Hallelujah. Nasa kanyang buhay, mahal, siya ay maraming sikta denominasyon na dinadalan, mahal, na sa aking kabataan nung araw, mahal, ako'y napapasama sa iba-ibang siktang ngayon, mahal. Hallelujah. Ngunit sa kanyang kalagayan, mahal, ang aking beloved Lula, hallelujah, ito ay patuloy na naghahanap ng katotohanan, mahal, dahil nga sa kanyang karamdaman na ibig niyang gumaling, mahal. Hallelujah. Na alam niya, mahal, ang Diyos ay nagpapagaling, mahal. Hallelujah. Sa patuloy na paghahanap ng katotohanan, mahal, ang aking beloved Lula, mahal, ang gawain Jesus Miracle Crusade, mahal, ito ay kanyang natagpuan sa dako ng Marikina, mahal. Hallelujah. Sa unang, mahal, ang aking beloved Lula, mahal, ito nag-oobserba lamang, mahal. Hallelujah. Hindi naglaon ng panahon, mahal, ito ay patuloy na nagdalo at tumanggap sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa patuloy na pagdalo, mahal, ang aking beloved Lula, mahal, ang karamdaman ng aking beloved Lula, ang sakit sa puso, mahal, sa unang panalangin ng ating beloved pastor, mahal. Hallelujah. Ang kanyang sa karamdaman, mahal, ito ay pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ito ang nagindaan, mahal, kung kahit kami nandito, mahal, sa paglingkod na ito, mahal, sampunan kayo, mahal, sa buhay mo. Hallelujah. Dahil nung araw, mahal, mula na matanggap ng aking beloved Lula
ang mga papalang yan, mahal, talagang ito'y walang sawang mahal na nagsasabi sa amin, mahal, na sinasabi niya, mahal, nasumpungan niya na ang katotohanan, mahal, hallelujah. Na aking beloved Lula, mahal, so tuwing ito'y nagpapatuto, mahal, sa kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ito'y grabing kagalakan sa kanyang puso, mahal, na nakikita ko, mahal, ito'y laging naiiyak, mahal, hallelujah. Sa kagalakan, mahal, hallelujah. Ganyan ang kanyang buhay, mahal, hallelujah. Ngunit sa aking bataan nung araw, mahal, ito'y talagang binabaliwala ko lang, mahal, bagaman ako'y sumasama sa pagdalo-dalo dito, mahal, sa dako ng kunito nung araw, mahal. Ako'y sumasama sa kanyang, mahal, ngunit ito'y binabaliwala ko lang, mahal. Ang aking narinig, mahal, ito'y pumpasok sa kabilang tainga at lumalabas sa kabilang tainga, mahal, hallelujah. Sa patuloy na ganung buhay, mahal, hallelujah, dahil sa aking katigasan ng ulo, mahal, ako'y nasadlak sa bisyo, mahal, hallelujah. Gaya ng pagsusugal, pagdadrugs, mahal, hallelujah. Pag-iinom, mahal, hallelujah. At kung ano-ano pa, mahal, hallelujah. Ganun na aking buhay, mahal. Walang kapayapaan sa aking puso't isipan, mahal, hallelujah. Bagaman ang aking beloved Lula, hindi na nagkulang, mahal, sa pangangaral, mahal, hallelujah. Ngunit dumating sa punto, mahal, talagang naging miserable ang aking buhay, mahal, hallelujah. Na talagang halos patiwakal na ako, mahal, sa kuluan ng aking puso't isipan, mahal, hallelujah. Na yung nagbibigay sa aking problema, mahal, talagang ito'y pilinano ko ng imbasa kirim, mahal, hallelujah. Sa dako ng Amerikana, mahal, hallelujah. Talagang wala talagang, mahal, hallelujah. Kung wala tayo sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Walang kapangyarihan labanan ng kasalanan, mahal, hallelujah. Dahil sa dako ng Amerikana, mahal, kung ako'y talagang sabog dyan sa droga, mahal, hallelujah. Sa alak, mahal, ako'y talagang nagiinom sa kalsada, pagkatapos nagbabasag, mahal, nag-aamo ng away, mahal, ganang kang buhay, mahal, hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa mga pagpapagal ng ating beloved pastor, mahal, hallelujah. At sa mga ginamit ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ako'y muling sumama sa aking beloved Lula na maglingkod, mahal, hallelujah. At lahat ng mga pangangaral, mahal, sa pulpitong ito, mahal, ito'y aking sinapuso, sinaisip, mahal, hallelujah. Lalo yung mga pangaral natin, beloved Mama Del, beloved Pastor, mahal, talagang napakabuti na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Na kung wala sila, mahal, na saan kaya tayo, mahal, hallelujah. Na kasama ang pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Pagpapautismo sa dako ng kunitang, mahal, at pag-ayon sa dako ng pampangam, mahal, hallelujah. Yung aking magulong buhay, mahal, walang kapayapaan sa puso't isipan, mahal, hallelujah. Paglabas ko ng pastoral house ng dako ng pampangam, mahal, hallelujah. Grabe ang aking kagalakan sa aking puso't isipan, mahal, na aking napatunayan. Tunay, dakila ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Amen. Kaya ko'y lubos na kapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa misteryong ito, mahal, na talagang kung wala ako dito, mahal, hallelujah. Malawang, mahal, talagang ako'y, hallelujah, wala na rin sa mundong ito, mahal, hallelujah. Kaya ako'y lubos na kapasalamat sa mga pagpalang yung nakakabtan, mahal, na talagang, hallelujah. Ito'y hindi ko lubos maisip, mahal, na nung araw, mahal, talagang hindi ko maunawaan, mahal, hallelujah. Ngunit talagang kung tayo talagang magtitiwala, makikinig sa mga aral ng tinuro natin sa atin ng ating beloved pastor, mahal, beloved Mama Del, mahal, talagang ito'y aking sinaisip, talagang mahal, hallelujah. Kaya kung natanggap ang mga kapalang ito, mahal, sa aking buhay, mahal, yung mga pagbabago sa aking buhay, mahal, yung grabing kagalakan, hallelujah, grabing kapayapaan, mahal, hallelujah. Kaya ito'y lubos kong pinapasalamatan, mahal, sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Na maging sa mga kagalingan, mahal, ng aking karamdaman, mahal, hallelujah. Maging sa, hallelujah, sa mga sakitin mong mahal na walang anumang gamot, mahal, talagang tunay, talagang mahal, ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa panalangin lamang, mahal, hallelujah. Sa unang pagluto ng ating beloved pastor, mahal, hallelujah. Kahit anong karamdaman, mahal, hallelujah. Talagang pinapagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Maging sampunan kang mga sa buhay na talagang tunay na kinabagan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kung sila man din nagkakasakit, mahal, hallelujah. Talagang nagpupuri lamang, titiwala sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Maging ang kanilang karamdaman, mahal, ito'y pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Amen, mahal.
patuturin ko rin sa inyo mahal, talagang huwag tayo magkulang mahal, hallelujah. Dahil sa aking buhay mahal, nung nakarang lumipas sa taon mahal na year 2018 mahal, talagang nagkaroon ako ng atake mahal na tumaas sa aking kolesterol mahal, hallelujah. Nagkaroon ako ng mild stroke mahal, hallelujah, kung tawagin mahal, hallelujah. Dahil sa aking pagkukulang mahal, ito yung naging aral mahal para sa akin mahal na talagang tayo maglingkod ng tapat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil nung mga taon na yun mahal, talagang ako'y nagkulang sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa pagdalo mo mahal, hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. At mula akong binigyan ng pagkakataon, hallelujah, na muli makapaglingkod sa kanyang mahal, ang tapat mahal, hallelujah. Dahil sa kanyang kalagayan mahal, salamat sa mga turo at aral natin Beloved Pastor mahal, hallelujah. Dahil dyan mahal na talaga ako lubos ng tiwala sa ating pinakamahal na Panginoon na sa aking kalagayan mahal na nung pagkakataon niya talaga mahina ang aking physical mahal, hallelujah. Ngunit ako lubos ng tiwala sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Walang anumang gamot mahal, ako pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. At patuloy na kalakasan ang pinagkakaloob ng ating pinakamahal sa akin mahal. Kaya ako lubos ng kapasalamat mahal sa magpalang yan mahal. Hindi sapat ang salita mahal upang dakilain, pasalamatan ang ating pinakamahal na Panginoon sa ating buhay mahal. Kaya ako talagang grabe kagalakan mahal na sa tutuwi na aking naalala ang mga kabutihan sa aming buhay mahal. Kaya ako lubos ng kapasalamat mahal sa mga natatanggap naming mga pagpalang mula sa material, pinansyal, pisikal at higit sa spiritual na pagpalang mahal. Kaya ang kapurihan, pasalamat ay tanging sa ating pinakamahal na Panginoon lamang. Hallelujah. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless po sa ating beloved brother Arnel Nodado sa pinagpalang patutuo na yan. Sabi po mga minamahal, siya po ay na-stroke mga minamahal. Ngunit sa kahabagan po nating pinakamahal na Panginoon Jesus, nandyan yung kanyang desire. Sabi niya, mahal na Panginoon, bigyan mo ako ng kalakasan para patuloy akong makadalo sa iba na gawain. Nariyan mga minamahal, hindi niya tinitingnan yan mga minamahal. Bagkus nagsikap siya sa kahabagan nating pinakamahal na Panginoon Jesus, nakapagmaniho pa ng tricycle sa layo ng kanilang pinanggalingan mga minamahal. At sila po'y nakakadalo dito 3 times a week sa kahabagan lamang na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ganon kabuti ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Kahit na ganon ang nangyari sa ating kapatid, ngunit hindi siya nawala ng sigla sa pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Bagkus patuloy niyang pinapasalamatan, niluwalhati ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po sumigaw na praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ating beloved sister Junaline Milan at kindly maghanda po ang ating beloved brother PD Castillo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot po ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors, sa ating live webcast viewers. Isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapabot ko po sa ating lahat. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nabigyan po muli ako ng pagkakataon upang aking mapasalamatan, malwalhati ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Nais ko pong pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang isang himala na ginawa niya po sa aking beloved husband na noon mga minamahal, nung bago po siya magkasakit mga minamahal, siya po ay namasada po at umuwi po sa amin ng pagod. At nang kinabukasan po na madaling araw, hindi na po siya totally po makalakad. Alam niyo po minamahal, dahil nga po sa
kanyang karamdaman, mga minamahal, sabi niya po sa akin na dalhin ko po siya sa doktor. At nung dinala ko po ang aking beloved husband, mga minamahal, sa isang manggagamot, ginamot siya doon, ngunit lalo pong lumala po yung kanyang karamdaman na pasama po, mga minamahal. Kaya naalala ko po, mga minamahal, na dalhin ko po siya dito araw po ng Miyerkules. Nakahiga na lang po siya noon sa isang kama na kung hindi namin alalayan, mga minamahal, talagang grabe na po talaga yung kanyang karamdaman po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung time po na kami po nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bigla po siyang tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala, naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sinamantala ko po ang pagkakataong yun, mga minamahal, ako po nanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko po, mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo po ang himala na palakarin mo po ang aking beloved husband. Doon ko nakita, mga minamahal, na totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa ministeryong ito, mga minamahal. Dahil po nung pinabautismuhan ko po siya sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nakaupo po siya sa isang upuan, mga minamahal. Binitbit po ng ating mga kapatiran. At pagkatapos po, mga minamahal, dinala po siya doon sa baptismal dab po, mga minamahal. At nung after po ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa bungat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda, siya po'y binautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at pag-ahon niya po, mga minamahal, instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nais ko rin pong pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan din po ng aking karamdaman po, mga minamahal. Noon po, mga minamahal, talagang grabe po ang aking mga karamdaman, mga minamahal, talaga grabe. Hirap na hirap po talaga ako, mga minamahal. Mula po nung pagkabata po, mayroon po talaga akong sakit po sa baga. Lagi po ako noon sa ospital. Dinadala po ako ng aking mahal na lola kasi po siya po nagpalaki po sa akin. Na-ospital po ako lagi po, mga minamahal, lagi po niya akong dinadala po sa doktor, mga minamahal, kasi po may sakit nga po ako sa baga. Ginamot ko po ito, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot, mga minamahal. Nagsawa po ako sa kakainom po ng gamot. Kaya hininto ko po ito, mga minamahal. Hindi po ako gumaling sa aking karamdaman na sakit ko po sa baga, mga minamahal. At nadagdagan pa po ng maraming karamdaman itong sakit ko na ito, mga minamahal. Nagkaroon din po ako ng acute almoranas. Dumating po yung puntong, mga minamahal, na hindi na po talaga ako makaupo po ng diretso po, mga minamahal. Nakatagilid na lamang po ako noon, mga minamahal, kasi po excuse me po sa mga kumakain po, mga minamahal, ang daanan ko po ng dumi po noon, mga minamahal, nagdudugo na po ito, mga minamahal. Talagang hirap na hirap po ako magdumi. Kung pwede lang po talaga, mga minamahal, hindi na talaga ako magsi-CR po, mga minamahal, kasi kapag dumating po, mga minamahal, na magsi-CR na po ako, hirap na hirap po talaga ako, mga minamahal. Parang mamamatay na po talaga ako, mga minamahal. Nagkaroon din po ako ng acute tonsillitis din po, mga minamahal. Lagi din po ako sa ospital noon, mga minamahal. Kasi po pag dumating po yung punto na nagkaroon po ng yung pong nagkakaroon po ng mga singaw po yung aking lalamunan po, mga minamahal. Na ospital po ako, mga minamahal. At nagkakaroon po ako ng lagnat, kaya dinadala po ako lagi ng aking mahal na lola sa ospital po, mga minamahal. Mayroon din po akong back pain, sumasakit din po ang aking dibdib, masakitin din po ang aking ulo, mayroon din po akong rayuma po, mga minamahal. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman ay yung palaging sumasakit po ang aking sikmura, na kapag sinusumpong po ako nito, mga minamahal, lagi po akong nakahiga at nanghihina. Subalit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil mayroon po siyang ginamit po, mga minamahal, na isang kapatiran na aming kapitbahay, na lagi po niya po akong sinishiran, pinupuntahan niya po ako sa bahay po namin, mga minamahal, na sabi niya po sa akin na ang Diyos daw po dito sa Jesus Miracle Crusade ay nagpapagaling, mga minamahal, naghihimala. At sabi niya, alam mo, mahal na kapatid, kapag naglingkod ka sa ating dakilang Diyos, magkakamit ka po ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Alam niyo po, mga minamahal, hindi po ako nagdalawang isip na sumama po sa kanya nung naimbitahan po niya ako na dumalo sa gawain ito. Year 1997 po yun, mga minamahal, sa lugar po ng Sepnas. Sumama po ako sa ating mahal na kapatid at dumalo sa ating banal na gawain. After po ng
ating banal na gawain, mga minamahal. Ako po'y nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at sa patuloy ko pong pagdalo sa ministeryo ito, mga minamahal, sa bungat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Robert Estrada Almeida, kabalikat po ang mga manggagawa, yung aking mga karamdaman na napakatagal ko pong tinaglay po na nagpahirap po sa akin. Ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Hesus. Lord. At gayon din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay. Dahil nung araw, mga minamahal, dahil po sa mga problema, natuturin po akong uminom. Nandyan din po na nagsusugal din po ako ng araw, at tumataya po din po ako sa waiting unit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus. Nung makilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ministeryo ito, at sa patuloy ko pong pagdalo, mga minamahal, ang lahat po ng aking mga bisyo sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, ito po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Hesus. Lord. Nais ko rin pong pasalamatan, mga minamahal, ang isang himala po na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking mahal na bunso, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung ako po ay nagpapakulo po ng tubig, nilagay ko po yun sa termos. Hindi ko po namalayan, mga minamahal, na napakailaman po ng aking mahal na anak yun. Yun po ay nasa lamesa. At nung pumunta po ako sa bahay po ng aking mahal na biyanan, narinig ko po na umiiyak po yung aking mahal na anak, mga minamahal. Kung hindi po ako nagkakamali, mga 3 taong gulang pa lamang po siya noon. Dali-dali po akong pumunta po sa aming bahay, kasi po magkatabi lamang po yung bahay po namin, mga minamahal, ng aking biyanan. Nakita ko po yung aking mahal na bunso, mga minamahal, na basang-basa po yung kanyang damit, na umuusok po ito, mga minamahal. Grabing paninig, bilang tao po, mga minamahal, nanginig po talaga ang aking katawan po, mga minamahal. Noong mga panahon na yun, mga minamahal, ang sinasambit ko po yung katagang hallelujah, praise the Lord, paulit-ulit ko po yung sinasambit po, mga minamahal. Kasi po yung termos po na aking pinaglagyan po na tubig, mga minamahal, kakukulo lang po yun, mga minamahal. Ito po ay nakatumba, mga minamahal, at talagang nabuhos po sa aking mahal na anak, na basang-basa po siya, mga minamahal. Umiiyak po siya, mga minamahal. Ngunit sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa bungat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Robert Estrada Almeida, ang aking mahal na anak na bunso, mga minamahal, pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na hindi po nalapnos po yung kanyang balat, mga minamahal. Ginawa pong bakal ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus yung kanyang balat po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, kung tutuusin po, mga minamahal, 3 taong gulang pa lamang po siya nun, mga minamahal. Talagang kumulo po yung tubig, mga minamahal. Kung wala po ako sa mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, yung pong aking mahal na anak, sigurado pong napahamak siya. Ngunit totoo at buhay po ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa ministeryong ito po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung araw po ng Miyerkules yun po, mga minamahal, dinala ko po siya dito, namula lamang po yung kanyang tuhod po, mga minamahal, na paika-ika po yung paglakad po ng aking mahal na anak, mga minamahal, yung lang po ang kanya natamo. At dumalo po kami sa midweek service po, mga minamahal. After po ng ating banal na gawain, ipinalihans ko po siya, mga minamahal. At sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, pag uwi po namin, mga minamahal, naging tuwid na po yung kanyang paglakad po, mga minamahal. Pinagaling po siya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat di man po karapat dapat, ay patuloy po kami ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kasama ko po yung aking mga anak sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri, pasasalamat at pagdakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ibigay ang pinakamalakas na palakpak para sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay sumigaw ng praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Junalyn Milan sa pinagpalang patutunan yan. Grabe, mga minamahal. Yung kanyang anak na 3 years old dati, mga minamahal. Hallelujah. Na ito po ay natapunan ng kumukulong tubig, mga minamahal. Grabe po, sa pag-iingat ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Wala man lang nangyari, mga minamahal, na lapnos sa balat, mga minamahal. Ganon kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus habang naghahanda po ang ating mga beloved youth choir, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. Tayo po'y magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus habang naghanda sila. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo.
sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. Kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na, kami iyong kukunin na. Amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ano ang may gaganti ko? Ano ang may gaganti ko? Praise the Lord! Manatili tayong nakatayo mga minamahal at ating sabayan ang papuring awitin na ialay sa ating mga beloved choir. Beloved brethren, let's all welcome beloved youth and singles choir, San Carlos City Outreach, Pangasinan. Praise the Lord!
Lord.
Amen. Praise the Lord.
Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Napakasarap po magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hindi niyo po ipinagkait ang kanyang matamis at banal na presensya bawat isa sa atin. Kaya kailangan, mga minamahal, bawat isa sa atin magsikap na madama natin ang kanyang matamis at banal na presensya upang sa ating pag-uwi, baon-baon natin ang kagalakan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Atin na pong tinatawagan ang ating beloved brother P.D. Castillo. At kaya di po, maghanda po ang ating beloved sister Gima de la Cruz. Praise the Lord. Amen po, praise the Lord. Bago sa lahat, ang pinakamataas na pupupuri, pagluwalhati at paparangal ay sa ating pinakamamahal na Pisos po lamang. Amen, praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang, sa Panginoon nating inaalaala ang mga aral turo na ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors po. Ako ay ako po nagpapaabot po ng mga madaling araw na po, mga minamahal. Bago ko po nakakilala ang nasumpong gawain po ito, ay kung muna ay nagsiyasat na kung ano talagang kalooban ng Malapenon na mangyari, na ako ay naghiniling ko sa Malapen na ako ay nagdasal na sana ako ay baguhin ng Malapenon. Malapenon, baguhin mo ako, sabi ko na gusto ko magbago na buhay, baguhin mo ako sa kalubang na nakilala, na siniyasat ko ang tunay na gawain na Malapenon. Ay nakilala ko ang gawain ito sa TV program sa Facebook, via Facebook po. Napanood ko ang gawain po ito, kaya po nahanap ko ang gawain itong Jesmer Kukusid. Nung pa ko ay nakikinig ng preaching, yung Bible na preaching, na nung ay nakipagdebate ang dating daan na ang pastor nila doon, si Brother Eli, ay nung napadako na gusto mo makipag-debate sa born again, na nang ayaw makipag-debate ang born again, nakilala ko na ang born again nun pala ay Jesmer Kukusid. Kaya nang napadako ako na doon, nakilala ko ang gawain ng Jesmer Kukusid International Ministry, na nakilala ko ang mga pastor na inabot tayo na sa kanyang sa panalangin ng mga pastor, ay nabot po ako ng kanyang salamat sa kanya pag-ayuno po niya para tayo maligtas, nilangisan, para tayo maabot ng panalangin. Pasalamat ako sa lahat nga po ay dahil nga po bagaman na nang ako ay nakakilala, ay pabalik-balik pa din sa kasalanan ng sa pagtuloy kong pag-istiin. Dito po unti-unti akong binago, lubos ang akong pinagaling sa aking karamdaman. Pasalamat po sa lahat ng kanyang lahat po ng pagpapala niya sa physical at tiragit po sa spiritual, sa kanyang pag-iingat na ako ay panghawakan at tayo ay
madagdagan pang mga membro ng Ujismer ko kasi pasalamat po ako sa lahat. Dito lang po ang lahat ng kapurihan. Pasalamat sa ating pinakamahal Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po sa ating beloved brother Pedi Castillo. Amen. Sa kanyang pinagpala at buhay na patunuo. Amen. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, tayong lahat mga minamahal ay pinagpala ng lubos ng ating dakilang Diyos. Amen. Nais din pong pasalamatan ng iyong lingkod, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Amen. Sa patuloy na pag-iingat sa bawat isa sa amin, sampu ng aking mga mahal sa buhay, mga minamahal. Amen. Lalong-lalo na, manang minamahal, kapag kami po ay pumupunta sa Ordaneta upang bumili ng paninda, mga minamahal. Amen. Talagang nandyan palagi ang pag-iingat ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At sa kalakasan, kalusugan, na pinagkakaloob sa bawat sa amin, lalo na po sa inyong bang lingkod, mga minamahal, amen, na patuloy pinangahawakan hanggang sa mga oras nito ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Nais ko rin pong ibahagi, mga minamahal, amen, ang mga kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Na dati-rati ang inyong bang lingkod, mga minamahal, amen, ay punong-puno ng bisyo, amen, manginginom, naninigarilyo, mga minamahal, gumagamit ng marijuana, mga minamahal, amen. At nandyan po, mga minamahal, at miyembro din po ng fraternity, mga minamahal. Talagang yung buhay ng ibang lingkod noon, mga minamahal, talagang magulo, mga minamahal. Lalong-lalo na, mga minamahal, talagang ang yung abang lingkod ay nagre-rebelde, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Sapagkat ang iyong lingkod, mga minamahal, ay bunga ng broken family, mga minamahal. Amen? Talagang nandyan yung aking pagre-rebelde noon, mga minamahal. At kahabagan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, ginamit yung aking pong beloved wife, mga minamahal, na ang iyong lingkod po, mga minamahal, ay isinama sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang iyong lingkod, mga minamahal, meron na rin pong inaatinan, mga minamahal, amen, yung Trinitarian, mga minamahal. Ang aking beloved father, mga minamahal, amen, sa Laman, amen, ay miyembro po ng Trinitarian, mga minamahal. At talagang, mga minamahal, pagdating sa kanilang church, banal, ang minamahal, subalit pag-uwi, balik na naman sa dating gawa, mga minamahal. Umiinom, nanigarilyo, mga minamahal, nakikipag-away, mga minamahal, subalit, mga minamahal, talagang iba ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Bakit, mga minamahal? Sapagkat ang inyong abang lingkod, mga minamahal, talagang binagong lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Inalis lahat ng aking bisyo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. At naalala po ng inyong lingkod, mga minamahal, noong year 2012, inyong bang lingkod na bautismohan, subalit, mga minamahal, talagang hindi pa talaga dumarating yung time, mga minamahal, sa inyong bang lingkod na ang inyong bang lingkod ay maging mainit, mga minamahal. Pag-initin ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Year 2012, mga minamahal, yung aming paglilingkod, paggewang-gewang, mga minamahal. Sapagkat yung aming mga isipan, yung aming focus, nakapokus doon sa aming business na ukay-ukay, mga minamahal. Naalala po yung bang lingkod, mga minamahal, kapag dumadalo kami, mga minamahal, sa gawain ng malapi noon, mga minamahal. Talagang yung ukay-ukay malakas, mga minamahal. At nung lumakas yung ukay-ukay, mga minamahal, nabawasan yung aming pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon. At doon po, mga minamahal, yung aming business, mga minamahal, yung maliit na business na yan, mga minamahal, ay nagkawindang-windang, mga minamahal. Nagkautang-utang ang iyong mga lingkod. Nagkautang-utang kami, mga minamahal. At narin po, mga minamahal, hanggang sa tuluyang mawala yung business na yan, mga minamahal. At ang iyong mga lingkod, dumating ang paalala, mga minamahal, yung aking kanang paa, yung sa hinlalaki, mga minamahal,
tinubuan niya ng yung parang tubig-tubig, mga minamahal, na kapag kahit kinakamot, mga minamahal, talagang kahit nagsusugat na, mga minamahal, talagang nandiyan pa rin, makati pa rin, mga minamahal. At naalala po ng ibang lingkod, mga minamahal, naglalagas ng, nagpapakulo ng dahon ng bayabas, nagtitik ng mga anti-allergy, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, wala pa rin kagalingan. Hindi pa rin gumagaling. Mas lalong lumalala yung sugat, mga minamahal. Talagang nagtutubig-tubig, nagsusugat na, mga minamahal, para na siyang excuse po sa mga kumakain, mga minamahal. Amen? Parang lungganisa siya, mga minamahal. At dumating, mga minamahal, sa inyong banglingkod, ang pangunawa galing sa mahal na Panginoon. Isang araw, mga minamahal, bigla ko na lang nasabi sa aking beloved wife na ano kaya kung muli tayong dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Doon, mga minamahal, yung aking hinlalaki na may sugat, mga minamahal, na kahit hindi pwedeng medyasan, mga minamahal, talagang didikit yung sugat sa medyas, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, dahil ipinaisip yan ng ating dakilang Diyos na kami dumalo muli sa gawain ng mahal na Panginoon, talagang nagsuot ako ng medyas, nagbihis para dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Araw po ng Miyerkules, mga minamahal. At grabing kagalakan ninyong abang lingkod, mga minamahal, sapagkat nung pagdating ng araw ng Miyerkules, mga minamahal, talagang simula ng gawain, mga minamahal, congregational singing, solemn, mga minamahal, talagang ang inyong lingkod, hindi ko mapigilan ang lumuha hanggang sa umiyak, mga minamahal. At naalala ko po pa, mga minamahal, na yung unang-una kong naranasan ng bagay na ito, mga minamahal. Amen. Talagang galak na galak yung aking puso, mga minamahal. Bagamat talagang tumutulo yung luha, kasama na yung uhog, mga minamahal, galak na galak ang iyong abang lingkod, mga minamahal. Yung pala, mga minamahal, talagang ang mahal na Panginoon, muling pinatawad ang iyong abang lingkod, mga minamahal. At pag uwi, mga minamahal, sa aming tahanan, laking gulat ko, mga minamahal. Pag alis ko ng aking medyas doon sa aking paa, nakita ko yung sugat ko, mga minamahal. Pinatuyo ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? At mga minamahal, hanggang sa kahabagan ng ating dakilang Diyos, nagpatuloy niyo bang lingkod sa pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon? Naalala ko po noon, mga minamahal, talagang dumating po para kami nagsimula, mga minamahal. Talagang halos walang makain, mga minamahal. Halos wala kaming pamasahe, mga minamahal. Minsan, pupunta niyo ang lingkod sa tahanan ng aking ina. Pero subalit hindi ako humihingi ng tulong sa kanila. Basta't patuloy lang sa panalangin, pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon, patuloy na pagpupuri, pag-aayuno, mga minamahal. Naalala ko pa, mga mahal, talagang napakabuti ng ating dakilang Diyos. Sapagkat yung aking beloved ina, mga minamahal, sabi niya, nung dumalaw ako sa kanila, mga minamahal, napanaginipan kita, sabi niya sa akin, mga minamahal. Napaginipan niya po ako, mga minamahal. Napanaginipan ako ng aking ina. Doon sa kanyang panaginip, napanaginipan niya, mga minamahal, na wala daw akong makain, mga minamahal. At doon sa panaginip niya, mga minamahal, wala akong makain. At nung wala daw akong makain, binag-grocery niya ako, mga minamahal. Nung pagdating ko doon, kwento niya yung panaginip niya, mga minamahal. At yung panaginip niya, mga minamahal, kahabagan ng mahal na Panginoon, ginawa niya. Kung doon sa panaginip, nag-grocery siya, pinag-grocery niya ako sa panaginip, ginawa niyang totoo. Ginawang totoo ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Talagang sabi niya, na naginip ako, pinag-grocery kita, kaya ito yung grocery. Pinag-grocery kita, sabi niya, mga minamahal. Kung hindi totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran, mga minamahal, hindi mangyayari ang bagay na ito, mga minamahal. Amen? Napakabuti ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya't ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen? At tayo na po'y magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Amen? Kung nakanda na po ang ating pong beloved Sister Gemma,
de la Cruz. Atin na pong ibinibigay pong pagkakataon sa ating beloved kapatid. Amen. At sundan po ng ating pong beloved brother June Sabangan. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Magandang umaga po sa ating lahat. Ang pinakamataas na pagpupuri, balwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng galang sa ating pinakamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will D.E. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preacher, worker, beloved brethren, and visitor. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na aking nakilala noong 2023. Nung ako po ay naanyayahan ng isang brother po sa gawain ng Jesus Miracle sa may circle at ako po ay hindi na po ako dalawang isip po at ako po ay dumalo po. At yung kasalukuyan pong yun po ay ako po ay isang driver po ako, operator driver po ako ng jeep, ang pasahero, 25 years din po ako na nag-drive. Tapos ako po ay yung time pong iyon talagang may mga nararamdaman po ako sa aking katawan na una po yung sa mga buto-buto ko po parang talagang masasakit po. Palagi po akong umiinom ng mga antibiotic para lang po mawala po yung sakit. Saka po yung ulcer, saka yung aking hika. Minsan po sinusumpong din po ako ng hika. Pero mula nung po ako ay napapunta po at na baptize po sa gawain ng Jesus Miracle po. Mula noon hanggang ngayon po, hindi na po ako umiinom ng gamot. Kaya Amen. Praise the Lord. napapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ako po ay pinagaling sa aking mga karamdaman. Praise the Lord. At noong pong ako ay na tawagan po na ang aking beloved ama ay may karamdaman at nasa ospital po siya, ay akin pong pinuntahan po at gusto po nila na lagyan po ng tubo sa katawan. Ngunit hindi po ako pumayag. At akin pong dinala po dito sa ating sambahan. At napabaptize din po siya. At siya naman po ay nakaramdam po siya ng gumaling din po siya sa kanyang karamdaman. Praise the Lord. Hallelujah. At nung habang ako po ay nasa amin po, sa Kalumbuyan po, ay aking binantayan at nag-alaga din po sa tatay ko. At yun po ay hanggang sa 2 buwan din po na gumaling at kinuha na rin po siya ng mahal na Panginoong Hesus. Kaparaanan din po siguro yun na ako po ay mapapunta po dito dahil po ako po ay nakatira po ng 41 years na po ako nakatira po sa Maynila. Madalang din po ako na dumalaw po dito dahil sa karamihan din po ng aking mga gawain sa Maynila. Sila na rin po yung dumadalo po sa akin. At saka po, hindi din po, yung mga beloved sister ko rin po, saka mga hipag, saka mga pamangkin, ay nasib na rin po dito sa San Carlos. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po sa ngayon po ay nakakit na po ako sa ubasan po na ako po ay hindi karapat-dapat na maging choir. At ako po ay hinabaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako po ay naging choir na po ngayon dito po sa San Carlos. Hallelujah. At maraming salamat din po sa nag-provide ng aking damit na aking susuotin sa adult choir po. Praise the Lord. Hanggang dito na lamang pagpupuri at pagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Galbis po sa ating pong beloved Sister Gemma de la Cruz sa kanyang pinagpala
at buhay na patutuo. Amen. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeda, tayo po'y pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Tayo po'y tumayo mga minamahal. Atin po muna nga awitan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ating muling gisingin yung ating pong mga inaantok na diwa, mga minamahal. Amen. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalalay, walang gumagabay. Hirap at suliranin ang aking taglay. Sinikap kong lutasin, ngunit bigong tunay. Ngayon kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, binuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay, iyong pinawi. Kaya ang awit kong ito'y alay sa'yo. Ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ang iyong kasama. Pag-ibig mayat-mayay kanyang iparana sa iyo. Maging sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Pagkat siya ang nangako na hindi kanya iiwanan. Mananampalataya sa isang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawin sa iyo. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoon. Isang bagay ang di magagawa na mag-isa lamang. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoong Hesus. Isang bagay ang di magagawa na mag-isa lamang. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Halina, umawit sa kagalakan,
purihin siya't pasalamatan. Sa himig ng awit di mabibilang, sabay-sabay sa palakpakan, halina umawit ng aleluya. Sa ating buhay siya ang ligaya, yung tanging daan at katotohanan, umawit sa kagalakan. Halina umawit sa kagalakan, purihin siya't pasalamatan. Sa himig ng awit di mabibilang, sabay-sabay sa palakpakan, halina't umawit ng aleluya. Sa ating buhay siya ang ligaya, yung tanging daan at katotohanan, umawit sa kagalakan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon Jesus. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Aleluya, sa'y nangako babalik dito at bali niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang mali magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Si Jesus ay tagapagligtas, walang mali magpakailan pa man. Oh, hallelujah, anyhow. Never let your problem get you down. When life trouble comes your way, lift up your head and shout and say, hallelujah anyhow. Oh, hallelujah anyhow. Never let your problem get you down. When life trouble comes your way, lift up your head and shout and say, hallelujah anyhow. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Peng Jesus. Amen. At tayo na po magpatuloy mga minamahal sa ating mong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Amen. Natin na pong binibigay pong pagkakataon sa ating pong beloved Brother June Sabangan. Amen. At sundan po ng ating pong beloved Sister Martha Tamundong. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangala ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po Praise lamang. the Lord. At ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na pastor, Weldy Estrada Almeida at minamahal na assistant pastor, Lina C. Almeida. Ako din po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visit all. Ako po'y bumabati ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Muli po ako rin po'y nagbupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mamigyan muli ng pagkakataon upang ipahayag ko rin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Amen. Praise the Lord. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos din po ang Jesus Miracle Crusade ng krusada sa dako ng Luneta, na kung saan rin po ako rin po ay nasa dambuhalang rilin na aking nakagisnan. Na nung una kong dalo rito talagang di rin po ako naniniwala sa mga gitong gawain. Lalong-lalo na sabi ko sa kanilang mga patotoo, sabi ko dahil napaka-imposible po yung mga kanilang nababanggit na kanilang mga karamdaman. At sila po'y pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hindi po sila gumagamit ng gamot. Kaya ako po'y nagtataka hanggang sa sinundan ko ng sinundan tong gawain na to kahit sa mag-raos ng gawain. Ito po'y aking sinusundan at hindi nagtagal at naglaon ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nandyan na binuksan ang aking puso't isipan upang maniwala at magtiwala sa gawain na to hanggang sa kasalukuyan talagang ako'y naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya
po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ngunit dumating din po ang isang araw na ako rin po'y nanlamig sa aking pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil sa trabaho ko po, dahil noon talagang ayaw kong lumiban sa aking trabaho. Sabi ko, tama na, linggo na lang ako dadalo. Sabi ko, Sunday Christian na lang po ako. Ayaw ko nang dumalo ng Wednesday. Ayaw ko nang dumalo ng ganitong overnight dahil kinabukasan ako po'y puyat at patang-patay yung katawan ko. Kaya tama na itong Sunday, sabi ko. Sa patuloy ko po yun na ginagawa na gawain, talagang hindi po yun inalugnan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At isang araw na lang na talagang nandiyan na bumagsak ako sa bahay. Talagang nandilim yung aking paningin ko, pagmulat ng aking mga mata, talagang nasa ospital na rin po ako. Talagang nandiyan po na napakataas po ang aking BP. At na-mild stroke pa po ako noon. Talagang nandiyan na sa tuwing ako'y nilalapatan ng gamot ay nagno-normal, pero pag nawala na yung gamot na nilalagay, talagang bumabalik siya hanggang sa umabot siya ng mga 1 linggo mahigit, hanggang sa minungkahi pa sa akin na ako'y reflexology dahil may mga ugat daw na naipit sa akin. Ngunit sa habagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, hindi po yun natuloy. Hanggang sa ako po'y umuwi na lang sa bahay at sabi ko, doon na lamang po ako magpapagaling sa bahay. Sabi ko sa doktor na nag-attend sa akin. Ngunit bago ako lumabas sa kanyang klinika, talagang nandyan na nagresita na siya ng gamot na aking iinumin. Sabi niya, sabi niya, huwag mong kakalimutan na inumin ito mula umaga, 1 beses, tapos bago ka matulog, uminom ka ulit, sabi niya sa akin. Dahil baka sa susunod na atake mo, baka sa puso na yung tama niya at yan pang ikakitil ng buhay mo. Sabi niya sa akin, sa takot ko po bilang tao, ko rin po nag-take po yung gamot na yun. Dahil napakalilit pa po yung mga anak ko noon. Naawa ako sa kanila na bigla akong mamatay. Kaya sa patuloy ko yung na ginagawa ng pag-inom ng gamot, pabalik-balik sa kanyang klinika, hanggang buwan-buwan na talagang bumabalik ako doon sa kanyang klinika. Talagang pataas ng pataas yung dosage na kanyang nire-reseta. Paiba-iba yung brand na gamot na aking tinitik dahil hindi niya maintindihan bakit sa tuwing ako'y tinicheck up niya, talagang mataas pa rin yung aking BP. Kaya gano'n yung ginawa niya. Ngunit yung last na resita sa akin, talagang nakwinta-kwinta ko na kung gaano na yung kalaki aking gagastusin sa isang buwan na gamutan pa lang, sabi ko. Kaya napag-isip-isip ko, sabi ko, nasaan yung nakilala kong Diyos? Bakit hindi ko kaya yung balikan? Sabi ko sa aking sarili, sabi ko, total Wednesday service noon, sabi ko, dumalo ko kung dumalo sa ating banal na gawain. At sa aking pagdalo, nandyan na nangako ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko sa aking sarili, mahal na Panginoon, pagalingin mo lang aking physical na katawan. Sabi ko sa akin, muli akong maglilingkod sa iyo, sabi ko sa aking sarili. Hanggang sa parang may naramdaman akong kakaiba sa aking sarili. Pagdating ng overnight, talagang dumalo ako uli ng overnight. Magamat ako'y pinagbawalan ng doktor na magpuyat dahil sabi niya sa akin, wag kang magpupuyat dahil imbis na bababa yung dugo mo, lalo yan tataas, sabi niya sa akin. Kaya yung pagpupuyat talagang iwasan mo yan, sabi niya sa akin. Hindi ko yun pinakinggan ko yung banal na sa salita na dala-dala ng ating beloved pastor. Amen. Hallelujah. Hanggang sa
pagdating ng kinabukasan talagang nandyan na napakagaan po yung pakiramdam ko, yung pag-aalinlangan ko ay nawala lahat. Kaya sabi ko, ito siguro yung tuloy-tuloy na yung ganitong pagdalo ko. Sabi ko, nandyan na talagang pagagalingin ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus hanggang sa ganun na uli ng routine ko, pagdalo ng 3 beses sa linggo. Yung kanyang niresita na gamot, talagang kinalimutan ko na. Yung naging maintenance ko na lamang po yung pagdalo sa ating banal na gawain. Amen. Praise Hindi the po Lord. yun naglaon at nagtagal. Hindi po umabot po yun ng 6 na buwan. Nandyan po ng pagbalik ko sa klinika upang magpa-check up. Talagang ninormal na po ng ating pinakamamahal Praise the na Panginoon Jesus Lord. ng aking BP. Kaya hanggang sa ngayon talagang nandyan na tamasang-tamasa ko po yung kagalingan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang nandyan din po sa pagtatrabaho, talagang nandyan na hindi natin maiwasan yung hindi tayo lumiban sa ating pinapasukan dahil pagdating ng Miyerkules, nandyan din po na nasasagasaan yung ating banal na gawain. Ngunit talagang bago po ako pumasok doon, talagang sinabi ko na sa Wednesday po, Madam, pwede talagang half day na lang po ako, sabi niya sa akin. Nung una talagang hindi niya maintindihan kung kahit anong yung paliwanag ko, hindi niya maintindihan. Ang ginagawa ko na lamang po talagang pag wala na ako doon sa pisto ko, talagang alam niya, umalis na ako. Hanggang sa ganun na routine yung ginagawa ko sa kanya, hindi na siya nagtataka kapag wala ako ng Wednesday. Kaya ako yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang ngayon, talagang parang na-immune na siya. Hindi na siya nagtatanong kung saan ako nanggagaling. Basta sinasabihan na siya ng mga kasamahan ko na nasa chapel po siya, sabi nila sa akin. Kaya ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na lagi siyang hinipo ng ating pinakamamahal na Panginoon. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mapagpapala. Nandyan din po na hindi ako pinapabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpapala na yan, sa pag-iingat din po. Nandyan din po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon mula sa ating mga pamilya na ang aking asawa at anak ay nasa ibang bansa. Aking isang anak na malayo sa akin ay talagang pinag-iingatan din po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mga awit niya sa kanyang banal na ubasan. Kaya ang lahat ng salamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen! Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po sa ating beloved brother June Sabangan. Amen. Na kanyang pinagpala at buhay na patutuo, mga minamahal. Amen. Ang ating buhay, mga minamahal, amen, ay nakadepende na po, mga minamahal, sa pananampalataya. Amen. Sabi ng banal na kasulatan, walk by faith, not by sight, mga minamahal. Amen. Kahit yung ating buhay, amen, ipinamumuhay na natin sa pananampalataya. Amen. Yung ating paniniwala, amen, yung ating buhay nakasandig na sa kapangyarihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Gaya ng itinuturo sa atin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord. Yung kanilang iniwang turo at aral, mga minamahal, amen, ito'y guide ng bawat isa sa atin, na ito yung dapat nating sundan. Yung kanilang pamumuhay, mga minamahal, kung paano sila nabuhay, amen, kung paano nila ipinamuhay ang salita ng malapinoon, amen, tutularan po natin sinasabi ng banal na kasulatan, amen. Kung paano yung pananampalataya nila sa mahal na Pinoon, tutularan po natin. Kung paano yung ginagawa nila, susundan po natin, mga minamahal, amen. Kaya sabi nga po ng ating pong dearly beloved parents in the Lord, lagi tayong dadalo, 3 times a week, upang yung ating pananampalataya, mga minamahal, amen, ay madagdagan ng madagdagan. Hindi po mabawasan, mga minamahal. Amen? At lalong-lalo na, mga minamahal, pag hindi tayo dumadalo ng 3 times a week, maasahan na po natin yan. Huwag na po tayo magtaga. Darating na lang, biglaan, yung paalala. Amen?
Paalala, maya-maya, meron na tayong nararamdaman sa ating katawan. Meron na tayong karamdaman, nangangailangan na ng maintenance, mga minamahal. Amen? Kaya't mga minamahal, sapagkat di na tayo dumadalo, Miyerkules, yung ating pananampalataya, bawas na. Imbis na 100%, mga minamahal, amen, yung ating pananampalataya, magiging 95, 98, amen, pabawas na 70. Ang sabi ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, doon sa Talipaw, Hulusulo, mga minamahal, amen, doon sa mga prayer warriors, tinanong kung ilang porsyento yung kanilang mga pananampalataya. Amen. Kung sabi nga nila, kung 90% lang yung iyong faith, hindi ka makakauwi. Sabi ng ating beloved parents in the Lord. Amen. Maiiwan ka dito. Sabi niya, kailangan 100% yung pananampalataya, 100% mga minamahal. Amen. Kung susunod din lamang tayo, mga minamahal, gawin na nating 100%. Mga minamahal, amen. Ibig sabihin, kung hindi 100% yung pagsunod natin, mga minamahal, amen, maiiwan tayo, mga minamahal. Amen. Hindi tayo mararapture, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Kayong ating beloved kapatid, mga minamahal, amen, ipinamuhay niya, amen, ang salita ng ating dakilang Diyos. Ipinaglaban niya yung kanyang pananampalataya, mga minamahal. Amen? Sabi nga, may trabaho, every Miyerkules, masasagasaan, mga minamahal. Amen? May tapat, may gawain, may trabaho siya. Sabi nga natin, beloved kapatid, sa kanyang boss, half day lang ako, mga minamahal. Amen? Sa ibang boss yan, mga minamahal, sa ibang tao yan, na kapag hindi tayo naglilingkod sa mahal na Panginoon, kapag sinabi nating half day lamang, amen, tatanungin kung anong dahilan, bakit half day, mga minamahal, dadalo sa ibang gawain, mga minamahal, yung iba, inaalis sa trabaho. Amen. Yung iba, mga minamahal, talagang binabawasan yung sahod, mga minamahal. Amen. Balit kapag naglilingkod tayo sa totoong Diyos na buhay, mga minamahal. Amen. Ginaganap natin ang banal na kalooban ng ating pinakamamalapeng Jesus, mga minamahal. Amen. Yung ating beloved kapatid, kahit half day lang, mga minamahal, hindi inaalis sa trabaho, mga minamahal. Amen. Kumpleto pa ang sahod, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Kung wag nating alalahanin, mga minamahal, ang bagay na ito, mga minamahal. Amen. Yung mga nasa lupa, yung magagalit yung ating mga boss, magagalit yung mga teacher, a-absent tayo ng Miyerkules, mga minamahal. Amen. Yung iba, sabi nila, baka hindi makakatch up sa mga exam, sa mga quiz, mga minamahal, amen. Ang mahal na Panginoon nagbibigay ng wisdom, knowledge, and understanding. Amen. Patutungan ng mga beloved children, mga minamahal, during nung sila po ay nag-aaral pa, mga minamahal, sabi nila halos 2 linggo absent sila dahil sa paghahanda sa krusada ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Ang kanilang patutuo, mga minamahal, pagdating ng pasukan, eksakto exam, mga minamahal, sila pa rin ang nangunguna, number 1 sa exam, mga minamahal. Amen. Wisdom, knowledge, and understanding binibigay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Provided lahat ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Tayo na po magpatuloy sa ating pong pagkikinig, mga pinagpala at buhay na patotoo. Ating pong binibigay pong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Martha Tamundong. Amen. At maghanda po ang ating pong beloved Brother Mario Fernandez. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the At Lord. ako'y nagpapaabot ng dubling paggalang po sa ating minamahal na mga magulang sa Panginoon, na lagi nating naaalala magagandang turo ng ating mahal na Pastor Wildis Rad Almeida. Ganon din po sa ating mahal na Pastora Lina C. Almeida at sa kanilang pamilya Almeida Children, sa mga minamahal. Ganon din po ako'y nagpapabot din po ng paggalang po, respeto sa atin din pong mga minamahal na mga manggagawa na pinangungunahan po ng atin pong ordained preacher sa kanyang mahal na anak, si Ate Vines, at sa lahat ng mga manggagawa. At ganon din po ganon din po sa inyong mga minamahal na kapatiran.
baguhan man datihan, magandang umaga na po sa ating lahat. Amen. Praise the Ako'y Lord. nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus at ako po'y nabigyan ng pagkakataon para pasalamatan po ang ginawang kabutihan po sa aming buhay. Dahil dati-rati mga minamahal, ako po ina ng tahanan na wala pong kapayapaan sa puso't isipan. Dahil po, ako po'y adik ng mga bisyo, mga minamahal, na dumating po yung punto na aking mga anak, kawawa po sila. Lagi po silang naiiwan dahil inuupahan ko pa po sila noon mga minamahal para hindi po pumasok ng school at hindi po ako magambala po sa aking pagsusugal. Ganun po ako noon mga minamahal na talagang ang mga bisyong yan ang nagpahirap po sa akin mga minamahal na bagamat noon po ay nakarating po aking mahal na asawa po sa dako ng Saudi Arabia, subalit hindi ko po naranasan guminhawa, mga minamahal. Lahat ng kanyang padala po ay nauubos lamang dahilan sa aking bisyo, pati mga sigarilyong yan, mga minamahal. Hindi ko po maiwan-iwan, hindi po ako nawawalan sa aking bulsa ng sigarilyo at lighter. Alam niyo po mga minamahal, talagang dumating po yung punto na napakarami ko pong utang, mga minamahal, sa mga 5-6. Sa mga tao, mga minamahal, talagang nandyan na hindi ko po maiwasan ang bisyong yan, mga minamahal. Subalit, alam niyo po, nung aking pamangkin po ng aking mahal na asawa, na nasave po sila sa gawaing ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dyan po sa dako po ng Baguio. Alam niyo po mga minamahal, nung siya po nagbakasyon dito po, nakita po ako na gulong-gulo po aking isip. Mga minamahal, talagang problema po ang nasa akin dahil malapit na pong umuwi aking mahal na asawa. Wala po akong naipon. Lahat ng kanyang padala ubos. Maging mga regalo po sa akin ng mga alahas ng mga minamahal. Ito po wala kahit isang natira sa akin, mga minamahal. Kaya po mga minamahal, sa kahabagan na mahal na pa Jesus, sa unat dalangin po ng ating mahal na Pastor Weldy Estrada Almeida, kabalikat po ng ating mga minamahal na mga manggagawa, nung na-share po sa akin ang gawaing ito, mga minamahal, sabi ko, sa isip ko, mga minamahal, kung totoo ka, sabi ko, katawan ko, Diyos, kung totoo ka sa ayang gawain, sabi ko, tulungan mo ako, maghimala ka sa aking buhay, sa aking problema. Sabi ko, lutasin mo, ako'y maglilingkod sa'yo. Alam niyo po, mga minamahal, sa kahabagan na mahal pa Jesus, noong aking tinanggap ating pinakamamahal na Jesus sa gawain ito, mula taong 1994, mga minamahal, nung makilala ko ating pinakamamahal na Jesus, at nung ako'y nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, sa unat dalangin po ng ating pong mga magulang sa Panginoon, sa kahabagan na malapay Jesus, lahat ng aking problema, mga minamahal, ito po'y nilutas ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya labis-labis po akong nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa kanyang kabutihan, na bagamat mga minamahal, noon po, mga minamahal, na isinishare din po sa akin ang kabutihan na malapit na, subalit noon po ang tigas po ng aking puso. Sabi ko, pag mayroon pong nagsishare sa akin noon, alam niyo po, sabi ko, maraming taong walang ginagawa, bakit kami pa ang inyong lalapitan? Ganon po ko, mga minamahal, subalit napakabuti ating pinakamamahal na Jesus.
Magmula nang makilala ko sa gawaing ito, ating pinakamamahal na Panginoon, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil po sa pangkalatang panalangin ng ating pong mahal na pastor. Kabalikat po ng ating mga minamahal na mga manggagawa, lahat ng mga bisyong yan, mga problemang yan, aking pagkakautang na yan, mga minamahal, ito po'y nilutas ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming pong salamat sa mahal na Panginoon at akin din pong pasalamatan, mga minamahal, ang kagalingan ng aming pong mga karamdaman, mga minamahal, na ako po mga minamahal ay naranasan ko na rin pong nawalan ng buhay, nawala na po akong alam. Aking pong mahal na asawa at mga anak, nagsabi na lang sa akin na sa akin po kasing nung ipinanganak ko po aking bunsong anak, mga minamahal, ay talaga na ako po'y akala ko po noon, mga minamahal, ay mamamatay na po ako dahil sa kahabagan naman na pa Jesus, nailabas ko po ang aking anak ng normal, subalit nandyan, mga minamahal, sa patuloy ko pong pag-bleeding, talagang wala pong tigil, para ko lamang po na akala ko po'y umiihi lamang po ko, yung pala, mga minamahal, ay dugo po. At yun pong sanhi, mga minamahal, na hindi na po ako makahinga nung naubusan na po ako ng dugo, halos wala na pong matira, mga minamahal, 40 na lang po, wala nang over. At alam niyo po, mga minamahal, sabi ko po sa mahal na Panginoon, mahal na pa Jesus, dugtungan mo pa aking buhay dahil maraming anak na ibinigay mo sa akin, kawawa po sila, sabi ko po, mga minamahal. At nung time, mga minamahal, na talagang hindi na po ako makahinga, sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin mo ako, sabi ko, sa lahat ng aking mga pagkukulang, pagkakasala sa iyo. Dahil hindi na po ako, mga minamahal, makahinga, hindi ko na po alam. Ako na po, mga minamahal, ay namatay na pala. Alam niyo po, mga minamahal, talagang alas 9 ng gabi nung mawalan po ko ng buhay, mga minamahal. At akin pong mamahal na anak, pumunta po sila dito po sa ating banal na gawain. Humingi po sila backup prayer. At alam niyo, mga minamahal, sa kahabagan naman ng Jesus, bagamat nawalan na po ako ng buhay, matagal na oras sa mga minamahal, subalit sa kanyang kabutihan. Praise the Lord, hallelujah. Pagdating ng alas 5 ng umaga, mga minamahal, muli po akong binuhay ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus at dinugtungan niya aking buhay. Nandito sa inyong harapan, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. At pinasasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Jesus sa kanyang pag-iingat sa mga disgrasya, mga minamahal na kamuntik-muntik na madisgrasya po aking pong mga anak. Subalit sa kanyang kahabagan, mga minamahal, so nagdalangin po ng ating pong mga magulang sa Panginoon, sa pagsigaw, mga minamahal, ng hallelujah, praise the Lord, ng malakas, mga minamahal, yung sasakyan na dapat babangga po sa kanila, ito po'y iniwas ng ating pinakamamahal na Jesus. At binangga po ang malaking puno, mga minamahal. Talagang yupi yung kanyang sasakyan, mga minamahal. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa kanyang pag-iingat. At ganun din po aking pinapasalamatan
ang pag-iingat na malapay noon sa aking pong mga anak nasa ibayong dagat na sabi ng anak ko na sabi niya dumalo ako, mayroon akong naisama na 3 nagpabautismo. Dumalo po sila sa dako ng Hong Kong. Naisama po yung aking anak, yung mga kaibigan niya po, mga minamahal na 3 po, sila po yung nagpabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Praise the Jesus. Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko sa kanya, anak, ipagpatuloy mo yan, ibahagi mo kabutihan na malapay noon. Yan ang higit na pagpapala, sabi ko. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. At ganun din po, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pinoon na ako po mga minamahal, hallelujah, ay ibinalik bilang mga awit na bagamat ako hindi po karapat dapat mga minamahal, subalit pinupuri ko't pinapasalamatan ating pinakamamahal na Jesus at muli po akong ibinalik bilang mga awi niya sa kanyang banal na ubasan. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa lahat-lahat ng mga pagpapala, magmula ng pagpapalang physical, financial, material, higit sa lahat sa spiritual na pagpapala, ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kaluwalhatian para lamang po sa ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. God bless po sa aming beloved Sister Martha Tamundong sa kanyang pinagpalad buhay na patutuo. Amen. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Amen. Through the earned prayer of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, tayo pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. At ating pong munang panalangin, mga minamahal, yung ating pong pagsasalusaluhang coffee break. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, through the earned prayer of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Maraming pong salamat malapay noon sa coffee break na aming pong pagsasalusaluhan. Sa araw na ito malapay noon, hallelujah, aming pong dinadalagin na ito yung basbasan, pagpalain, magsilbing panggising sa aming mga inaantok na diwa malapit noon. Hallelujah. Ay balik mo po ito ng billion, trillion times. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he doth feed and supplies our every need. Oh, this sweet to soul with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you po, minamahal ng mga sa ating beloved instrumentalist. Tayo po yung magpatuloy, minamahal, sa ating pagkikinig ng mga patotoo. Atin na pong tinatawagan ating beloved Sister Norma Binluan. At sundan po siya nating beloved Brother Mario Fernandez. At pinaghanda din po natin ating beloved Sister Abelina Rosario, ating beloved Brother Hihersun Marquis, at ganun din ang ating beloved Sister Mian Bakuyag, at ang ating beloved Brother Janjan Aquino, at ang ating beloved Sister Abigail Villarus. At narito po ang ating beloved Sister Norma upang ating pong pakinggan ang kanyang patotoo. Praise the Lord. Kung wala pa minamahal, kung sino pong mauna, ating beloved Brother Mario Fernandez, at medyo 8 pa po yung natitira. 4 na testimony leader, tig-isa lang yata natawag. At kami po dito ng mga tumatayo ay lagi na lang kaming naririnig. Bigyan natin ng pagkakataon yung ating crowd na pakinggan naman. Narito po ang ating beloved Brother Mario sa kanyang patutuo. Pinaghanda po natin ating beloved Sister Norma Binluan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo na ating minamahal na kagalang-galang Honorable Pastor Lady Estrada Almeida, at minamahal din natin Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Bobiner, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo po lahat kung minamahal kong kapatid ng magandang madaling araw na po sa ating pong lahat ng minamahal. Na minamahal, Praise the Lord. Uli ko naman pasalamat ang ating pinakamahal Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala ang nangyari sa aking buhay. Buat nung ako'y nakakilala sa ministero ito minamahal, na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Na noon po minamahal, nung siya nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating balgawain, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin na sumama ka upang ikay pagpalain, yun lagi ang sinasambit sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon, dahil po nung kami po ay pinagkaluban po ng isang tricycle minamahal, na ihatid ko siya dito sa ating balgawain, at aking din pong napapakinggan ang banal na salita dyan po sa labas minamahal, at yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutan panggawain minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Andyan yung Panginoon po ng alak, pagpunta po sa madikaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Amen. Panginoon. Thank you so much, Brother Jesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na ako'y napabilang sa ministeryo ito minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan minamahal, nung kami po ay pinagkalooban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na ito po ay kasalukuyang 3 buwan pa lamang noon minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po na sasakyan tricycle minamahal, at natapat po mismo dito sa ating balgawain taon minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating drive po, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon, na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-ingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal.
Andyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari minamahal. Buwan po ng Disyembre ng minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At nung gabi din na yun minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan. Praise the Lord. Amen. Thank you so Kaya't much. napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon, sa aking pamilya minamahal. Bagamat bihira ko silang makapiling minamahal, andyan din yung physical na pangatawan na pinagkakalob din po sa kanila minamahal. Lalong-lalo na yung aking mahal na anak nasa dako ng Benguet minamahal. Andyan minamahal, tapos siya bumabiyahe minamahal. Pag minsan na-encounter siya ng mga nalalaglag na bato sa daan minamahal, subalit sila ay pinag-iingatan po ng ating pinakamahal Panginoon. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat-lahat pong biyaya pang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa palang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless you po ating beloved Brother Mario Fernandez sa pinagpalang patutong niya. Tuloy-tuloy na po tayo maminamahal kung na rin na po ang ating beloved Sir Norma Binluan. Atin naman siyang pakinggan ang patuloy na pagpapasalamat sa ating Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati ay at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy A. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay nagpapaabot po ng mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, talaga wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Diyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po nakikibarkada po. Uminom po ng gin, palamura din po ako, hindi rin po ako marunong kumalang. Sa aking beloved ate ko po noon, inaaway ko po yan sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito na naka-short, naka-pantalon, naka-sleeveless. Alam niyo po, nung ako po nabautisman po sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoon Jesus, pinagkaloob niya po ang kapayapaan sa akin po sa isipan. Amen. Inalis din po ang aking bisyo po na yan. Ang aking pagmumura din po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Binihisan din po ako ng ganitong pananamit na may kabanalan. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking kagalingan dahil year 1998, mayroon din po akong sakit na symptoms po. Ako po'y nag-bleeding na talagang akala ko po, oras ko na po dahil napakababa na po ang aking dugo dahil noon po, hindi ko po sinasabi po na talagang nag-bleeding po ako, talagang isang buwan na po yan, talagang tuloy-tuloy po yan. Noon dumating na po na talagang nanilaw na po ang aking kulay, yun po ang sanhi po na talagang wala na po akong makita, wala na po akong hininga. Alam niyo po ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makahinga. Alam niyo po sa oras na po yun, ako po humingi po ng kapatawaran sa aking nagawang kasalanan. Tunay po ang aking pag-bleeding na yan. Pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Na bagamat dyan po na talagang ang aking mga kapatid po, takot po sila. Hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako po itakbo sa ospital. Itinakbo po ako dyan po sa Bulingit. Pagdating ko po dyan sa Bulingit, talagang dyan ako piniraspa po. Alam niyo po, pagkaraspa po, mayroon pong bukol na napakalaki po na sumama po.
Alam niyo po, ang sabi po ng doktor ay, ang sakit ko daw po ay tumor daw po ito sa matris. Talagang siya na ginawa ng lahat ng kaparanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na talaga ako po inobserbahan. Nandun po talagang siya na marami pong gamot na ibinigay. Alam niyo po, nung ako na naman po ay in-examine po, sabi po ng doktor, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris. Yun po ang, doon po ako natakot na sabi ko po sa aking beloved ate, ate ko po noon, sabi ko po sa kanya, ate, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris, mamamatay na po ako. Sabi ko po sa kanya, pag ako'y namatay, ang aking mga anak, dahil 5 po sila, maliliit pa po, sabi ko po, pag ako'y namatay, ayaw ko po silang magkawatak-watak. Sabi ko po sa kanya, alam niyo po, sabi niya po sa akin, anampalataya ka, walang imposible, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Sabi niya po sa akin, yun nga po, nung marami pong gamot na ibinigay, doon po inobserbahan. Alam niyo po, sabi po ng doktor, dahil siya na maraming nakakabit, nung sabi po ng doktor na lumabas ka muna, sabi niya po, magpahinga ka ng 2 linggo at ikay bumalik, schedule operahan. Alam niyo po, nung nandun na nga po ako sa bahay, doon po ako nakahiga, nagmumukmuk. Halos ayaw ko pong gumalaw dahil takot na takot po ako dahil naranasan ko po ang mag-bleeding na talagang halos parang puso po yan, grape po. Kaya takot na takot po ako. Nung pinasyalan po ako ng aking beloved ate ko po, sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, sabi niya, itapon mo. Sumama ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusades International Ministry. Sabi niya po sa akin. Sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po, hindi ko po kaya. Sabi ko po, sa kalagayan ko po ito, sabi ko po, mahina po ako. Basta, sabi niya, sumama ka. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, pagsasama po ako sa'yo, hihiga po ako doon. Alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan sa gawain pa po natin dyan po sa Barangay Lukban pa po, nadatnan ko po ang mga kapatiran, sila po'y nagpupuri. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay. Nagpuri na po akong nagpuri. Pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng Praise the Lord. Amen. Thank you so pinalakas much, po brother. ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa buong at panalangin po ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, kabalikat po ng ating beloved mga manggagawa. Ang sakit ko pong cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Thank you so much, my Hallelujah, God. praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, nung baguhan po ako, talagang andyan na maraming pag-uusig po. Talagang tinatawanan po ako dahil po ang aming bahay po noon napakaliit po. Talagang nababasa po kami tuwing umuulan dahil ang bubong po namin kawayan, tsaka ati po namin pawid po, tsaka yung sahig po namin lupa po. Talagang napakahirap po ang aking buhay dahil yun nga po, ang hanap buhay ko lamang po, nagtitinda po dyan po sa palengke. Ang paninda ko po, kinukuha ko po sa aking beloved ate. Alam niyo po, 5 po ang aking anak. Pag nakatinda po ako, pag pambili lamang po ng pagkain po ng aking mga anak, kaya hindi ko po mapagawa ang aming bahay. Butas-butas po yan. Kahit isang gamit, wala po kami. Talagang tiyan yung nilalakad po namin tuwing overnight. Dumadalo po ako, kasama ko po ang aking mga apo. Talagang nilalakad po namin sa highway po dahil nasa boundary po kami ng Tandok Nagsaing po. Paggabi po talagang maraming aso po.
talagang tiyan tinitiis ko po yan dahil malilit pa po ang aking mga apo. Talagang nandiyan na binibitbit ko po sila. Tinitiis ko po yan kahit tinatawanan po ako. Sabi po nila kung saan daw po kami kumukuha ng pamasahe. Alam niyo po, nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Di ko po yung tinignan ang kahirapan, ang kawalaan. Pero andyan po, na sa patuloy po yan na ako po'y dumadalo, 3 beses po yan sa kahabagan po. Ngayon po, ang aming bahay, talagang hindi na po kami nababasa, bato na rin po. Naayos na rin Amen. po sa Hallelujah. kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa aking anak na siya po'y kinagat ng ahas. Alas 9 po ng umaga po yan. Alas 12 po, pumunta po sa aming bahay dahil barangay Tandok po kami sa kanya, sa barangay Malacanang, Mamalang po. Nakadrive pa po ng kanyang motor, pumunta po sa aming bahay na sabi niya po sa akin na ikinagat ako ng ahas. Sabi niya po, sabi ko po sa kanya sa oras na ito, sabi ko po kung tumalab yung kamandag ng ahas, minuto lang marahil wala ka na, patay ka na. Pero pasalamat ka sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Sabi ko po sa kanya dahil andyan na iningatan ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Sus. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, sa lahat ng mabiyay at pagpapala, sa pag-provide sa lahat sa araw-araw namin pangangailangan. Provide po yan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na ako'y patuloy na kinakahabagan bilang mga awit po, bilang adult choir. Kaya maraming salamat sa lahat ng mabiyay at pagpapalang physical, material, higit po ang pagpapalang spiritual. Ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ang ating malapang God bless you po, ating beloved Sister Norma, sa iyong pinagpalang patutunayan. Talagang hindi po biro. At basta-basta yung ating napakinggang patotoo. Kinagat ng ahas, siya may sakit na cancer. Talagang buhay ang Diyos nating pinaglilingkuran dito. At napatunayan po natin, maminamahal, lagi siyang napapanood ng ating minamahal na mga beloved brethren diyan sa dako ng United States of America, Canada. Talagang nagko-comment sila, napakaganda ng mga patotoo. Diyos talagang may gawa dahil hindi biro po yung makagat ka ng ahas at makauwi ka pa sa iyong tahanan. At yung cancer na pinagaling kanina, yung pong baril, maminamahal, yung bala na hindi nila inaasahan, bigla na lang bumagsak at sinusundan pa sila dito. Nung makita, maminamahal, ng mga taong itong mga masasama, ang sabi, dito lang pala sila pupunta sa Jesus Miracle Crusade. Ibig sabihin, maminamahal, kung safety lang ang ating pag-uusapan, wala nang iba kung dito sa gawain ng ating mahal na Panginoon. Palapagan po natin ating Diyos na buhay. Patuloy nating pakinggan ng mga patotoo pa, maminamahal. Diyan na po ang ating beloved Sister Brother Hiherson Marquis. Atin po siyang pakinggan at sundan po siya ng ating beloved Sister Abelina Rosario. Amen. Palakpakan po natin ang ating malapangin. Pinaghanda din po natin ating beloved Brother Jan Aquino at ating beloved Sister Mian Bakuyag. Praise God. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagpaluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamahal po lamang. Ako po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga turo't aral ng minamahal na kagalang-galang na Pastor Waldy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po ay nagpapaabot ng magandang umaga na po mga minamahal. Simula po nung ako po ay nakakilala sa ating pinakamamalapang Jesus, nung aking beloved pinsan po ay dinala po ako sa gawain ito. At dati-dati po mga minamahal ay nag-aalangan pa po akong mga minamahal that time po mga minamahal. Kasi po sobrang haba po ng gawain ng ating pinakamapang Jesus.
Kasi po mga minamahal, namulat po ako sa dambuhalang relihiyon na aking kinagisnan po. That time po mga minamahal, na 2 hours lang po ang gawain mga minamahal. Pero po, nung ako po ay nakakilala sa ating pinakamahal po Jesus, dati-dati po ako po ay hindi po sumusunod sa aking mga magulang. Ako ay hindi po nagsusuot ng may kabanalan. Ako po ay palamura. Ako po ay gumagawa ng di kaya sa ating pinakamahal po Jesus. At simula po nung ako po ay nakakilala, mga minamahal, ako po ay unti-unti binago ng ating pinakamahal po Jesus. Amen. Hallelujah, Praise the Lord. Nais ko din i-share sa inyo sa tuwing umaga ay sa malalamig na panahon mga minamahal. Ako po ay may karamdaman po na inuubo po ako na tuloy-tuloy po mga minamahal, parang po may TB po mga minamahal. Nung aking beloved mother po mga minamahal, dinadala po ako sa center po para magpa-check up po. At madami pong binibigay sa aking gamot. Ito po ay aking tinitake po that time pong minamahal. At pansamantala pong kagalingan lang po ang aking nadarama. Pero po nung ako po ay nung ako po ay naging kabilang na po sa ating sa gawain natin pinaka po Jesus, yung tinitik ko po ng gamot na yan mga minamahal ay hindi ko na po tinitik at lubusan po akong pinagaling natin pinaka po Jesus. Amen. Thank you, Lord. Pasalamatan sa ating pinaka po Jesus sa mga pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw, sa aming pamilya, at sa aking pagdadrive po sa papunta sa ating gawain, mga minamahal. Lubos ko yung pinapasalamatan sa mga pagpapala, biyaya. Hanggang dito na po, mataas ang puri, pagsamba, malawalhati, pagdakila, itang sa ating pinakalupuis po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating malabanggal bisyo po, ating beloved brother Herson Marquis. At maminamahal, marami kaming galing sa iba't ibang chip. Totoo po yung kanyang patotoo na 2 oras lang pero tulog pa kami. Pero tayo ngayon magdamag, gising na gising pa rin. Grabe maminamahal ang kaibahan. Bakit? Dito talaga ang atong ginagawa ay may mapapala tayo. Ngunit sa aming mga pinanggagalingan, sa totoo lang, ako maminamahal, ang aking sinusundan doon, kaya gusto kong dumalo dahil sa gusto kong matutong magitara. At ang nagturo pa sa akin, aming kamag-anak na sister, at siyempre maraming chicks, maraming sisters, doon ako na-convince. Kaya may mga fellowship doon ng mga young people. Napasama ako at binigyan pa ako ng opisina. Kaya lalong pag-asano naging masigasig ako. Pero hanggang doon lang pala ang aking pinagtakhan. Ito po ang sikreto. Pinagtakhan ko dahil sa Trinitarian namin pinanggalingan, Trinitarian in person na paniniwala. Kasama ang aming pastor, tinitingnan lang kami, umiinom kami ng alak. Malapit kasi kami sa sementeryo, yung bungo pa. Yung bungo ng tao, ginagawa namin lagayan ng tanduay ram at doon namin hinahalo yung coke. Hindi kami sinasawata at hindi kami pinapalo. Walang talagang pagbabago. Pero narinig naman ninyo yung sinabi ng ating mahal na kapatid. Ang sabi niya dito, pati ang aking karamdaman ay pinagaling ng mahal na Panginoon at nasisiyahan ako, galak na galak ako. Ganun din ang aking naramdaman maminamahal nung araw, nung una, yung sabi ko pari-pariho lang yan. At ang masaklap pa, nakapag-sit-in ako sa Bible School, isang semester na lang. At kung pinagpatuloy pa yun, magiging pastor na ako doon sa aking pinanggalingan. So, sa madaling salita, nakikita natin ang pagkakaiba. Walang kapangyarihan, nagmumura, naninigarilyo, umiinom ng alak, walang pagbabago. Pero dito, maminamahal, totoo ang Diyos. Diyos ang nagbabago sa atin. Dahil kung kakayahan lang ng tao, kakayahan lang ng mga nagtitestify, wala tayong kakayahan. Amen? Amen? Dahil ang puwersa ng kadiliman, ang puwersa po ay napakalakas at wala tayong kakayahan. Ngunit kung ang Espiritu ng Diyos ay suma sa atin, lahat po yan
kayang-kaya ng ating mahal na Panginoon. Kaya binago ang ating minamahal na mga kapatid na ito. Amen? Praise the Lord. Patuloy tayong maminamahal. Kung na po ang ating beloved Sister Abelina Rosario. Atin po siyang pakinggan. Sundan po siya nating beloved Brother John Aquino. At ganun din ang ating beloved Sister Mian Bakuyag. Please prepare. Hallelujah, praise the Lord. Ang mataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lang. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalaala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preacher workers, beloved veteran and visitors. Hallelujah. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang naalaala ko po yung nagbabalot sila ng mangga na aking mahal na anak. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Talagang nandyan ang pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung hapong yun ay talagang bumalik doon sa aming bahay. Talagang sabi niya sa akin, Nay, nakuryente kami, sabing ganun. Talagang dumaan sa kanyang balikat yung kuryente. Hallelujah, praise the Lord. Talagang maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil napakalakas na kuryente. Hallelujah. Kaya nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil pinag-ingatan po siya, walang nangyari sa kanya. Para bang may pwersang tumulak sa kanya. Hallelujah. Amen. Sabi kong gano'n, ang mahal na Panginoon yung iningatan ka, sabi kong gano'n. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil totoo po siya sa buhay sa ministeryong ito. Talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil yung isang kasamahan niya talagang hallelujah, hindi na nakaalis doon sa kanyang kinaroroonan. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus na pinag-ingatan ang aking mahal na anak. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat. Hallelujah. Dati-rati rin po, nung wala pa po kami sa ministeryong ito'y talagang nandyan po ang pananakit ng aking ulo. Halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Hallelujah. Ngunit nung sinuit ko po yung telebisyon namin, talagang nilipat-lipat ko po yan. Hallelujah. Sa patuloy ng panonood ng panonood, nagkaroon po ako ng pananampalataya. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hinanap po namin ang gawain ito, tamang-tama dyan sa Lukban. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng uli, istampong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Thank you so Hesus. much, Father Jesus. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Dahil mula noon hanggang sa mga oras na ito'y talagang hindi na po sinusumpong, lubusang pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Sa pag-iingat niya sa aking buong sambahayan. Ganon din po sa aking mahal na apo, talagang napakalikot. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil talagang, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Siya po ang nagpro-provide na aming pangangailangan sa araw-araw. Kaya, hallelujah, maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah.
totoo po ang pagbibigay ay susi ng pagpapala. Right, Hallelujah, praise amen. the Lord. Dahil mula noon hanggang sa mga oras na ito, talagang, hallelujah, nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi po lang isa ang binigay niya sa aming tricycle, bago 5 na po. Hallelujah, Praise the Lord. Kaya Amen. maraming salamat sa Hallelujah. pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil yun po ang wala po yung isa na namang tricycle. Hallelujah, dahil pag minsan may pupuntahan sila. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil noon talagang wala po kaming masakyan, nilalakad po namin yan hanggang doon sa amin, hanggang dito. Kaya purihin ka, mahal na Panginoong Hesus, dahil napakabuti mo, mahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, in Jesus' name, hallelujah. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kaprepasasalamat para sa mahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nakita niyo, mga minamahal, narinig niyo ang benepisyo sa paglilingkod sa mahal na Panginoon at sa katapatan. Amen? Amen? Dati-rati, naglalakad. Nag-provide ang mahal na Panginoon ng tricycle. Hindi lang isa. Hindi ako nagkamali. 5. Grabe magpala ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya ngayon daw, kapag ginamit yung isa, mayroon pang isa. Mayroon pang isa. Ibig sabihin, sumunod lamang tayo sa ating napapakinggang aral at turo. Gawin natin, may mga benepisyo tayong matatanggap. Tulad ng ating minamahal na kapatid. Amen. At binabaliwala natin yung panunood ng ating TV program. Nung last Saturday ng gabi, bumaba ako. Ang nanonood, yun na lang nag-ooperate. Kinatatamaran na natin yung panunood. Sabi ng ating milabid nanay, nanonood lang ako ng TV program, hinahanap ko ang ating TV program. Dahil yung sinasabi ng ating kagalanggala at minamahal na pastor, tagus sa aking puso, na talagang hanapin ko. Hinahanap nila. Naglalakad sila mula doon sa kanila hanggang diyan sa Lukban. Ngayon, nagbunga ang kanilang pananampalataya. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Amen. Amen. Kaya maminamahal, talagang bantayan natin itong mga patotong ito. Dahil kapag ikaw at ako ay maging masinop sa pagkikinig, saan ba tayo kumukuha o humuhugot ng kalakasan kung di sa mga patotong ito? Amen? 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 Kaya sabi ng Biblia, magpalakasan kayo sa isa't isa sa pamamagitan ng mga patotoo. Sabi nga ng Biblia, sabay-sabay tayong nakikinig ng mga patotoo. Sabay-sabay tayong pinangangaralan. Pero maraming walang pananampalataya dahil kapag overnight, masarap matulog, tulog din tayo. Amen? Yung iba nga, ayaw na mag-overnight. Nanonood na sa kanilang tahanan. Hindi po malulugod ng malapayon sa atin diyan. Kapag tayo po ay dumalo, dahil sinabi ng 1 John chapter 1, hallelujah, verse 7, if you are in the light, as is in the light, we have fellowship one with another. Kaya fellowship, ang fellowship, hindi po pag-ipag-fellowship yung manonood ka lang ng live program. Nung ikaw ay hindi paligtas, tulad noon, ating napakinggang patotoo, nakikinig siya sa television program, sa pangaral nating kagalang-galang na pastor, hinanap niya. Amen? Kumilos siya. Dumalo siya sa Lukban. Nagkaroon siya ng pananampalataya, tumubo ang pananampalataya, nagbunga. Hindi na naglalakad, naka-tricycle na. Sa susunod, naka-4 wheels na yan. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. At bago muna natin tawagin ating beloved Brother Janjan Aquino, maminamahal, at ang ating beloved Sister Mian Bakuyag at Sister Abigail Villarus, tayo muna tumayo dahil ang iba ay talagang tulog na. Awitan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. G. Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't there is Jesus, my good Lord, wonderful? Eyes not seen, ears not heard, what's recorded in God's Word. Isn't there is Jesus, my good Lord, wonderful?
Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't there is Jesus, my good Lord, wonderful? Eyes not seen, ears not heard, what's recorded in God's word. Isn't there is Jesus, my good Lord, wonderful? What a wonderful, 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 wonderful Lord. We had His love overflowing, it's growing, growing in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord. We had His love so amazing and praising my King. What a wonderful, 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 wonderful Lord. We had His love overflowing, it's growing and growing in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord. We had His love so amazing, praising and praising my King. When I think of all the things He's done for me, my heart is filled with overwhelming joy from yesterday. The blessing He bestows upon my life and my home. Let us say it loud and clear, I know I'm not alone. What a wonderful, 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 wonderful Lord. We had His love overflowing, growing in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord. We had His love so amazing, praising my King. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Patuloy tayo makinig ng mga patutuo maminamahal. Bigyan natin pagkakataon ng pakinggan ang patutuo natin beloved Buddy Jan Jan Aquino. Sundan po siya natin beloved Sister Mian Bakuyag. Praise the Lord. Praise the Lord. Bako natin pinamatas sa pagpuri, paglati, pagdadakila. Sa ating pinakamamahal pa Jesus and the whole honor, double pagalang po. At pagrespeto sa ating mga magulang, sa ating pinakamamahal pa Jesus. Sa ating kagalang-galang balance na Pastor Willis na Binang Presgad, maging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Lina Comon Albinang Presgad, sa kanilang mga inong turo at aral, maminamahal, na kailanman na hindi natin na malilimot ang Presgad, sa kanilang pagturo, pag-aaral, pangangaral, maminamahal, nakilala po natin ang balang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ng Presgad. Nagpapaabot ninyo maminamahal ng magandang umaga na po sa buong pamilya ng beloved Albedo Children. Presgad, baging sa lahat ng ating mga kapiling, ating mga beloved elders, ating mga beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating beloved Gibubun Year, ang katuwang kanyang mga anak, beloved Sister Banyi, Presgad, baging sa lahat ng kanilang mga kasama kapiling, ating mga beloved workers, pastoral workers, Presgad, sa lahat po maminamahal ng ating mga kapatiran dating baguhan, at sa lahat po may naabot na nakakarinig dito, maging sa lahat maminamahal na katabay po sa ating live webcast sa YouTube, sa Facebook, Luzon, Visayas, sa Mindanao, sa ibang bansa. Magandang umaga na po sa inyong Presgada, ang puri, ang ating pinakamalapay Jesus sa kawinabigyan Presgad ng pagkakataon ng pasalamatan at mabalikan muli kung paano po ako nakilala sa balang gawain itong Presgad. Dati-rati maminamahal, i-short ko lang po maminamahal Presgad. Dati-rati po maminamahal, ako isang alipin po, maminamahal ng pinagbabawal na gamon Presgad, na ito yung pagmamariwana ng Presgad. Sa murang edad ko, maminamahal, grade 5, natuto po akong mag-intake yan, Presgad. Diyan po nag-start ng pagkasira ng aking buhay. Natuto po akong maminamahal, natuto akong magsinungaling sa aking mga magulang, pati mapagnakawan lahat ng aking mga kamag-anakan, Presgad. Natuto po akong Presgad, bagamat hindi ako nagnakaw sa aking mga kapitbahay, maminamahal, dahil alam ko may papakulong lang Presgad. Sa buong kamag-anakan ko, maminamahal, natuto po akong magnakaw, Presgad. Nandun, maminamahal, naging worse yung aking buhay hanggang sa naging high school ako, Presgad. Tumungtong po ako ng high school, maminamahal, natuto po sumama sa mga fraternity, Presgad. Mas halong grabing nasira yung aking buhay. Nariyan, maminamahal, magulong-gulo yung aking buhay, Presgad. Nung pag dumarating yung Semana Santa, maminamahal, dahil sa kagustuhan ko magbagong buhay, maminamahal, naglalakad po ako milya-milya, Presgad, sa nadambuhalang reliyon, Presgad. Doon naglalakad po kami ng milya-milya magpipinsan, maminamahal. Pagbalik talagang wala pa rin nangyayari, maminamahal, paikot-ikot lang doon, maminamahal ang aking buhay.
Hanggang sa dumating yung time, minamahal ng pagtawag ng ating pinakamamalapayin Diyos, ginamit po ng aking classmate, praise God. Nandun na nariyan, in-invite po ako sa ganito rin, maminamahal pag-overnight. That was June 6, maminamahal, sa dako pa ng Lingayen, praise God. Doon ko po nakilalang banal gawain itong praise God na talagang doon, maminamahal. Sa una pa lang, maminamahal, talagang hiyang-hiya ang panglingkod dahil aking outfit, praise God, hindi po bagay sa banal gawain dahil praise God, naka-black po ako, maminamahal at punong-puno po ng bungo yun, praise God. Tapos yung aking pantalon ay punit-punit yan, praise God. Nakakala ko kasi may sayawan talaga namin pupunta na yung classmate, praise God. Dumating yung time, maminamahal, nung nag-solemn song, maminamahal. Yung aking damit na dala, maminamahal, praise God. Talagang basang-basa po yan. Dahil nung nadama ko ang banal na presensya ng ating pinakamamalapayin Jesus, praise God. Nandun, maminamahal, winelcome na ako ng ating pinakamamalapayin sa unang dalo ko lang, praise God. Hanggang sa dumating yung time ng ponto, maminamahal. Matapos po yung banal gawain, maminamahal. Doon maminamahal na madalit sabi, praise God, napaliwanag po ko sa about paano magpabotismo, praise God, sa tubig sa pangalan ng Malapayin Jesus. Madalit sabi, botismo po ko kinaumagan po ng Saturday sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamalapayin Jesus, praise God. Hanggang sa payuhan po ako ng aking classmate. Sabi niya, hindi lang ito yung unang pagdalo mo, mahal na kapatid, sabi niya sa akin, praise God. Hinaya niya ako tuwing may banal gawain sa Miyerkules, sa Friday, hanggang sa Linggo, praise God. Madali sabi, maminamahal, nagpatuloy po ako sa pagdalo, maminamahal. Hindi ko na namalayan, maminamahal, praise God. Lahat ng mga bisyo ko pala, inalis na pala ng ating pinakamamalapayin Jesus, praise God. Amen. Gradually, maminamahal na talagang inalis yun, maminamahal. Ang pinakahuli, maminamahal, praise God, yung pag-intake ko ng alak, maminamahal. At saka yung, praise God, yung paninigarilyo, praise God. Alam niyo, maminamahal, yun yung huli na gradual na inalis ng ating malapayin Jesus, praise God. Hanggang sa tumuntong po ako ng 2 taon, maminamahal, inalis na po yan ng totally ng ating pinakamamalapayin Jesus, praise God. Hanggang sa yung aking ugali noon, maminamahal na talagang mahilig po akong makipag-trouble, maminamahal, praise God. Dati-rati, maminamahal, talagang kunting tingin lang sa akin, maminamahal. Nakikipag-away yung panglingkod, maminamahal, praise God. Ayoko po yung parang yung tinatawag sa Pangasinan yung nililinggis, praise God. Ayoko yung ganun, maminamahal. Pero salamat sa ating malapayin sa praise God, nung ako'y naging Kristiyano, maminamahal. Alam niyo naman po, praise God, grabe yung pagtutuyan ng mga masalimutan, maminamahal, lalo sa mga pamilya, praise God, talagang grabe, praise God. Andiyan na si pastor, dumaan na naman, sabi niya, meron yatang kasal. Ganun yung mga naririnig ko. Dati-rati uminit yung ulo ko, maminahal. Pero nung naging Kristiyano ko, nabutismo ako sa tubig sa pangalan ng Malapayin Jesus, praise God. Nagkaroon po ko ng temperance, maminahal, galing sa ating pinakamalapayin Jesus. At malawak na pag-uunawa, praise God. Hanggang sa dumating yung time, maminahal na bumilang na ako ng ilang taon, maminahal. Dati-rati, iwas na sila sa akin dahil yung aking mga nagawang hindi kaaya-aya sa kanilang paningin, praise God. Pero nung magdaglaon, maminahal, bumilang po ang taon, maminahal. Yung kanilang mga puso, hinipo ng ating pinakamamalapayin Jesus. At bumalik yung kanilang pag-ibig sa akin. Praise God. Alam niyo, maminamahal, talagang nagulat ako nung isang time na nagkaroon po kami ng reunion at hindi nila tinapat sa may banal na gawain. Praise God. Tinapat po nila ng Martes, maminamahal, Monday tsaka Martes. Praise God. Alam niyo, maminamahal, nagulat ako dahil napakarami kong mapisa ng mga born again. At nag-aaral po sila ng Bible School. Talagang may alam po sila about pananalangin. Praise God. Alam niyo, maminamahal, yung aking tiyuhin na galing po ng ibang bansa, maminamahal. Tinawag niyo, in-announce na ako sa microphone. Praise God. Dahil mayroon pong parang video okay doon, maminamahal. Tinawag yung aking pangalan, maminamahal. Akala ko anong gagawin ko. Praise God. Alam niyo pala, maminamahal, mag-opening prayer pala bago kami mag-swimming. Salamat sa ating pinakamamalapayin Jesus. Ibig sabihin, maminamahal, itinataas tayo lagi ng ating pinakamamalapayin Jesus. Praise God. Nakikilala nila, maminamahal, kung ano yung ating, sabi nga, maminamahal, pamumuhay. Praise God. Na nandun, maminamahal, sa mga naglaong mga taon na, maminamahal, na binilang ko sa banal gawain ito. Praise God. Hindi ko na rin namamalayan, maminamahal. Unti-unti na rin palang tinatawag ang aking mga pinsan, maminamahal, sa dako po ng Pugumbwa. Alam niyo, maminamahal, mayroon na pong isang dalawang worker, maminamahal, na nagpapagamit na po diyan sa dako ng Alaminos, praise God. Yung aking mga pinsan, salamat sa ating pinakamamalapayin Jesus, praise God. Nagulat din sila, maminamahal, nung nakita nila, nagkaroon tayo ng isang anibersaryo sa dako po ng Maynila. Doon, maminamahal, nagkasalubong kami doon, praise God. Akala ko, namamasyal lang sila sa Maynila, maminamahal, pero nung nakita ko may Jesus Miracle Crusade doon sa kanilang sa likuran nilang t-shirt, maminamahal,
Sabi ko, member ka rin pala. Sabi ko sa kanya, pinagpala tayong lubos. Sabi ko, nakilala mo na rin ang Diyos na totoo, nagbabago ng buhay. Praise God. Nandun, maminamahal. Talagang yung aking pinsan na rin, nandun, maminamahal na sila'y nagpapagamit na. Salamat sa ating Panginoon. Praise God. Sabi niya, ipinapanalangin po namin na maminamahal ang lahat ng aming buong pamilya. Praise God. Na sana hindi lang kami ang tatawagin, maging sa lahat ng aming mga pamilya ay tawagin ang ating pinakamas. Kaya lang nga po rin pasasalamat ay sa ating pinakamamalampay silang. Praise God. Amen. Praise the Lord. Adult Choir, please prepare. At God bless you po ating beloved brother Jan Aquino sa iyong pinagpalang patutunguhan. Atin na pong binibigyan ng pagkakataon nating beloved Sister Mian Bakuyag. At ang huli po nating bigyan ng pakinggan ang kanyang patutuo, ating beloved Sister Abigail Belleros. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagpaparanga ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaala ang turo at aral na ating kagalang-galang Banyes Pastor Lee Almeda at Assistant Pastor Lina si Almeda, at ako rin po ay bumabati sa lahat po ng Almeda children, at ganun din po sa ating pastoral workers, at sa inyo po sa mapagpalang magandang umaga po sa inyong lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako napupuri ng papasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil binigyan po ako ng pagkakataon upang ibahagi po ang mga kabutihan na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. At ako'y napupuri ng papasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil alam niyo po mga minamahal, dati-dati din po mga minamahal ay hindi rin po ako marunong magsuot ng may kabanalan, ngunit ng nakakilala po ako sa banal na gawain dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus, nang tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus, andyan po mga mahal na unti-unti rin po ako na nakakasunod sa pagsuot ng may kabanalan. Kalubos-lubos ko po yung pinapasalamatan, at ganoon din po mga minamahal, ako napupuri ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil dati-dati po mga minamahal, kapag humahaba na po yung aking buhok, andyan po na pakiramdam na parang nahihilo, andyan po bumibigat po ang aking pakiramdam, kaya ang way ko po mga minamahal para minsan po lang po yung sakit ng aking ulo kapag ito yung humahaba, pinapaputulan ko po ito mga minamahal hanggang sa ngunit po mga minamahal nung ako'y patuloy na dumadalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon, andyan po nga hindi ko na lang po namamalayan na yung aking buhok na humahaba, at ito'y wala na po ako nararamdaman na sakit o kirot o mabigat, kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din po mga minamahal, ang unang himala na pinakita ng ating pinakamamahal na Panginoon ng minsan po sa akin po mga minamahal, minsan po yung aking beloved baby mga minamahal, ayan po mga minamahal na ito po ay nakumpulsyon, ayan po mga minamahal na talaga po ito wala nang pong buhay, at alam niyo po mga minamahal, wala po kaming ibang ginawa kundi humingi ng habag, kapatawaran, at humingi ng tulong sa ating pinakamamahal na Panginoon, at wala pong ibang mukhang bibig kung di sa bungat panalangin po ng ating ng ating kagalang-galang Banyes Pastor Lee Almeda, andyan po mga minamahal sa pag-cast out po ng demonyo ng kamatayan. Hallelujah. Andyan po na mga minuto po yung mga mahal na yung batang wala pong buhay, mga minamahal, andyan po na ito bigla pong sumigaw at humingi po ng deda at nagising, kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din po mga minamahal, nang ako po ay magbakasyon sa dako ng Cagayan last year po mga minamahal, yan din po ang paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, nagkaroon po ako ng bukol sa maselan ng bahagi ng aking katawan. Andyan po mga minamahal na nung una po mga minamahal, isa lang po ito mga minamahal, ngunit nung pina-ultrasound ko po ito mga minamahal, ito po yung naging 3, at ang naging resulta po ng aking bukol na yan mga minamahal, binay daw po ito mga minamahal, pwedeng ito po ay cancerous at hindi cancerous, non-cancerous po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, humingi po ako ng backup prayer dito sa pastoral, dito sa dako ng San Carlos, at andyan po mga minamahal na pinayuhan din po ako ng magpasting lang po daw ako mga minamahal, at ito nga po ako sumunod lang po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sa patuloy na po pag-ayo na po mga minamahal, at dyan din po mga minamahal na
meron na din po na lumalabas po dun sa nalikido sa aking masala na katawan na yun, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nagpatuloy lang po ako na sa pag-ayon ng pagdalo at ako yung nag-desire lang po, mga minamahal, na sabi ko, nakipag-ugnayan po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, humingi ng habag kapatawaran na sabi ko, mahal na Panginoon, gusto ko po makasama sa 31 first year's anniversary sa dako po ng Manila. Naway pagalingin niyo na po ito mga karamdaman ko, mahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, 1 week lang po bago po ang anniversary po sa dako ng sa Manila. Alam niyo po, mga sa himala ng ating pinakamamahal na Panginoon, yung may tumutulong na likid po. Alam niyo po, mga minamahal, ito po nag-drain na po, mga minamahal, at alam niyo po, mga lubos-lubos ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa kagalingan na pinagkalob niya sa akin hanggang sa oras na yung mga ito. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. At kinapos na tayo ng oras, mami naman. God bless you po, ating beloved Sister Mian Bakuyag, ating beloved Sister Abigail. Bukas na lang po at ating bigyan ng pagkakataon na makapagayag ng mga patutuo. Tayo po lahat ay tumayo habang nagpo-formation na po ang ating beloved adult choir. Tayo po na umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. As I journey to the land, singing as I go, pointing souls to Calvary, to the crimson's flow. Many arrows pierce my soul from without within, but my Lord heads me on, through Him I must win. Oh, I want to say Him rose upon His face, there to sing forever of His saving grace. On the streets of glory, let me fill my voice. Cares all past, I'm at last ever to rejoice. When in service for my Lord, dark may be the night, but I'll cling more close to Him, He will give me light. Satan snares me, fix my soul, turn my toes aside, but my Lord goes ahead, let's whatever be. Oh, I want to say upon His face, there to sing forever of His saving grace. Of glory, my voice, cares all past, home at last, ever to rejoice. When in valley low I took, o'er the mountains high, and behold my Savior there, leaning in the fight. Way out in the as rich, o'er the valley low, guiding me, I can see as I homeward go. Glory! Oh, I want to say He look upon His face, there to sing forever of His saving grace. On the streets of glory, let me lift my voice. There's all past, home at last, ever to rejoice. Deeper, deep. Yeah, I pray. Higher, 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 every day, every day. Oh, wiser, wiser, blessed Lord, the praise of His holy word. Deeper, deeper, in the love of Jesus, they let me go. Higher, higher, in the school of wisdom, for of grace to know. Oh, deeper, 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 yet I pray, and higher, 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 every day, every day. And wiser, wiser, wise, blessed Lord, blessed Lord. Holy word,
deeper, deep. Blessed Holy Spirit, take me deeper still. My life wholly lost in Jesus and His perfect will. Deeper, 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 yet I pray, and higher, higher, every day, and wiser, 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 blessed Lord, Lord. There is sunshine in my soul today, more glorious and bright. Day in glows in a shore, for Jesus is my Lord. Oh, the sunshine, blessed sunshine, when the is all, when Jesus shows His smiling face, there is sunshine in my soul. There is music in my soul today, a carol to the King. And Jesus listening can hear the song I cannot say. The sunshine, blessed sunshine, when the peaceful, happy moments show. When Jesus show His smiling face, there is sunshine in my soul. There is gladness in my heart today, and hope and praise and love for blessing which He gave me now, for joy and above. There is sunshine, blessed sunshine, when the precious happy moments show. When Jesus show His smiling face, there is sunshine in my soul. Praise the Lord. Tagal na natin hindi inaawit ito, maminumahal, kaya ate-ate mga instrumentalist nangangapa. Amen? Amen? Kailangan talaga kahit sa puri atin pong medyo pasadahan ang mga papuring awit na yan. Alam niyo po ba na yung mga papuring awit na yan, mga paboritong awitin yan nating dearly beloved and honorable assistant pastor. Amen? Purihin ang ating malapayan at sa hindi na pagtatagal, atin pong pakinggan ang mga papuring awit na ialay sa atin. Sabayan natin ang mga papuring awit na ito sa mga napabilang na ating kupunan ng Beloved Adult Choir dito po sa outreach sa San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating malapayan. Praise the Lord. Glory to our dear Jesus.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Patuloy natin ang ibig ko ikaw. Ikaw na ang
Hallelujah. Pagising sa umaga, naaalala ka, nasasabik ang puso ko na makapiling ka. Awit, sumasamba, nagpupuri sa'yo, naghihintay ng pangungusap mo. Pagising sa umaga, naaalala ka, nasasabik ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, nagpupuri sa'yo, naghihintay ng pangungusap mo. Ayaw kong magkulang ng kapangyarihan mo. Ayaw kong magkulang sa kabanalan mo. Jesus, dakila ka, tanging sandigan ko. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Ayaw kong magkulang ng kapangyarihan mo. Ayaw kong magkulang sa kabanalan mo. Jesus, dakila ka, tanging sandigan ko. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Minsan ako ay nagpapahagi sa isang bulaklak, ako'y napatingin, ay ganda ng kulay, puno ng buhay. Para bang nagsasabing ang Diyos ang may tungkol sa akin. O kay sarap na mabatid, na sa tuwin ay doon sa langit ay may Diyos na lagi nang nakamasid. Sa anumang bagay at mga gawain, lagi kong iisipin ang kaniyang bilin. Dumating man ang mga suliranin, hindi dapat marindim pagkat siya ay nakatingin. O kay sarap na mabatid, nasa tuwin ay doon sa langit ay may Diyos na lagi na nakamasid. O Diyos, salamat po sa mga pagpapala ko, sa mga biyayang laging natatanggap ko. Hindi ko na masukat, kaya ang buhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang aking pinakamamahal, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu, dumadaloy sa amin laging puno. Salamat din sa dugo ng iyong nero na nabuhos doon sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal na mahal, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito di magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. Ikaw ang aking pinakamamahal, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito di magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. Ikaw ang aking mahal, ikaw ang aking mahal. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Glory, glory, glory to this loving God. God bless you, choir, instrumentalists, na tayo po'y magpatuloy maminamahal sa ating banal na gawain.
At bago ang lahat, ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati, muli nating pinapaabot sa tinagisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, and we give double honor and respect to our beloved parents in the Lord, our dearly beloved Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, Assistant Pastor Lina Kumon Almeda. We always remember and cherish the blessed memories and teachings and preachings ng ating beloved parents in the Lord. Kung hindi yan maminamahal, kung wala sila, nasaan kaya tayo ngayon? Amen? Nagtatamasa tayo ng kasaganaan, nagkagandaang loob dahil ang ating mahal na Panginoon suma sa atin, suma sa ating beloved parents in the Lord. At sa pagkakataong ito, ating pong binabati ang lahat ating mga beloved visitors, ating beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook, beloved brethren, ating beloved the Almeda family, mga anak, mga po, mga manugang nating beloved parents in the Lord, sa ating beloved elders, at sa lahat ating beloved brethren. Good morning na po. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. At narito na tayo sa masayang pag-uusapan. Pagka pag-uusapan ay pagbibigay, kailangan lahat masaya. Amen. Amen. Bakit? Dahil ibubuhos na naman na malapay ang kanyang masaganang pagpapala. Amen? Praise the Lord! Sinabi rito sa Deuteronomy chapter 15 verse 10, Thou shalt surely give him, and thine heart shall not be grave, when thou gavest unto him, because that for this thing the Lord thy God shall bless thee in all thy works, and in all that thou puttest thine hand unto. Ang ibig sabihin dito sa ating binasang talata sa Tagalog, magbigay ka at huwag magdamdam ang iyong puso. Amen. Dahil ikaw na naman ay magbibigay. Yung iba magsasabi na, ako na naman ay mawawalan, kukuhaan na naman ako. No. Hindi po, minamahal. Dahil ang tithes and offerings ay hindi po yan atin. Amen? Amen? Paalalahanan lang po ang lahat. Sinabi ng Ecclesiastes chapter 5, verse 19, kunin mo lamang ang iyo, ang sa mahal na Panginoon ay dalhin natin dito sa kamalig ng Diyos. Lahat ng ating tinatangkilik, mayroon pong ikasampung bahagi at handog na pag-aari. Ang nagmamay-ari ay ang ating mahal na Panginoon. Saan po natin mababasa? Malakay chapter 3, verse 8 and 9. Will a man rob God? Yes, ye have robbed me. Wherein ye have robbed me? In tithes and offerings. Tayo mo na mahal ay talagang sabi nga ng Nuibi, you are cursed with the curse for you have robbed me. Magnanakaw ang tawag sa mga tao, Kristiyano, mananampalataya na hindi matutong magbigay ng pag-aari ng mahal na Panginoon dahil kasampung bahagi tandog. Hindi po ako may sabi niyan. Ang sabi ng banal na kasulatan, sinabi ng Malakay chapter 3, verse 7, 8, 9, 10, and 11. Ye are cursed with a curse, for ye have robbed me. Return unto me, and I will return unto you, saith the Lord of hosts. Sabi ng Biblia, maminamahal, kung ikaw ay manumbalik, kaya ng Diyos pagyamanin ka. Kaya ng Diyos alisin ka sa sumpa. Kaya ng mahal na Panginoon na alisin ka sa kahirapan. Sabi nga ng ating mga nababasang talata, dito po sa ganun pa ring aklat, Deuteronomy 28, talatang 1, 2, 8, 11, 12, and 13. And it shall come to pass, if thou shalt hearken diligently. May nag-iiko, anak. May nag-iiko dito. If ye shall hearken diligently unto the voice of the Lord thy God, to observe and to do all His commandments, hindi pa ba naririnig yung nag-iiko? That the Lord thy God will set thee on high above all nation.
of the earth. And all this blessing shall come on thee and overtake thee, if thou shalt hearken unto the voice of the Lord your God. Ang sabi rito, kung kayo daw, tayo daw, ako raw, ay makikinig ng mainam at hindi lamang obserbahan, kundi gawin ang palatuntunan ng pagbibigay ng ikaput handog, ang sabi ng ating binasang talata, overtikan ka ng masaganang pagpapala. Overtikan, ibig sabihin, masasalo mo lahat. Grabe, pinagpala ka na, pagpalain ka pang lubos. Amen? Amen? Dito po sa versikulo 8, the Lord shall command the blessing. The Lord shall command the blessing. Utusan niya ang pagpapala. Upon thee, in thy storehouses, and in all that thou sittest thine hand unto. And he shall bless thee in the land which the Lord thy God giveth thee. 11, and the Lord shall make thee plenteous. Sabihin talagang masaganang buhay, masaganang pagpapala ang iyong matatamo. Plenteous in goods, in the fruit of thy body, and in the fruit of thy cattle, and in the fruit of thy ground, in the land which the Lord sware unto thy fathers to give thee. The Lord shall open upon His good treasure. Grabe ito, mga minamahal. Buksan daw ng mahal na Panginoon ang kanyang mabuting kayamanan. The heaven to give the rain unto the land in his season, and to bless all the work of thine hand. And thou shalt lend unto many nations, and thou shalt not borrow. 13, and the Lord shall make thee head, gawin kang ulo, and not the tail, hindi ka gawing buntot. And thou shalt be above only. Hindi totoong ang buhay ng tao ay parang gulong, minsan sa ilalim, minsan sa ibabaw. Ito, Diyos na po ang nagsasabi dito, mahal na Panginoon. Ang sabi rito, thou shalt not, ang sabi rito, thou shalt be above only, above only. Ikaw ay nasa ibabaw lamang. And thou shalt not be beneath, hindi ka raw pwedeng ilagay sa ilalim. Gagawin kang ulo, hindi ka gawing buntot. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Lagi nating naririnig ang mga talata. Nagsisink in na ba? Ginagawa na ba natin? Kaya ang ating buhay ngayon ay para ring rat race. Nagtatago, parang daga na kumakaluskos para maghanap ng pagkain. Para tayong mga manok na kukak, isang kaka, isang tuka. Dahil hindi natin pinakikinggan itong aral na ito. Marami ng pruibat, marami ng ebidensya. Yung ating mga kapatid ngayon na talagang pinaalpas na, sobra-sobra ng mga pagpapala ang tinatamasa, bigay pa rin sila ng bigay, ibinibigay at dinagdagan pa rin ang kanilang pagbibigay. Dahil ang sabi ng Biblia ay, we cannot give God, o hindi natin kailanman mahihigitan ang pagbibigay ng ating mahal na Panginoon. Kanya mismong buhay, kanyang ibinigay doon sa Golgotha para tayo mapatawad. Bigyan ng buhay na walang hanggan. Gumaling ating karamdaman, nagbago tayo. Amen? Amen? Ating buhay na walang-wala, ngayon pinasagana. Grabe. Kaya sabi nga ng ating binasang talata, doon ka lang sa ibabaw, hindi ka pupunta sa ilalim. Amen? Amen? Hindi sinungaling ang Diyos kailanman. Tinutupad niya ang kanyang mga sinasabi. Hindi kagaya ng tao. Ang tao nagbabago. Ang tao ay nag-iba-iba ang isip at puso. Pero ang mahal na Panginoon, kailanman hindi nagbabago sa kanyang mga salita. Kapag kanyang binibitawan ito, sabi nga na Isaiah, maminamahal, kapag kanya itong binibitawan, hindi ito babalik na hindi magbubunga, hindi didilig doon sa kanyang dapat didiligan, dapat pagpalain, dapat pasaganain. Amen? Amen? Ilang beses tayong nakakapakinig. Sabi ng ating mga
tagapagpaliwanag dyan sa dako ng Metro Manila. Higit sa sapat, higit sa iyong kailangan. Yung mga Israelita nung araw, nung inutusan, nagkusa sila. Dinala nila ang pinakamaganda, pinakamagaling at maayos at sobra-sobra maminamahal sa pangailangan ng mga nangangasiwa. Sila Moses, hindi nahihirapan. Sila Joshua, sila Caleb, hindi nahihirapan. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Kung lahat ng Kristiyano ay ganun, isang tiyak na bagay maminamahal. Hindi tayo magrereklamo, bakit ganito lang ating bahay-sambahan? Hindi tayo magrereklamo, bakit walang asenso? Wala tayong pagrereklamo dahil ang Diyos ang magpupuno sa ating pangailangan. 4:19 ng Pilipos, God will supply all our needs according to His riches in glory. Siyang may-ari ng lahat ng bagay. Pilang at ginto ay akin, sabi naman ng Panginoon. Ang atin lamang ay sumampalataya, magtiwala, gawin ang kanyang pinag-uutos, tuparin ang kanyang pinag-uutos. Dahil sabi niya, kung ako'y iyong iniibig, tuparin ninyo ang aking pinag-uutos. Nung tumupad, maminamahal, si Abel, ang kanyang alay, maminamahal na mga matatabang guya, pinakamataba at pinakamagaganda. Hanggang ngayon, well known, si Abel, ang sabi ng Biblia, ang kanyang alay ay nilingap ng mahal na Panginoon. Si Cain, lustay-lustay na mga gulay, lustay-lustay na mga prutas ang kanyang dinadala. Nakatala din, pero ang sabi ng ating nabasang mga talata, maminamahal, hindi tinanggap ng mahal na Panginoon ang kanyang alay. Ibig sabihin, kapag tayo masinop na magbigay ng may katapatan, masinop din ang mahal na Panginoon na magbabalik sa ating pong pagtatapat na ito. Hindi tayo pababayaan, hindi tayo gawing buntot, hindi tayo maminamahal, mawalan o hindi kawalan ang pagbibigay. Ang pagbibigay ay susi ng pagpapala. Pag sinabing susi ng pagpapala, pag sinabi na mahal na Panginoon, bubuksan ko ang dungawan sa langit, isang pagpapala pa lamang, wala ng sapat na silid na kalalagyan. Ano pong sapat na silid na kalalagyan? Tulad ng babaeng palo na sinabi ng propeta, hindi ka mawala ng harina, hindi ka mawala ng langis. Gawan mo muna ako ng isang subo, pakainin mo muna ako, at magtatamasa ka hanggang uulan muli. 3 years and a half, nagkaroon ng tagutom, nagkaroon ng pamin, nagkaroon ng grabing init. Sabi ng banal na kasulatan, ginawa ang sabi ng babaeng balo, okay, gagawan kita dahil yung aking gagawin. Pagkatapos mong kumain, kakain din kaming mag-ina, pagkatapos ito mamamatay na kami. Nung ginawan ng ang propeta ng Diyos, ginawa ng pagkain, nagluto ng tinapay at harina, nagulat ang babaeng balo. Hindi na naubusan ng langis ang kanyang sisidlan. Hindi na naubusan ng harina ang kanyang sisidlan. Pinarami ng ating malapay na kasustain sila. Bakit? Dahil sabi ng 2 Chronicles chapter 2, 20, verse 20, kapag pakinggan mo ang utos ng Diyos at ginagawa mo, at pakinggan mo rin ang sinabi ng propeta ng Diyos, you will prosper. Ikaw ay pasaganain. Amen. Nung sumunod ang ilan, nung sumunod kami, nung sumunod ang lahat ng pinagpala. Kaya sinabing pinagpala pinagpala ang lubos. Hindi totoo yung pinagpala na hindi nagbibigay. Walang pinagpala na hindi nagtatapat. Nagbigay ng kalikasapong bagit tandog. Kapag nagpapatotoo ka rito, pinagpala ako, pero mayroon pa rin akong karamdaman dahil hindi kasi ako nagtatapat. Magtapat ka. Magtapat tayo. Dahil sabi ng Biblia, lahat ng hipuin ng ating kamay, pasaganain ng ating mahal na Panginoon. Pag sinabing hipuin, mga sasakyan, hindi na nasisira. Mga gamit,
hindi nasisira. Ano mga gamit yan? Hindi po sa pagyayabang. Ang mahal na pastor, maminamahal, nakikita ko. Kami, pag binigyan ng mga damit, binigyan ng mga pantalon, tuwing Pasko, nagkaroon kami. Nasisira. Pero ang sama na pastor, barong, kanyang pants, sapatos, ibibigay na sa amin, kami nang sisira. Dahil kapag siya lang ang gagamit, hindi po nasisira. Tulad ng mga Israelita, 40 years naglalakbay. Walang sinabi na nagpapalit-palit silang sandalyas ng damit. Hindi po nagbabago ang kanilang kasuotan. Talagang mula Egypto hanggang paglalakbay sa Kanaan. Sinabi ng banal na kasulatan, ganun din sa mga matatapat na Kristiyano. Lahat ng damit mo, lahat ng gamit mo, sapatos, ibibigay mo na lang yan, yung pagbibigyan mo, yun ang makasira. Pero ikaw na pinagpala ng mahal na Panginoon dahil sa katapatan mo, makikita na totoong matapat ka. Pero titingnan ninyo, titingnan natin, yung ating minamahal na mga kapatid, lahat ng maawakan, sira. Questionin natin, tanungin natin sarili natin, bakit yung inawakan ko nasisira? Hindi ka nagtatapat, kapatid. Kailangan magtapat ka na. Dahil hindi po sinungaling ang salita ng Diyos na ating binibitawan dito. Magtapat ka. Lahat ng hipuin na yung kamay, pasaganain ng malapayon. Narito po ating beloved brother Deo Rodriguez upang ipagpipray po yung ating pagkakaloob ng ating kasapong bahagi tandog nang yan po'y basbasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to our Lord Jesus.
the Lord. Hallelujah. God bless you po. Pagpalain po tayong lubos ng ating Diyos na buhay. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. At tayo pong lahat ay tumayo. Narito na po tayo sa huling yugto ng ating banal na gawain. Ang pakikinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, dalhin ng ating beloved preacher, Brother Jobin Ferrer. Palakpakan natin ng malakas ang ating malapain. Praise the Lord. At may pumalakpak ng malakas sa ating malapay noon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo natin dumalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan na aming pinakamamalapay ng Diyos. Maraming salamat po sa kalakasan taglay po namin sa mga oras at buhay. Bumula sa iyo. Pagkataon binibigay mo sa amin kami sama-sama sa iyong pagpupuli sa buong magdamag ng tumalapay. Babulat sa pandalangin na aming ginagamit ng Evangelista Bautista Almeida. Ay po mga minamalamang gagawa, humihingi kami ng kapatawaran sa mga kami sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo bawat sa Panginoon. Huwag mo naman tingnan namin nagpagkasala ng puso nagsisisi sa oras nito. Pagpalay mo kami sa aming pagkano salita, alaysa mo yung salita, patabang ikot sa gana ay walang magagawa. Basahan lamang, alay ka pang lamang sarapan, ngunit gamitin dali yung papapalang espiritual. Sabi mo mga kapatid sa tako ito. Pagpalay mo kami sama-sama naming sinasaway, lahat ng demonyong hadlang, gawa ng kaaway, mga antok, kasaut, in Jesus' mighty name, kasaut, in Jesus' mighty name, amen and amen. Praise the Lord. Yung malakas na palakpag mga minamahal, amen. At tayo na po makaupo at mga po lahat sa petulutan ng ating pong beloved na preacher, bumat sa magandang umaga na po sa ating mga minamahal na mga bisita, sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming. Kayo po ay aming pong welcome sa ating pong banal na gawain, overnight prayer. Ito po ay magdamagang pananalangin ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At yan po mga minamahal, pinanguna po natin pong iginagalang minamahal Evangelista Waldo Estrada Almeida. Praise the Lord. And we give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Waldo Estrada Almeida. At yan po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Cubon Almeida. Sa ating mga beloved workers, a pleasant morning po. At ganun po sa ating pong mga beloved elders na kasama natin yon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising sumigaw ng praise the Lord. Walang matutulog mga minamahal. Amen? Sapagkat umaga na. Kung titignan nyo, medyo nagpuputi na yung ating kapaligiran. Nagliliwanag na. Kaya dapat gising na mga anak ng Diyos. Kunin na po natin yung ating po mga Biblia, na nakasulatan at ang ating po mga kwaderno, ballpen at ating itala yung ating pong pag-usapang mga mensahe ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ating basahin sa unang talata dito sa aklat ng Amos. Ang kabanata ay 8, talata ay 11. Amen. From the book of Amos, chapter 8, verse 11. Praise the Lord. Book of Amos, chapter 8, verse 11. Ganito po ang pagkasabi, narito ang mga araw ay dumarating, sabi ng Panginoong Diyos, na ako'y magpapasapit ng kagutom sa lupain, hindi kagutom sa tinapay o kauhawan. O kauhawan man dahil sa tubig, kundi sa pagkarinig ng mga salita ng Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land. Nagutom, gawat, kunadamat. Not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words
of the Lord. Atin muna pamagatan, mga minamahal, ang ating pag-aaral, the worst famine. Alam po niyo, mga minamahal, kadalasan sa Biblia, makikita yung mga nakatala diyan, mga minamahal, na talagang naging worst ang isang famine dahil matagal, masyado. The other thing is talagang yung grabbing devastation na nangyari. Maraming namatay. Amen? But itong pag-usapan natin na famine, mga minamahal, kaya tinawag na worst. Dahil they call it worst na spiritual famine. Pag sinabing spiritual famine, mga minamahal, hindi daw ito patungkol sa tagutom, patungkol sa pagkain or sa tubig, kundi ito'y patungkol sa pakikinig ng salita ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya kung ngayon, mga minamahal, tayo po ay unlimited pagdating sa salita ng Diyos. Maswerte pa tayo, mga minamahal, pinagpala pa tayo. Amen? Dahil hindi pa tayo dumarating sa famine na yon. Amen? Pero sabi nga, mga minamahal, darating. We know that these prophecies of the Bible will come to existence. Alam natin, mga minamahal, mangyayari ang lahat ng sinalita ng Diyos. At magsabing amen. Ito po'y salita ng Diyos at sinabi niyang mangyayari at kinakailangan paghandaan ng mga anak ng Diyos. Dahil maaring isipin ng ilan, ay, importante ako, ay alam ko na yan, mga salita ng Diyos na yan. Amen? But take note, mga minamahal, ang sinasabing famine dito is not about the lack of word. Hindi yung walang available na salita ng Diyos, kundi yung hearing the word. Mawawalan ka ng pakinig o mawawalan ka na hindi mo mapapakinggan ang salita ng Diyos. Mayroong salita ng Diyos, pero hindi mo na mapapakinggan. Yun daw ang famine. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. May Biblia ka, pero hindi mo mapapakinggan ang salita ng Diyos. Amen? Meron kang nakikitang mga banal na gawain, Jesus Miracle Crusade, pero hindi mo mapapakinggan ang salita ng Diyos. Possible kung bakit nangyayari yan, because one, famine of hearing the word means chances of hearing the words are disappearing. Nawawala yung mga ngaral ng salita ng ating mahal na Panginoon. Amen? Ngayon nga, tingnan niyo mga minamahal. Oh, nasaan? Supposed to be, kasi sabi ng talata, ang buong mundo ay kinakailangan makarinig ng salita ng Diyos. Pero tingnan mo, ilan na mga ngaral? Ilan na lang ang ordained preacher natin? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Mapalad tayo, meron pa tayong isa dito. Amen. Amen. Pero tayo mga minamahal, these are the truth, katotohanan na itong sinabi ng Biblia na pagkakaroon ng famine of hearing the word ay unti-unting naisa sa katuparan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Time will come, very few preachers, ordained preachers, workers to preach the word. Dadalo ka pero walang preacher. Ano gagawin mo pag walang preacher? Hahanap ka ngayon, punta kung saan. Gagastos ka, mas kinamahal ang diesel. Puntahan mo because you are a thirst of hearing the word of God. Sabi nga ng ating beloved preacher, ang mga tao naghahanap na ng totoong pangangaral ng salita ng Diyos. Bakit? Hindi lahat na may hawak ng salita ng Diyos ay nangangaral ng salita ng Diyos. Ang kailangan ng mga taong pangangaral ng salita ng Diyos ay yung may kapangyarihan na salita ng mahal na Panginoon. Na kapag sinabi mga minamahal ay nangaral patungkol sa pagdama ng banal na presensya ng Diyos, nararamdaman, kumikilos ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Kapag pinanalangin mo, may karamdaman, gumagaling. Ang kanser, gumagaling. Ang mga mamamatay tao, mga kriminal, binabago ng mahal na Panginoon.
mga drug addict, binabago ng mahal na Panginoon. Yun ang totoong salita ng ating mahal na Panginoon na hinahanap ng mga tao ngayon. Hindi lahat na may dala ng Biblia at sinasabing may hawak ng mikropono ng salita ng Diyos is really the authentic preachers of God. Hindi po mga minamahal, ibig sabihin na kapag ikaw ay may hawak ng banal na kasulatan, ay masasabing you are already the man of God. Dahil pag sinabing man of God, Diyos ang pumipili niyan. Pag ikaw ay mangangaral ng Diyos, Diyos ang pumipili niyan. Hindi sarili mo, hindi lang kung sino man, kundi Diyos ang nagbigay sa iyo kung paano gawin ang kanyang kautusan sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Praise the Lord. Bawal na magsagawa, gawain, darating ang araw, magkakaroon ng pagbabawal ng pagsagawa ng gawain or chances of hearing the word is restricted. Nasubukan na po natin yan, mga minamahal, nung tayo po ay talagang dumanas ng pandemic. Palakpakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Pinipigilan tayo, pero maski na tayo habul-habulin, hindi tayo napipigilan. Pinipilit natin na tayo makarating sa banal na gawain. Iyon ang tinatawag na pagkauhaw sa totoong pakikinig ng salita ng mahal na Panginoon. Amen? Amen. Revelations, kindly, para magkaroon tayo ng just a rewind of this. Aklat ng Revelations chapter 13, verses 16 up to 17, kindly. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Apokalipsis, Kapitulo 13, ang talata po ay 16 hanggang 17. Ganito po nasasabi, at ang lahat, maliliit at malalaki, at mayayaman, at mga dukha, at mga laya, at mga alipin, ay pinabigyan ng isang tanda sa kanilang kanang kamay o sa noo, at nang wag makabili o makapagbili ang sino man, kundi siyang mayroong tanda. That's right. Sa makatuwid ay ng pangalan ng hayop o bilang ng kanyang pangalan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen? Amen. Ito po'y alam na natin, mga minamahal, pero don't you know that this is already existing? Amen? Amen. Yaong ikaw lang, mga minamahal, ay magkaroon ng, hindi ka pwedeng, pumunta ka ng China ngayon. Hindi, maski na may cash ka, hindi ka pwedeng kumain kung wala kang digital money. Amen. Maski na marami kang pera sa bulsa, wala ang silbi yan. Amen? Tingnan nyo, mga ATM, yung mga card, na itong lahat na mga ito'y nawawala. Amen? Para na sa ganun, magkaroon ng proposal para hindi mawala, ikakabit na lang, tatatak na lang yan sa noo at sa kamay. Amen. Kung titingnan nyo, mga minamahal, in Venezuela, I keep on talking to them. Sa Venezuela, very rampant na ang chips sa kanilang kamay o sa kanilang noo. Dahil nandun ang kanilang lahat, account number and every information. Amen. I-search yan, mga minamahal, sa Google. Sasabihin nila sa inyo. Because kung wala ka niyan, maski na ikaw ay may pera, walang silbi yan. Unless you have that thing. Darating ang oras, ang pangalan niyan, tatak. 666. Mga minamahal, sabi ng malapastor, kapag dumating ang araw, dahil sa, despite nire-remind tayo lahat, na makinig kayong mabuti pagdating sa pangaral, pero tinutulugan mo pa rin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising sumigaw ng praise the Lord. Kung dumating ang araw, mga minamahal, dahil sa tagas ng ulo natin, dumating ang rapture at tayo ay naiwan. Ang sabi ng mga pastor, huwag na huwag kang magpatatak ng 666. Maawa ka sa sarili mo. Dahil kapag nagpatatak ka niyan, mga minamahal, wala ka ng pag-asa na magkaroon ng buhay na walang hanggan. Amen? So, ituturing ka ngayon, mga minamahal, na talagang isang fugitive.
criminal. At sa una, hayang ka lang na dyan, hindi ka makabili, hindi mo ma-enjoy, pero later, tutugisin ka na, hahanapin ka na. Kung ngayon, kapag ikaw ay tinawag ng mga ngaral, kung baguhan ka mula doon sa labas, papunta sa altar ng, sa pulpit, mga minamahal, ay magmamarcha ka para lang tanggapin mo si Jesus. Darating ang araw, magmamarcha ka papunta paharap para lang tanggapin mo at yung kaparusahan na pagpugot ng iyong ulo. Amen? Kaya sinasabi ng mga pastor, kung ngayon pa lang ay yung inimbitahan ka, tanggapin mo na si Jesus. Dahil ang gagawin ng mahal na Panginoon, hindi niya papayagan na tayo, mga minamahal, ay talagang aabot sa bagay na hindi natin kakayanin. Dahil kung ikaw ay pinili ng mahal na Panginoon, pag-iingatan ka ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shall praise the Lord. So dapat hindi natin tinutulugan ang banal na salita ng mahal na Panginoon. Amen? Dapat, mga minamahal, excited ka parati na makinig ng salita ng Diyos. Dahil darating pala ang oras, darating ang panahon na magkakaroon ng taggutom sa pakikinig ng salita ng mahal na Panginoon. Amen? Bakit? Yung kanya mga mangangaral, unti-unting mababawas, unti-unting mawawala, unti-unting, some of them maybe iiwanan ng katawagan, some of them maybe sila po mga minamahal ay talagang gawin ang gusto nila. Amen? Totoo yun. At yan ang dahilan kung bakit magkakaroon ng tagutom sa pakikinig ng salita ng mahal na Panginoon. Second, famine of hearing the word means Christians' desire of hearing the word is vanishing. Yun daw, mga minamahal, pagka uhaw o pagka tagutom sa pakikinig ng salita ng Diyos ay nangyayari kapag ang Kristiyano mismo, lahat ng Kristiyano gising pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Kapag ang Kristiyano mismo, yung kaniyang puso, yung desire na makinig ng salita ng Diyos, mawawala yan. Amen. Amen. Oh, totoo yun, mga minamahal. Ngayon nga, nararamdaman na natin eh. Amen? Dati natin, nung baguhan ka, excited ka. Pagtatapos ng linggo, sana Miyerkules na. Pagkatapos ng Miyerkules na gawain, sana overnight na. Pagkatapos ng Biyernes, sana linggo na. Excited na excited ka dati, mga minamahal. Amen. Amen. Ngayon, pagkatapos ng wala pang alas 6, tagal naman ni Brother Joven. Nababagot na tayo. Bakit? Nawawala na yung ating desire to listen to the Word of God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Amen! Wala ka ng takot gumawa ng bagay against the will of the Lord. Because you don't have the desire to listen kung ano ang gusto ng mahal na Panginoon. Ano ang salita ng ating mahal na Panginoon. Amen? Kindly, Mateo, Kabanata 13, talatay 14 hanggang 15. Amen. Praise the Lord. From the book of Matthew, chapter 13, verses 14 up to 15. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 13, ang talata po ay 14 hanggang 15. Amen. Sabi, at natutupad sa kanila ang hula ni Isaias na sinasabi, sa pakikinig ay inyong maririnig at sa anumang paraay hindi ninyo mapag-uunawa. That's right. At sa pagtingin ay inyong makikita at sa anumang paraay hindi ninyo mamamalas. Sapagkat kumapal ang puso ng bayang ito at mahirap na mga karinig ang kanilang mga tainga. At kanilang ipinikit ang kanilang mga mata, baka sila ay mga kakita, at ang kanilang mga mata, at mga karinig ang kanilang mga tainga, at mga kaunawa ang kanilang puso, at muling mga balik loob, at sila ay aking pagalingin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Lahat nagising sumigaw ng praise the Lord. Ang sabi ng talata, mga minamahal, sabi diyan,
And in that, or in them is fulfilled the prophecy of Isaiah, which saith, by hearing ye shall hear, and shall not understand. Ang mga Kristiyano daw, sa bandang huli, mga minamahal, mapapakinggan nila ang salita ng Diyos, pero hindi nila maiintindihan. Amen. Amen. Makikita nila ang himala ng Diyos, pero hindi nila ito ma-appreciate. Grabe, mga minamahal. Oh, totoo yan, mga minamahal. Bakit ang Kristiyano, mga minamahal, ngayon ay talagang kapag pupuri, malutay? Bakit? Sa kanyang isip, ang pagpapala ay patungkol lang sa milyon na pera. Ang sa kanila ay pagpapala ay kotse. Ang sa kanila ay pagpapala bahay at lupa. Ang sa kanila ay pagpapala any material thing na masasabing kayamanan ng mundo ito, yun ang pagpapala sa kanila. Pero hindi nila nakikita yung kanilang lakas ng katawan. Paggising sa umaga, buhay sila. Hindi nila yan pasasalamatan sa Diyos. Kaya ang pagdating dito, malungkot. Bakit? Hindi ako pinagpala eh. Pero malakas. Maraming tao dun sa ospital, hindi makatayo, hindi makapagsalita dahil puno ng karamdaman. Ikaw, malakas ka. Hindi ba yan pagpapala galing sa Diyos? Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Pumunta ka ng Iran ngayon. Amen? Pumunta ka sa mga may gera sa Middle East and even yan sa Mindanao na mayroong mga insurgency problems. Amen? Hindi sila makatulog sa gabi dahil anytime pwede silang mapahamak, tamaan ng bala or missile. Amen? Pero ikaw, grabe, tulog na tulog ka, papayapang mapayapa dito sa Pilipinas, hindi pa masasabing pagpapala yan? Ba't hindi mo kailangan magawang ipagpalakpak ng todo sa iyong kamay sa mahal na Panginoon? Ba't hindi mo mapurihan ang mahal na Panginoon ng grabing pagpapasalamat? Dahil you have something that many people in the world asking for. Meron kayo isang bagay na ang mga tao sa buong mundo, mga minamahal, hinahanap nila yan at nire-request nila. Sa kanila, napaka-layo niyan. Pero ikaw, pinagpala tayong lubos ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal. Ba't hindi mo magawang mapasalamatan Diyos? Because nakikita mo pero hindi mo maintindihan. Naririnig mo pero hindi mo naunawaan. Sabi ng talatang ating nabasa. Dahil unti-unti na nagkakaroon ng wala ka ng interest sa pakikinig ng salita ng mahal na Panginoon. Amen. Pakinggan nga natin ang malakas na palagpag galing sa ating Diyos na buhay. We know that we need the Word. Sa totoo lang, in our hearts, in our mind, we know that we need the Word. Kailangan natin mapakinggan ang salita ng Diyos. Alam natin yan. But our interest, our focus, a thirst for the message is slowly being robbed from us. Alam natin mga minamahal na mahalagang pakikinig ng salita ng Diyos. Kaya nga tayo dumadalo eh. Amen. Biyernes, Miyerkules, Linggo. Kaya tayo kikinig ng salita. But hindi natin namamalayan mga minamahal yung ating interest to understand and listen to the Word of God. Unti-unting ninanakaw ng dyablo sa atin. By way of giving us busy things. Sa mubas, binigyan tayo ng pagpapalang todo mga minamahal. Kaya wala ka ng panahon maglingkod sa Diyos. Busy kasi ako. Bibigyan naman ako ng tithes. Okay lang. Maintindihan ako ng Diyos. Amen? Kaninong teorya yan? Kaninong pangangaral yan? Hindi yan pinangaral ng mga pastor. Hindi yan pinangaral ng man of God. Amen? Tayo na parito, pinagpala nung ating marinig ang totoong pangangaral ng man of God. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. But we are busy listening to other words, not the word taught us by our beloved pastor. Masyado tayong nagiging busy doon sa mga aral na hindi tinuro ng mahal na pastor. Kaya mas kinaanong ipangaral sa iyo,
hindi mo na pinapansin yan, parang punong-puno ka na, pinakamagaling ka na sa isip mo pagdating sa salita ng Diyos. Amen. Pagkabasa pa lang ng unang talata, akala mo, ay, alam ko na yan. It's not new. Hindi nakapagtataga dahil bilang anak ng Diyos, alam mo na sa puso mo nakasulat ang mga talata na yan. Amen. Pero yung interest mo para malaman ng mensahe na mahal na Panginoon, yun ang unti-unting nawawala, kapatid, na hindi mo nababantayan. Tinutulugan mo ang salita ng Diyos. You don't give a moment to understand and di ba? Para pagbulay-bulayan ang salita ng ating mahal na Panginoon. Kaya kunting kibot, tisod. Amen? Supposed to be, tayo na ay pumupunta doon, lumalaot na pagdating na may mga krusada, tayo na naka-front line, tayo na nagsasabi, pinagpala ko ng Diyos, halika kapatid. Pero bakit tahimik pa rin tayo ngayon? Kasi nagiging dull, nagiging mapurol ang ating pakikinig ng salita ng mahal na Panginoon. Basahin natin mga minamahal, Hebro, ang kabanata ay 5, talatay 11 hanggang 14. Amen. Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Hebreo, kabanata po ay 5, talatay 11 hanggang 14. Amen. Ito po ang nakasulat. Tungkol sa Kanya'y marami kaming sasabihin at mahirap na saysayin. Palibhasa'y nagsipurol kayo sa pakikinig. Sapagkat nang kayo'y nangararapat ng maging mga guro dahil sa kaluwatan, ay muling kayo'y nangangailangan na kayo'y turuan ninuman ng mga unang simulain ng aral ng Diyos at naging tulad sa mga nangangailangan ng gatas at hindi ng pagkaing matigas. Sapagkat bawat tumatanggap ng gatas ay walang karanasan sa salita ng katwiran, sapagkat siya'y isang sanggol. That's right. Ngunit ang pagkaing matigas ay sa mga may gulang, sa makatuwid ay doon sa pamamagitan ng pamimihasa ay nangasanay ang kanilang mga pakiramdam upang makilala ang mabuti at ang masama. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, para sa Diyos na buhay. Amen? Ang sabi ng talata, mga minamahal, kaya from time to time, napakadali nating matisod. Bakit? Napurol na yung ating mga pakikinig. Hindi na tayo nag-grow. Kapag nakapakinig ka na, tumayo dito, mga minamahal, kilala ko yung Brother Joby na yan. You are not excited anymore. Bakit? Kasi ang tinitingnan mo yung tumatayo, hindi yung dinadala ng tumayo. Ang dahilan kung bakit ka nandito ay hindi yung mga tumatayo, mga minamahal. Ang dahilan kung bakit ka nandito ay yung sa salita ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga sabi dyan, no? Whom many things to say, but hard to be uttered. Seeing ye are dull of hearing. For the time ye ought to be teachers, ye have need to once teach you again, which be the first principle of oracles of God. Supposed to be kayo na nandoon, pumapalaot na, pero bakit hindi ka magamit pumalaot, kapatid? Unang-una, wala akong oras dyan. Ay, hindi ko pa kaya. Ang daming puro negative, hindi ko kaya. Sino bang may kaya? Amen? Amen? Lahat ng ginagawa natin, kahabagan lang ng mahal na Panginoon. Kaya kapag ikaw ay tinawag para maghayo, gawin mo ng buong pagpapakumbaba. Hindi pagmamalaki, kundi buong pagpapakumbaba. Kung ikaw ay tinawag para magbigay ng ikasampung bagay tandog, gawin mo ng buong pagtatapat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung ikaw ay tinawag bilang mga awit ng mahal na Panginoon, gawin mo yan ng buong kagalakan. Dahil not all are given that chance to become worshiper and singers of God. Hindi lahat binigyan ng Diyos ng pagkakataon maging mga awit ng mahal na Panginoon. Hindi lahat binigyan ng Diyos na maging manggagawa ng mahal na Panginoon. Amen. Pero yung mga binibigyan ng pagkakataon, pinakakawalan nila ang mga pagkakataong nasa kanila. Sabi ko nga, kinaiinggitan yung mga bagay na meron tayo dito ng maraming mga tao.
sa buong mundo. Amen? Others, nakita nyo, bakit ang Amerika pumupunta ng Pilipinas? Yung pag meron tayo mga krusada, yung ating mga evangelists from other country, they come here sa Pilipinas para maramdaman lang nila kung paano kumilos ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Alam niyo ba kung magkano ang pamasahe papunta lang, pauwi ng Pilipinas? If, for example, you're from USA, kung ikaw ay galing Canada, kung ikaw ay galing Europe, pero they fly papunta sa Pilipinas. Anong meron? Madama ang banal na presensya ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pero ang Kristiyano, mga minamahal, pinabaliwala niya. Amen. Akala niya, it's a normal thing. No, it's not. For those who have felt the presence of God, you are blessed among the blessed. Kung ikaw ay nakadama ng banal na presensya ng Diyos, pinagpala ka sa lahat ng mga pinagpala. Amen? Dahil ang banal, alam natin yan, ang banal na presensya ng Diyos doesn't dwell to anyone. It's not worthy. Kaya tayo nagiging worthy, mga minamahal. Dahil nililinis tayo ng dugo ni Kristo. Amen? Kapag ikaw ay nagpuri, humingi ng kapatawaran, ikaw ay nagpuri sa Diyos, ang sabi ng Biblia, the blood of Jesus cleanseth us. Nililinis tayo sa lahat ng kalikuan. Amen? At doon, mga minamahal, kapag nalinis tayo, doon dadaloy ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pero kung hindi ka magsusumika, sabi ng mahal na pastor, kung hindi mo maramdaman ang banal na presensya ng Diyos, despite yung kaliwat kanan mo ay grabing pagdama, pero ikaw hindi mo magdama, lumuhod ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pag ikaw ay lumuhod at wala pa rin, do agonizing prayer. You know agonizing prayer? Sometimes, kinakailangan maramdaman mo ang pain para lang makuha mo ang habag ng mahal na Panginoon. And then you will feel the presence of God. Kapag nakita ng Diyos, dalisay ang puso mo sa pagsaganap ng paglilingkod sa ating Diyos na buhay. Pero umabot man tayo ng 8 oras, 24 oras sa pagpupuri, if you're not so serious sa pagpupuri at paglilingkod sa mahal na Panginoon, wala ni isang patak na luha papatak sa iyong mata at hindi mo maramdaman ang banal na presensya ng Diyos. Dahil hindi mo pwedeng dayain ang Espiritu Santo ng Diyos. Amen? Amen? Those who are baby doon sa tinatawag nating grabing pagtitiwala sa mahal na Panginoon. 1, 2, 3, dama na nila kagad yan. Amen? Joyful pa nga lang, grabe ng pagdama eh. Dahil ang kanilang puso ay isip talagang they're here to worship and serve the Lord. Pero kung nandito ka just for compliance, I tell you, beloved brethren, sayang ang pagkakataong binibigay sa atin ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yan ang rason kung bakit the retention of the word is low. Yung ating pong para manatili ang salita ng Diyos, yung ating pinag-aaralan napakababa because our interest of listening nawawala. Ang sabi pa diyan, the following the word is very poor. Kung paano mo sundin ang salita ng Diyos, mababa ang pagsunod mo. Bakit? You are not interested doon sa mensahe ng mahal na Panginoon. Kaya kapag nagbi-meeting ang mga choir, bakit paulit-ulit ang topic? Because the performance, kung paano natin sundin, how to follow the Word of God, napaka-poor. Because our attention, yung gusto mong pakikinig ng salita ng Panginoon, nawawala. Amen? Amen? Sometimes nagagalit pa tayo sa ating mga minamahal na manggagawa. Ba't kailangan kunin ang aking cellphone? That's my private property. Sa totoo lang, dapat magpasalamat pa tayo. Because they want us really to 100% mapakinggan natin
ang salita ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Third thing, famine of hearing the word means word is preached twisted from the truth. Nawawala daw yung tinatawag na pagkakaroon ng famine ng katotohanan na salita ng mahal na Panginoon. Dahil kapag yung mga ngaral na mapapakinggan mo, yung mga nakakausap mo, hindi na yung katotohanan na turo ng mahal na pastor ang sinasabi sa iyo, kundi inintertwine at pinilipit na ang katotohanan. Amen? Amen? Oh, lalo yung mga Kristiyano kung minsan, talagang kung ano-ano mga pinapanood, sinasabihan tayo, makinig ka sa preaching na mahal na pastor. Amen? Amen? Dahil in them, nung tayo ay may karamdaman, nung narinig natin siya nag-preach, pinagaling tayo ng mahal na Panginoon. Amen? In them, in those words ng mahal na pastor, nung ikaw ay napakasama ng pag-ugali, binago ka ng mahal na Panginoon. Amen? Nung dati mong buhay, talagang walang silbi. Amen? Pati yung how you live, kung paano ka namumuhay, nandun ang kahirapan, problema, umaga at gabi. Pero nung ikaw nakapakinig ng salita ng mahal na Panginoon sa pamamagitan ng kanyang man of God, the end-time prophet of God, pinagaling tayo at pinagpalang lubos ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ang manalangin tayo, mga minamahal, huwag maubos ang mga authentic na mga mangangaral na mahal na Panginoon. Amen? Pag sinabi kong authentic, yung hindi bumibitaw sa pangangaral na mahal na pastor. Amen? Amen? Dahil dun tayo pinagpala, mga minamahal. Kaya tayo nagkakandawindang-windang. Dahil humihiwalay kung sino-sino ang ating sinusunod. Ang sinasabi, mga minamahal, kung anong pinangaral na mahal na pastor. Iyon ang gawin mong tuloy-tuloy. Dahil yun ang dahilan kung bakit isa sa dahilan na nung ating napakinggan niyan, pinagpala tayo ng ating Diyos na buhay. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, ang tanong, sino ang pwedeng gagawa na ikaw ay dayain? Mga minamahal. Amen? Sino magsasabi niyan? Kapag ang tatayo dito ibanghilista from other church, sigurado kong bago pa siya nagsasalita, tatayo ka na at hindi ka na makikinig. Amen? Oh, ayaw mo madaya eh. Amen? Pero sabi ng Mateo, kindly, basahin natin. Akalatang Mateo, Kabanata 7, talata ay 15. Kindly. Lapit na po tayo magtapos. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 7, ang talata po ay 15. Ganito man sabi, Mag-ingat kayo sa mga bulaang propeta na nagsisilapit sa inyo na may damit tupa, dadapot sa loob niya ay mga lobong maninila. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Lahat ng gising na gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Ang sabi ng talata, mag-ingat kayo sa mga bulaang propeta. Sabihin, nandiyan na yung bulang mga ngaral, bulang propeta. Amen? Tapos, na nagsisilapit sa inyo na may damit tupa. Sino mga tupa, mga minamahal? Di ba meron tayong tinatawag na shepherd and the sheep? Di ba? Yung shepherd, siya yung pastor. Amen? At merong sheep, yung mga tupa, yun ang kanyang mga inaalagaan. So kung sinasabi dito, mga minamahal, na mag-ingat kayo sa bulaang propeta, nagsisilapit sa iyo na may damit tupa, ay katakutan mo hindi yung namangangaral na kung sino-sino dito, mga minamahal. Katakutan mo yung katabi mo, kaliwat kanan. Kapag iba na ang sinasabi niyan sa pinapangaral ng mga pastor, sabi ng Biblia, mga minamahal, datapwat ang mga taong yan ang kanilang loob, bagamat sila nakadamit tupa, ang kanilang loob ay mga lobong maninila. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen. Kaya nga mga minamahal, hindi ibig sabihin mga nakaputi din yan.
mayroong bitbit din na Biblia yan, mahaba din ang buhok yan. Amen. Pero kapag ang sinasabi na niya ay hindi na ayon sa sinasabi ng mga pastor na tinuro sa atin, mag-ingat ka. Dahil yan ay bulaang propeta na nakadamit tupa, pero sa loob sa kanyang katawan ay maninilang lobo. Yan ang sisira na yung pananampalataya. Yan ang sisira na yung kainitan mo dati mawawala yan. Yan ang sisira ng ikaw ay mainit na instrumentalist, ikaw ay mainit na worker, ikaw ay mainit na mang-awit, ikaw ay mainit na ginagamit sa basa na malapay noon, mawawala yan. Magtatampo ka. Bakit? Dahil dun sa Manila, nakala mo, brother, sister. Kaya sabi niya, no, hindi niya sinabi, mag-ingat kayo sa mga bulaang propeta, nagsilapit sa inyo na may mga damit, mga, diba, pastor. Hindi. Damit tupa. So, ibig sabihin, katulad natin sila, yun ang dangerous. Akala mo, nagmamalasakit sa'yo. Ha? Pag nakita nila mga minamahal na tisod ka, lalapitan kanyan, oo nga, ganyan talagang taong yan. Instead na palakasin ka, ipanalangin ka, para ikaw ay muling tumayo at maglingkod mulit manumbalik. Talagang gagatungan pa nila yan, para ikaw ay lalong mawala sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Mag-ingat kayo sa taong ganon, sabi ng Biblia. Hindi ako nagsabi niyan, ang sabi ng Biblia. Dahil yon ang mga maninilang lobo. Pumalakpak po tayo na napakalakas sa ating mahal na Panginoon. False prophets are not shepherds clothing, but sheep's clothing. False prophets, they will not tell you the truth. They twist the truth. Amen. Amen. Yan mga minamahal ang sasabihin nila, mga minamahal na talagang kapag sila mga minamahal na mga dating mga kapatiran na nagsasabing, sinasabihan ng mga pinagmamalandakan nila, mga minamahal na tayo daw, sinasamba daw natin ang mahal na pastor. Never ka narinig yan. Walang sino man tinuro ng mahal na pastor, ako ang sambahin niyo. Ang sabi niya, worship the Lord. Sambahin mo ang mahal na Panginoong Isus. Siyang kaisa-isang Diyos. Pero nung pinagkakalat nila, mga minamahal, ay sa Jesus Miracle Crusade, galing ako dyan eh. Sinasamba na namin mahal na pastor. Siyo, ikabala ka. Pero never itinuro yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Tingnan mo kung paano nila baluktutin mga minamahal ng katotohanan. Ang sabi niyan, sila yung mga dati mga nagsasabi dati, beloved pastor is the end time prophet of God. Ngayon, nagsasabi na hindi na. Amen? Oo, dati natin nung sila kung pa, talagang grabe pa. Sabi, mga pastor. Pero ngayon, sila ngayon ang tumutulisa. Nasaan? Yung dating aral na napakinggan mo sa propeta ng Diyos. Amen? Sila mga minamahal na kapag ikaw ay nilapitan ka at sasabihin ng kapatiran mo, ay huwag ka na magbigay. Hindi na yan uso ngayon. Para lang sa Old Testament yan. Hindi yan ang turo ng mga pastor. Amen? Sila yung mga may sasabing, ay, huwag ka na mamuhay ng kabanalan. Naintindihan ng Diyos. Wala sa outside appearance yan. Nasa puso yan. Hindi yan ang turo ng mga pastor. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? So maski na ikaw, sila mga matatagal ng mga Kristiyano, masasabing sila yung pioneering o kung anuman, mga minamahal. Hindi ibig sabihin sila matatagal na, sila na yun. Tama. Malalaman mo sa kanilang mga salita, at kapag nakita mong hindi na ayon sa salita na itinuro sa atin ng mga pastor kung saan tayo pinagpala, sila yung mga sinasabing bulaang propeta. Amen? Amen? Galatia, Kabanata 1. Kylie, Galatia, Kabanata 1, talatay 8 hanggang 9. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas sa palakpak, mga minamahal. Tingnan nyo, puting-puting na maliwanag na. Oh. Amen. Dapat gising na tayo, mga minamahal. Amen. Dito po sa aklat ng Galatia, Kabanata 1, talatay 8 hanggang 9. Amen. Datapwat kahimat kami o isang anghel na mula sa langit
ang mangaral sa inyo ng anumang ebanghelyo na iba sa aming ipinangangaral sa inyo ay matakwil. Ayon sa aming sinabi ng una, ay muling gayon ang aking sinasabi ngayon. Kung ang sino man ay mangaral sa inyo ng anumang ebanghelyo na iba kaysa inyong tinanggap na ay matakwil. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Yung pinakamalakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Amen? Lahat nung nangaral ng mga pastor, ang ating beloved son pastor, na sila pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Totoo yun, ang dami-dami natin, di ba? Here comes people saying, ay, hindi totoo yan. Ano sinabi ng Biblia? Maski na kami o ang mga anghel bumaba mula sa langit, magsabi ng ibang pangangaral. Aral, maliban doon sa pinangaral sa inyo, siya ay matakwil. Amen? Amen. So, ibig sabihin, mga minamahal, mag-ingat talaga tayo, mga minamahal, sa ating mga kinakausap. Dahil akala natin, mga minamahal, okay pa tayo. Gigising na lamang tayo, mga minamahal. Yung palang ginagawa natin na famine, doon sa tinatawag nating pakikinig na inatake na pala tayo, mga minamahal. So, what are we going to prepare? Kapag alam natin na yan, darating ang famine na yan, mawawala yung interest. Mawawala yung mga totoong mga ngaral. Magkakaroon tayo ng mga ngaral nga, pero tinitwist nilang katotohanan. Nasaan na yung tamang pakikinig? Alin ang katotohanan para natin anong dapat nating hanapin para tayo masabing tama yung ating pinapakinggan, mga minamahal. Save enough words and personal experiences while having the time in order to have something to draw during famine. Habang ngayon pa lang daw at hindi pa dumarating, mag-ani ka na ng totoong salita ng Diyos. Amen? Feel the presence of God. Imbibe the Spirit. Amen? Pag-oras ng pumuri ka ng todo. Pagpalakpak ka ng todo. Magpagamit ka sa malapay. Because darating ang oras, mawawala yung pagkakataon na yan. At least ikaw, meron kang naimbak na pwedeng gamitin panlaban, tumagal ka lamang during famine period. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, today is the time of saving. Today is the time of learning. Today is the chance to accumulate the words or the learning from the Lord. Amen? Sabi ng Philippians chapter 4 verse 9, those things which ye have both learned and received and heard and seen in me, do, and the God of peace shall be with you. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Amen? Lahat daw ng napakinggan natin sa mahal na pastor, sa kanyang mga mangangaral, mga natanggap natin, natutunan natin, ay yung sabi niyan, gawin natin. And the God of peace shall be with you. Amen? Amen? Huwag kang hihiwalay. In times of famine, God always has advanced step on how His children be spared from the effects. Maniwala kayong bago dumating ang mga sakuna sa buhay ng mga anak ng Diyos, nagpiprepare ang mahal na Panginoon para sila'y ma-spare dun sa epekto? Amen? Totoo yun, mga minamahal. Si Joseph, anak niya ko, minamahal. Si minamahal ay grabing dinanas niya. Sa kanya mga kapatid, sabi mapaborito siya. Amen? Pero nang ginangyari mga minamahal, dahil sa nainggit, ibininta siya sa mga merchants. Nung bininta siya sa merchants, mga minamahal, ay talagang nandoon na talagang masama ang loob niya. Amen? Pero doon nakita mga minamahal na talagang may potensyal, na talagang magaling. Amen? At yun ang dahilan kung bakit mga minamahal napaibig sa kanya yung asawa ni Potiphar. Dahil ayaw niya, may takot siya sa Diyos, ayaw niyang patulan yung asawa ni Potiphar. Nakulong siya, mga minamahal. Ikinulong siya, mga minamahal. Doon sa kulungan, nakilala niya isang tao, mga minamahal.
na magsasabi sa hari na doon sa kulungan, mayroong taong marunong magsabi ng tungkol sa panaginip. Kaya tawag sa kanya noon, Joseph the Dream Teller. Hindi naman Joseph the Dreamer, kundi the Dream Teller. Amen? At yun mga minamahal, nung nagkaroon ng problema yung mga minamahal, sabi niyan, tawagin mo yan. At sinabi niya, doon itinaas siya na maging isang gobernador. Yung pala mga minamahal, magkakaroon ng taggutom. Lahat magkakaroon ng taggutom. Pero sa Ehipto, maraming pagkain doon. Ginawa siyang gobernador doon. Nung mangailangan ng kanya mga kapatid, mga minamahal, ng pagkain, kailangan nilang pumunta sa Ehipto. Di nila alam yung kanilang kausap na gobernador doon, yung itinapon nilang kanilang kapatid. Yung ibininta nila. Sometimes, yung mga trials in life are preparations of God para pag dumating ang bagay na ikapapahamak ng Kristiyano, may magamit siya para sila ay tulungan. Amen? Amen? Totoo yun mga minamahal. Bakit kinakailangan pagdaanan lahat ni Joseph ang bagay na yun? Para lamang maging gobernador. Para sa ganun, pag nagkaroon ng tagutom, mayroong malalapitan ng kanyang mga kapatid. Tingnan niyo, how God works perfectly. Kung paano niya gawin ang kanyang mga pangako sa buhay ng tao. Amen? Si Isaiah sa mga minamahal, nung magkakaroon ng grabing famine, anong ginawa mga minamahal? Sige, pumunta ka doon dahil hindi ulan. Magkakaroon ng tagutom. Pumunta ka doon sa liblib. May batis doon. Doon ka. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ating basahin yan mga minamahal. Huling talata yan mga minamahal. 1 King, kindly. Si Elijah. Kindly, 1 King chapter 17 verses 1 up to 4. Last verse. Unang Hari, Kabanata 17, talatay 1 hanggang 4. Dito po sa aklat ng Unang Hari, Kabanata 17, talatay 1 hanggang 4. Ito pong nakasulat. At si Elias na Tisbita, na sa mga nakikipanmayam sa Galaad, ay nagsabi kay Akab, buhay ang Panginoon ang Diyos ng Israel, na ako'y nakatayo sa harap niya. Hindi magkakaroon ng hamog o ulanman sa mga taong ito, kundi ayon sa aking salita. At ang salita ng Panginoon ay dumating sa kanya na nagsasabi, umalis ka rito at lumiko ka sa dakong silanganan at magkubli ka sa tabi ng Batis Seret na nasa tapat ng Hordan. At mangyayari na ikaw ay iinom sa batis at aking iniuutos sa mga uwak na pakanin karoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Grabe kabuti ang Diyos. Kami na mahal. Amen? Kapag tayo may mangyayari sa bagay sa atin, inihahanda na tayo ng ating mahal na Panginoon. Sabi niya kay Elias, mga minamahal, o sige, mawawala ng ulan, walang pagkain. Pumunta ka doon sa may cherit na batis. Doon ka mag-stay. Tapos, para may mainom ka. Tapos, yung kakainin mo, papuputin ko yung mga uwak. Dadalang ka ng pagkain mo doon. Sinong Diyos ang makagagawa niyan, kundi ang kaisa-isang Diyos na ating pinaglilingkuran? Amen? Amen? So, sa buhay natin, magkaroon man tayo ng famine, the worst famine, spiritual famine, asahan mo ang tulong ng Diyos. Ang kailangan lang, magising tayo. Kailangan lang, mga minamahal, ma-aware tayo na ito pala'y inaatake na pala ako ng kaaway ng Diyos. At kapag nalaman mo, kapatid, na medyo inaatake ka na, humingi ka na ng tulong sa mahal na Panginoon. At ang Diyos kailanman, hindi niya tayo itataboy kapag tayo lumalapit sa Kanya. God is preparing us to every battle that we face along our way, our journey towards our salvation. Tayo natin tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. When I am down
and oh, my soul so worried, and troubles come, and my heart burdens me. Then I am still and wait here in the silence until you come and see the wild. Minsan pa mga minamahal, when I was down and oh, my soul so weary, and when troubles come and my heart burdens me, then I am still and wait in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on my, hallelujah. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to hallelujah. Minsan pa mami naman, when I am down and oh, my soul so weary, when troubles come and my heart burdens me, and I am still and waiting in silence until, hallelujah, and sing with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulder. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountain. You raise me up to walk. Praise the Lord. I am strong when I can hold your shoulder. You raise me up to more than I can be. Mga minamahal, we fought so many battles in our lives. Napakarami ng problema ang ating naging kaharap, kalaban. Pero tingnan niyo mga minamahal, bakit buhay pa rin tayo hanggang ngayon? Because God is preparing us. Bago dumating ang bagay na yon, inihahanda na tayo ng Diyos. Things na hindi natin maintindihan ngayon. Sabi ng kanyang salita, hindi mo maintindihan ang aking ginagawa ngayon. Pero sooner, maintindihan mo lahat ng bagay nito. Amen. Hallelujah. Ang kailangan mo lang, magtiwala sa Kanya. Bawat problema, may solusyon ang mahal na Panginoon. Bawat takot, there's calmness given to us by our God. Hindi nagbabago Kanyang pagbibigay ng kalinga sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Ang kailangan mo lang, lahat ng nangyayari sa buhay mo, kasama sa plano ng ating mahal na Panginoon. You raise me
so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. Hallelujah. And I am strong when I am on your shoulder. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. Let us pray. Heavenly Father, alam po namin, napakarami pang bagay na darating. Bilang tao, nakakaramdam kami ng takot. Pero alam namin, hindi mo kami pababayaan. Alam namin, ng dugo ni Kristo ang siyang aming panghahawakan. Ikaw mismo, mahal na Panginoon, ang kaaming kalakas. Make us strong. Strengthen us. Gusto po namin magmana ng buhay na walang hanggan. Gusto namin ka makita face to face. Gusto namin mawala matapos ang luha sa aming mga mata. Gusto namin marinig mula sa iyo, mahal na Panginoon. Welcome, my precious child. Enter the kingdom prepared for you, even from the very foundation of the world. Tulungan mo kami. Nais namin magmana na buhay na walang hanggan. Humihingi kami ng kapatawaran sa lahat ng aming nagagawa. Mga pagdududa. Palitan mo ito ng kalakasan. Palitan mo ito ng pananampalataya. Pag-ibig. Pagtitiwala sa iyong mga salita. Ito ang aming panalangin na may pagpapasalamat sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Beloved newcomer, beloved visitor, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. 4 ang reglamento ng kaligtasan. Unang-una, kinakailangan manampalataya ka sa isang Diyos, walang iba, kundi ang ating mahal na Panginoong Isus. Tumawag ka sa Kanya, nakikinig ang mahal na Panginoon. Pangalaway, pagsisisi. Kailangan magsisi, lahat ng tayo nagkasala. Kung tayo magsisi, hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. At ang pangatlo, ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Acts 2:38, be baptized in Jesus' name, so that sins may be forgiven, and you shall receive power. There's the Holy Spirit, upang ikaw magkaroon kapangyarihan, palayasin lahat ng gawa ng kaawas ng buhay. Pang-apat, bautismo sa Espiritu Santo. Gaganapin mo yan, magpatuloy ka. Sa ating mga beloved viewers, magpatuloy kayo. Huwag kayong tumigil. At ng Diyos ay nahaabag sa bawat lumalapit sa Kanya. Sa oras na tanggapin niyo ang ating mahal na Panginoon, lahat ng aking sasabihin, itaas niyo yung mga kamay, ipikitan niyo mga mata, lahat ng aking sasabihin, sumunod po kayo. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po sa iyong mga salita,
na aking napakinggan sa araw na ito. Mayroon palang mangyayaring tagutom sa pakikinig ng salita ng Diyos. Salamat, mahal na Panginoon, binigyan mo kami ng babala. Nalaman namin ito na kinakailangan naming maghanda. Humihingi kami ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawa. Mula na ko magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas. Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat ang aking pangalan sa aklat ng buhay diyan sa kalangitan. Sampu ng aking mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lamang po na madakilang Diyos ang banal. Sa iyong pangalan, pinakamamahal pa rin. Maraming salamat po sa mga kaluluwa umapit sa mga Panginoon. Nagbigay paunlak sa iyong panawag ang mga Panginoon. At sa oras na tumala Panginoon, ano man kanilang panalangin, ang pangangailangan, tugunan mo sa mayroong kaparaan ng mga Panginoon. Walang bagay na mahirap sa iyo. Walang bagay na imposible sa iyo, mga Panginoon. Sa pandalangin ng aming ginagamit ng mga Panginoon sa Estrada, Almeda, ay mga minamalang magagawa, mga Panginoon. Patawarin sila sa kanilang mga pagkasala. Gawin mo silang tuyo na Kristiyano sa isip sa katotohanan. Nawa hindi mo natuloy ka ng paglilingkod. Simula pa lamang ito makasama namin sila upang hanggang sa iyong pagbabalik sila ay makasama sa paglilingkod sa iyo, mga Panginoon. Isulat ang kanilang mga pangasalan na buhay dyan sa kanilang sa punang kami sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po mga personal na pangangailangan. Kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay itaas. Kung tayo po may mahal sa buhay natin ating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay itaas. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamalapay ng sa iyong salita. Kapag aming marandaw sa atong Espiritu, kami may kapayapalaya sila at ang gawa ng kaaway sa oras sa pandalangin na aming ginagamit ng Ibanghelista with Estrada, Almeda. Ang pumaminama na mamanggago, sama-sama naming sinasaway. Lahat ng demonyo ng mga karamdaman, TB, diabetes, cancer, leukemia, ubo, sipon, high blood, stroke, I command to go out in Jesus' name. Be healed, be healed, be healed. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Panalamig, panulupaypay. Mga paggabay sa iglesia. I command to go out in Jesus' name. Cast out, cast out, cast out, cast out. In Jesus' mighty name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Dahil natin tumayo mga minamahal. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. At tayo tatalon 3 beses. At sabay sigaw ng hallelujah, praise the Lord, amen. Ang kinina po natin na yung ating pumapinalangin ay atin lang natanggap, amen. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas ating mahal na Panginoon. 3 times, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God, amen, praise the Lord. At dyan na po tatapos ang ating pong pakikinig ng pagkasalita ng Diyos. To God be the glory. Tinanda ko na po sa ating po mga announcement. Narito ating beloved brother Alvin para sa ating mga announcement. Praise. Amen. Praise the Lord. Puri po ka pong pinakamamahal na Panginoon. God bless po sa ating pong beloved elder, beloved brother Jomin Pereira. Amen. At palapakan po muna natin mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong mga announcement. Hallelujah. After ng closing prayer mga minamahal, meron pong practice ang ating pong beloved adults choir at ang ating pong mga beloved youth and singers choir mga minamahal. Amen. At yung proyekto po na sinabi po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubu niya, mga minamahal. Amen. Bawat pamilya, mga minamahal. Amen. 5 o 10 upuan, mga minamahal. Amen? Ito po yung project natin, mga minamahal. Amen? Tayo po'y makiisa, mga minamahal, upang sa mga susunod, mga anniversary, may mga events, mga minamahal, ay hindi na po tayo humiram pa, mga minamahal, o kaya ay magrenta ng mga upuan, mga minamahal, amen? Kundi meron na tayong sariling upuan, mga minamahal, amen? At magagamit din po yan, mga minamahal, sa mga krusada, mga minamahal, amen? At mga minamahal, amen? Maglaan tayo ng fasting
gaya ng sinabi natin pong beloved ordained preacher, mag-ipon tayo ng fasting bilang paghahanda, amen, sa nalalapit na krusada, mga minamahal. Lalong-lalo na sa mga estudyante, wala na pong pasok, mga minamahal, wala na po tayong dahilan. Wala na po tayong may kakatwiran upang hindi po tayo makapaglaan ng oras sa pagpapasting, mga minamahal. Amen? At sa pagpupuri, sa pananalangin, mga minamahal, amen, open po ang pastoral house sa mga nais maki-join sa pagpupuri, mga minamahal, amen. At dako na po tayo, mga minamahal, sa ating pong mga regular na announcement, mga minamahal, amen. 3 times a week po, mga minamahal, ang regular na pananambahan ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa 157 Baybay Mamarlao, amen, Barangay Baybay Mamarlao along Palaming Road. Tuwing araw po ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal. Tuwing araw po ng Miyerkules, ating pong midweek service magsisimula ng 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. At sa tuwing araw po ng Biyernes, mga minamahal, araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship. Kahit magsisimula po ng 9:00 ng gabi at matatapos po ng 6:00 ng umaga ng Sabado. At tuwing araw po ng Linggo, mga minamahal, magsisimula ng 9:00 ng umaga at matatapos po ng 3:00 o 4:00 ng hapon, mga minamahal. Amen? At mga minamahal, manood po tayo ng ating pong programa, amen, PTV8, mga minamahal. Araw po yun ng Sabado, 10:30 ng gabi, mga minamahal, o 10:00, hallelujah, hanggang hating gabi po yan, mga minamahal. Ang ating pong dearly and beloved parents in the Lord, ang nangangaral po, mga minamahal. Amen? Ating pong support, mahal, yung ating pong TV program, amen? TV program, mahal, 10 piso, 5 piso, ating maging yung ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, mga minamahal, amen. I-share po natin yan, mga minamahal, amen. Ang ating pong Facebook page and YouTube channel ay JMCIM San Carlos City, Pangasinan, mga minamahal. Meron po tayong lay hands after ng closing prayer, kahit sa ating kinaupuan, manalangin na po tayo dyan, mga minamahal. At sa mga nais magpa-counsel, lumapit lamang po sa ating pong beloved ordained preacher o kaya sa ating pong beloved Ate Vines yan, mga minamahal. Amen? Available po sila, mga minamahal. Amen? Huwag po tayong mahiya. Meron tayong mga katanungan. Amen? May mga gumugulo sa ating mga isipan, mga minamahal, amen, lumapit po tayo sa kanila, mga minamahal, upang yung ating mga katanungan masagot, mga minamahal, amen. At mga minamahal, amen, yung ating mga minamahal, mga kapatid, ipalo po natin sila, mga minamahal, amen. Lalong-lalo na kung katabing barangay lang, malapit sa atin, puntahan po natin sila, magmalaran po tayo, mga minamahal, amen. Tayo na maiinit, mga minamahal, amen. Yung mga ating mga nanlalamig na kapatiran, amen, puntahan po natin sila, mga minamahal. Magpanalanginan tayo, mga minamahal, ipanalangin din po natin sila, mga minamahal. Lahat, ipanalangin po natin, mga minamahal, amen. Magmula sa mga beloved children, amen, pababa, mga minamahal, amen. At mga minamahal, mga baguhan, dumalo po tayo lagi, mga minamahal, upang madagdagan yung ating mga pananampalataya. Sapagkat ang pananampalataya, ito po ay nakukuha sa patuloy na pakikinig ng salita ng mahal na Panginoon. At kabilin-bilinan ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, amen, mahigpit na ipinagbibilin ito, mga minamahal, na wag tayong umabsent, mga minamahal, upang makatiyak tayo, mga minamahal, ng kaligtasan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Wag po tayong umabsent, mga minamahal, amen. Purin po ang ating dakilang Diyos at maghayo tayo, mga minamahal, amen. Sumama tayo sa hayo group, mag-follow up, mga minamahal. Hayuan po natin ang ating mga loved ones, mga kaibigan, amen, sa mga kaklase natin, sa ka-work, mga minamahal, amen, kaya sa mga palengke, dyan sa mga tindahan, sa bilangguan, puntahan po natin, maghayo po tayo, mga minamahal, i-share po natin yung pagpapala na tinanggap natin sa mahal na Panginoon, mga minamahal, amen, tinanggap natin ng walang bayad, mga minamahal, ibahagi naman natin ang libre, mga minamahal, amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos kung wala na po tayo nakalimutan. Praise the Lord. Tayo na po'y tumayo, mga minamahal. Amen. Tayo na po'y tumayo at tayo na po'y magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At
Para po sa ating pong closing prayer, narito po ang ating pong beloved elder, beloved brother Romeo Benitez.